Almeida, ating pong beloved Mama dear, amen. Mag-isang mga beloved elders po na kapiling po natin, praise the Lord po, beloved choir, beloved instrumentalist, mag-isang mga beloved pastoral worker, mga minamahal na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Near, amen. Katuwang po ang kanilang beloved daughter, ang beloved sister, Ate Vines here. Praise the Lord. Po rin po ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa ating po mga beloved viewers, ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating beloved Mama dear, amen. At mga beloved children, po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos, amen, ay tayo po ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yan po ang ating unang isinasagawa, ang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay utos ng ating dakilang Diyos sa banal na kasulatan. Nais ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay lumikha ng masayang ingay ng pagpupuri sa Kanya. Amen. Sa pamamagitan ng mga awiting makalangit, kasama ang pagpalakpak, pagsayaw, pagtaas ng kamay, kasama ang paggamit ng mga instrumentong panugtog. Ang sabi nga po, mga minamahal, sa aklat ng mga awit, kabanata po ay 100, talata po ay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga glingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Amen? Muli, aklat ng mga awit, kabanata 47, talata po ay 1. O ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat na mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Ang kinina po natin, mga minamahal, ang tagumpay. Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, amen? May kapangyarihan. Kaya sa mga oras na tayo po ay mga suliranin, mga problema sa buhay, sa mga oras na ito, meron tayong karamdaman, tayo na sa gitna ng pagsubok, mga minamahal, sinasabi ng Bible, purihin natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat yan ay nakalulugod sa Kanya. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, itaas ating dalawang kamay, mga minamahal. Sama-sama po tayo, mga minamahal, magkaisa po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ay samahan, patnubayan, gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pananambahan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Banglista, Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami nagpapasalamat, nagpupuri sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo, na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay malaya nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan, lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi, sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang, sa iyong banal na kalooban, kahabagan mo po kami, patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, sugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpaalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis sa ng mga pinagpaalang mga awit, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po umalapang Isus ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas ba ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, aming hinihiling, umalapang Isus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po kami lahat at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating
beloved brother Joshua Villaruz. Tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Amen. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordinary preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsimba, pagpaparangal ay para lamang sa ating napakabait at dakilang Diyos sa buhay. Aking ding pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved assistant pastor Linus Almeida, ating beloved Mama Dear at sa kanilang beloved children at sa mga kasama nating mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordinary preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang ang kanilang beloved daughter, at divine sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapaabot ng mapagpalang gabi na sa ating lahat at kanumang oras sa inyo. At sa mga oras na ito, tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinagamamalapit ng Jesus. At bago tayo mag-awitin ng mga joyful songs, tayo muna umawit ng isang malamaning na awitin. Umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Ang puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka.
pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. But there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. May there is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. May there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. But there's Jesus. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with the likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inasang mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana Ikaw, O Diyos, ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanatan mo. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Praise the Lord. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Praise the Lord. He's a faithful friend, such a faithful friend. Yes, amen. I can count on Him till the very end.
Those storm clouds lurk in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo paanan, kay Jesus ilagang ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang nabigo, pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagang lungkot mo'y papalitan ng yalang. Yes, amen. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Siya ay nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus silangang ibigay ang lahat. Kay Jesus silangang nabigo, pangarap puso wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus silangang lungkot mo'y papalitan niya ng yalang. Are you tired of chasing the rainbow? Are you tired of spinning round and round? Rope up all the shattered dreams of your life. Another feet of Jesus, lay them down. Give them all to Jesus. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing. But the very things that once brought pain, give them all to Jesus. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy.
Jesus, day after day. I live for there is Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. Loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. I lift my hands up unto thy name. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in His kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in His kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. Are those some things that are plain? But this one thing I surely don't know, that I've been born again. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives within. Some things that I do not know, are those some things that are plain? But this one thing I surely don't know, been born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said.
Born again and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga ako muli. Gayo'y anak na rin ako ng Diyos. Yes, iisipin mong ito'y kamangmang. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga ako muli. Gayo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga ako muli. Gayo'y anak na rin ako ng Diyos. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga ako muli. Gayo'y anak na rin ako ng Diyos. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lang ito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakhan. Hirap at lungkot ay lagi pasan. Tila ba wala ng katapusan mo? Nang si Kristo'y aking nagtabunan.
Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love that there's Jesus, and Jesus loves me too. Yes. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love that there is Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too.
I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thou or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love You more today than I did yesterday. Praise the Lord. Love You more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love You more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victorious. Praise the Lord. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love You more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love You more today than I did yesterday. I love You more today than I did yesterday. Yes, amen. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love You more today than I did yesterday. I waited so long, but the soul was wrong in not loving You. It took me some years, some pain, some tears, but You pulled me through. I waited so long, now I see You belong deep down in my heart. Anyone who didn't love You from the start. You were my heaven, all is forgiven, I'm in love with You, Jesus. You put together my love forever, I will live for You. I was in pieces, wrinkled with creases, until You came. Now I live only simply to worship Your name. I waited so long, but it's always wrong in not loving You, loving You, Lord. It took me some years, some pain, some tears, but You pulled me through. I waited so long, now I see You belong deep down in my heart. Anyone wondering I didn't love You from the start. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving You. It took me some years, some pain, some tears, but You pulled me through. I waited so long, now I see You belong deep down in my
And I wonder why I didn't love you from the start. Praise the Lord. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but He wasn't within. Ooh, I fool a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a thing until you open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go, let me go. Jesus get into my heart, He's getting into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but He wasn't within. Ooh, I fool a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but they never have a tear until open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I
I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, amen, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed. And I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, Yes, I'm blessed, I'm hallelujah. blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it is safe. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into and they are saved. Praise the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into, and they are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Praise the Lord. Oh, glad to be in the service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out for me. I'm glad He looked out and He chose me. I'm chosen to work for the vineyard of the Lord.
I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I want use His body for my Lord one more time. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He. The Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Yes, amen. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko,
sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay naghay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Ang lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong lukulukan, buong daigdig man ay iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong lukulukan, buong daigdig man ay iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng Iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Tataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Tataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang handugan at papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Wala imposible sa ating Diyos, kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, wala imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos,
Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit na mangyari bago maging huli, kaya't siya ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya'y makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit nakiganda. Gusto mo, naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluwa. Papairin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit na mangyari bago maging huli, kaya't siya ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nakiganda. Gusto mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit nakiganda. Gusto mo naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Praise the Lord! Nalaman ay huwag nang ipaglibang, tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sa'yo'y naghintay upang
pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Put your hand on the hand of the man who still the waters. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Praise the Lord. Put your hand on the head of the man who still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. There was a crowd gathered around from all over the town, and it came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind that fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart to let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps flowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again.
the wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Purihin si Jesus sa banal na templo, purihin sa langit sa lakas ng taglan. Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas ng taglan. Purihin sa tugtog ng trumpeta, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas ng taglan. Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Hallelujah. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Make a joyful noise to the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is in He made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His courts with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good. His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus, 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 glory, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na,
puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin kung tayo'y naroon na. Ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hubo ng mga Kristiyano, sila lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes I want to know if you love my Lord. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus in me glad. Will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. I'll rejoice when Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. For Jesus may be glad. Rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Should praise the Lord, praise the Lord, should praise the Lord, you children of the Lord.
So praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. The children of the Lord. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin Ito sa Yesu Cristo. may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan maya't maya. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papalitan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Hallelujah, hey, Hallelujah. Binihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng Diablo, Pinalaya ni Jesus, binihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Hallelujah, pinalaya ni Jesus. What a mighty God we serve. Yes, sing it. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Let us clap and praise the Lord. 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 Let us sing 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 and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us jump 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 and praise the Lord. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive.
He's alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He's alive within my heart. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, And that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, That's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout till the power of the Lord comes down. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Skipping your life. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Skipping your life. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me whole. Some people are studying. For Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me whole. Some people are studying. For Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise To the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto
the sacrifices of God. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah! At dito nagtatapos ang ating pag-awitin sa mga joyful songs na alilamang para sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! At tayo naman idarako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, beloved Brother John Aquino, tayo mo ng lahat muling manalangin, tayo tumayo o lumuhod, ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo taos puso makipag-usap sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan, aming dakilang Diyos na buhay, aming pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa unang dalangin, pagluhod ng beloved pastor, Wildes Rad Almeda, lubos labing ang aming pasasalamat sa iyo sa pagkapalang pinagalim sa amin, sa gabing ito kami pinagkatipon-tipon, upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin sabihin pasalamatan sa Espiritu katotohanan, at bagong lahat, lumalapit kami sa iyong paanan, nagpapakumbaba, nagsusumama, nagsisisi, humihingi ng kahabagan, ng kapatawaran, sa mo kami nasumpungan sa aming mga pagkasala, mga pagkakamali, mga pagkukulang, ito may sa isip salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibalalugo, siya mag-krus ng Galbayro at aming sinasamo, sa aming pagpupuri sa gamito, sa pamamagitan ng mga solemn songs, aming dinadalangin, aming pinakamamalapin Jesus, kasangkapanin mo ang mga witing ialis sa iyo, gamitin, magsilbing daling espiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri ang iyong nabagatamis at banal na presensya aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo kami at sa unang dalangin ng beloved pastor, Wildes Rad Almeda, amin ang nakin na katugunin ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas, tinatilan mo, demonyo gawan ng kaway, hadlang mga balakid sa aming pagpupuri, lumayos sa pangalan sa kasog, demons of Jesus kasog, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa mga solemn songs sa dakilang tinatawagan. Ating beloved song leader. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless sa ating mga kapatid, Beloved Brother Joshua. At tayo magpatuloy sa ating. Tayo magpatuloy sa ating pagpuri sa ating pinakapensos. Praise God. There is no problem to be. God cannot solve be. There's no mountain to climb. He cannot move it. There's no storm to dawn. God cannot calm it. There's no sorrow to be. He cannot soothe it. If he carried the weight of the world upon his shoulder, I know my brother that he will carry you.
He carried away of the world upon his shoulder. I know my sister that he will carry you. There is no problem to be. God can solve it. There is no mountain too tall He cannot move it. There is no storm to die God cannot calm it. There is no sorrow to thee, He cannot soothe thee. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulder, I know my sister that he will carry you. He said, come unto me, all who are weary, and I will give you rest. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that he will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my sister that He will carry you. Gaano man kabigat ng iyong suliranin, singtaas man ng bundok, kanyang matitingnan. Yes, Lord, kahit bagyo kay dilim, pagliliwanagan,
bahagi. Bawat kalungkutan mo'y kanyang papawi. Hallelujah. Kung nakaya niyang pasanin sala ng mundo, kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala ng taong sa krus kanyang tinubos, sa buhay mo lagi nang kadamay ang Diyos, ang wika ni Jesus. Yes, Lord, ay may pasagin sa aking magpahinga. Kung nakaya niyang pasahin sala ng mundo, kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala ng taong sa krus kanyang tinubos, sa buhay mo lagi na karamay ang Diyos. Minsan, O Diyos, ako'y lumalayo sa'yo, bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, O Diyos, hallelujah, sa pagsubok man kita'y binibigo. Alam kong ika'y namimilis, ngunit ika'y nandiyan pa rin, gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing nadarapay
ibangon mo tungo sa'yo. Ang suliranin ko parang wala ng hangganan. Hindi ko na magayanan. Hallelujah, Jesus. O Diyos, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko pa nung unang makilala ka, Jesus, kung paano nilingap mo, ginuwid mo ang landasin ko. Binago mong lubos ang buhay ko. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad po, nais kong madama muli at suri ng mga kalooban mo. Sa tuwing nadarabay, ibangon mo tungo sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad po, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarabay, ibangon mo tungo sa'yo. Minsan, o Diyos, ako'y lumalayo sa'yo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, o Diyos, sa pagsubok man ika'y binibigo. Alam kong ika'y naninindig, ngunit ika'y nandiyan pa rin. Gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko.
ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad po, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ipangon mo sa'yo. Langit ay kanyang kusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo, upang makamtan mo ang kaligtasan. Langit ay kanyang kusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo, upang makamtan mo ang kaligtasan. Ang hinahanglan ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinahanglan ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangang handog mong yaman, mga panalangin mo walang laman ang nais niya. Buong buhay mo'y lubusang hilaan. Huwag hinahanglan ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinahanglan ng ating Diyos ay buhay. Langit ay kanyang kusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo, upang makamtan mo ang kaligtasan. Islod, huwag hinahanglan ng ating Diyos ay buhay. Ang hinahanglan ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinahanglan ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinahanglan ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan ng handog
mong yaman. Mga panalangin mo walang laman, ang nais niya buong buhay mo'y lubusang hilaan. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Ang hinalay ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maakaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumot, hindi mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadadag ang puso mo. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka kahit anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating
ang aking kahinaan. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Pag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, akong tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng taong tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng taong tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay maraming pagsubok ang iyong nararanasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng taong tapat yun sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sa'yo. Kung tatawagin siya, pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, na parang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok,
lakas niya'y sa sa'yo. Ang pagkat wala ng pagsubok na rinadanas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa sayo magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos, magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yaman alam natin nasa Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yaman alam natin nasa Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos, magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin nasa Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag maghina. Na laging sumasagana sa gawain ng Diyos, magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos, walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan, walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan, walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan, pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa'yo,
walang hanggan. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gives me some. But storm clouds dark in the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him I can count on Him to the very end. till the very end. The storm cloud dark in the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He keeping some. The storm clouds dark in the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied with nothing but the lightness. I want to be, oh, just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied with nothing but the lightness. I want to be, oh, just like You, dear Lord. As for me, I will behold Thy face. Aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana Ikaw Diyos'y kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love You, how I adore You, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness fell into me. Oh, how I love You, how I adore You, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness fell into me. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is a Spirit of the Lord. His love for me, His suffering agony. His love for me,
He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, I trust in you, and I love you. Mother Lord, behind all tears, I'll always long for you. Therefore, be justified by faith, be at peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given to us, and to us. I'm blessed and anointed I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and anointed I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, yes Lord, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, you're blessed, you're blessed, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, well blessed, well blessed, well together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in us. We're together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is in us. We're together again and praising the Lord. Oh, He's that light of mine, that light of mine. I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. Oh, oh. He's that light of mine, that light of mine. I'm gonna let it shine, let it shine, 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 let it shine. Come and go with me, come go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me, come go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh,
surely I'll be there. In my Father's house, there's a sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home. By the time you run, it won't be very long. We did the flinging of an eye, will all be gone. There's a whole lot of people going home. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung dahil magsama-sama, hiwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, We have the glory. victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's on and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's on and for me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm living for Jesus, the best life of all. Serving, valuing Him. I'm living our life was no life at all. I know since Jesus came in, hallelujah, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening for this thing. Living for Jesus, my King. I'm living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him. I'm living our life was no life at all. I know since Jesus came in, hallelujah, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happy in homes. Living for His making. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait till Him. And it will keep Himself rejoicing as the trouble on life way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For we don't, you're down, you're the sure to win. Pride of faith, wait today. Pride of faith, wait for the victory. Wait today, and it will keep Himself rejoicing as the trouble on life way. Oh, let the doubt move on, let the faith move in, let the song ring up, let the joy begin. For we don't, you're done, you're the sure to win. Pride of faith, wait today. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high of all nations.
His glory's above the heaven. And who will slide to the Lord our God, who dwell within high? Mine, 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 oh Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cherry. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, He's mine. Mine, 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 oh Jesus is mine. Mine when I'm weary. Oh, mine, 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 oh Jesus is mine. He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Rejoice! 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 The children of the Lord. Rejoice! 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 The children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands! Children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands! Children of the Lord. Say praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! The children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! The children of the Lord. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me. Oh, bumping upset, bumping up inside, bumping up. It's all over me. Oh, bumping upset. Jesus, bumping up inside. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. To Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. There is going to be a meeting in the air, in that sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortally. Will be glorious, I do declare. Our God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortally. Will be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north, some are coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. With Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people that are sorry that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people that are sorry that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. People that are sorry that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people that are sorry that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamalabay na Yesu Kristo. At dyan po natatapos mga minamahal ko. Hallelujah. Ang ating pagpupuri, mga minamahal ko, mga makalangit na awitin. Ating congregational singing. At talaga napakainam mga minamahal ko. Hallelujah. Na maipabot po natin sa ating dakilang Diyos ang mga papuring awitin na ito mga minamahal ko. Hallelujah. Bilang pagpapasalamat, pagpaparangal, mga minamahal ko. Hallelujah. Sa ating nag-iisa at pinakamamalapay na Yesu Kristo. At talagang hindi po nang hihinawa na tayo po mga minamahal ko ipagkaluban, mga minamahal ko, hallelujah, na mga blessings, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga nariyan, mga minamahal ko, even unspoken mga minamahal ko, prayers, mga minamahal ko, ay kanya pong talagang tinutugon, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ng paglalahad ng mga pinagpala, mga patutuo ng ating minamahal ng mga kapatiran na pinagpala po, mga minamahal ko sa gabing ito, mga minamahal. Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagsamba inaukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamalapay na Yesu Kristo. Minsanan pa natin iparinig sa ating pinakamamalapay noon, yung ating pong matutunog na mga palakpak. Let us clap to the Lord, mga minamahal. At dobleng paggalang, mga minamahal ko, aking pinapaabot. Mga minamahal ko na may lakip na pagmamahal sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamal ng Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal na Evangelista Weldes Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwede makalimutan ang mga banal na turo, mga minamahal ko, hallelujah, the blessed teachings, mga minamahal ko, and memories ng ating pong beloved Mama Dear. At nariyan ang kanila pong mga halimbawa, mga minamahal ko, perfect examples, mga minamahal ko, pagdating mga minamahal ko, hallelujah, sa spiritual na aspeto, mga minamahal ko, na siya natin pong patuloy, mga minamahal ko, na nilalakaran, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At of course, nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po mga minamahal ko, hallelujah, ang naging katuwang ng ating pong pinagpalang ministeryo para patuloy na makausad, amen, ang pamamalakayan ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At nariyan din, mga minamahal ko, ang kanila pong mga inatasang mga manggagawa, our beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, mga minamahal. At sa kanilang co-pastoral workers, a blessed evening ay po ipinapabot. At sa lahat ng ating po mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, mga minamahal. At sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. At purihin natin ang pinakamamalapayan kung meron tayong mga visitors, mga baguhan na kasi say pa lamang, mga minamahal kong ang aking pong taus-pusong pagbati ng magandang gabi.
At of course, mga minamahal ko, nariyan din ang ating po mga beloved Facebook Live viewers na walang sawang umaantabay, sumusubaybay mga minamahal ko. Amen? At pinagpalang ating pong banal na gawain mga minamahal ko sapagkat from the day one, mga minamahal ko na nagdeklara po ng mga minamahal ko ng ECQ, ng lockdown, mga minamahal ko, kahabagan ng malang Panginoon hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, kompleto, mga minamahal ko, ang ating pong overnight prayers, mga minamahal. Amen? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos sapagkat, mga minamahal ko, hindi lahat po ng outstations. Amen? Amen? Ay talagang mga minamahal ko, nariyan na pinahintulutan, mga minamahal. Mapalad tayo, mga minamahal ko, sa lugar na ito, mga minamahal ko, at talagang hindi po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang naistorbo, mga minamahal ko. Tuloy-tuloy po, mga minamahal ko, ang ating pong banal na gawain. Kaya't mga minamahal ko, hallelujah, bilang mga law-abiding citizens, amen, ay atin pong patuloy, mga minamahal ko, na i-observe yung health protocol, mga minamahal ko, na 1 meter social distancing, mga minamahal ko, upang mga minamahal ko, hallelujah, hindi talagang mahadlangan ang gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. We see to it, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, talagang hindi lumalabag, mga minamahal ko, sa patakaran, mga minamahal, amen, bilang pakikiisa, mga minamahal ko, hallelujah, sa panawagan, mga minamahal ko, na talagang makontrol, makontain na, mga minamahal ko, hallelujah, ang paglaganap, mga minamahal ko, pag-spread, mga minamahal ko, ng virus na ito ng COVID-19, mga minamahal ko, sapagkat ang mga minamahal ko, ang obserbasyon po ngayon, mga minamahal, ay hindi na po dyan sa Metro Manila ang dumadami, kundi mga minamahal ko, sa mga probinsya na. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay mga minamahal ko, medyo sumunod, mga minamahal ko, sapagkat yan po ang sinasabi ng gobyerno, mga minamahal ko, amen. Though tayo po yung mga spiritual people, mga minamahal ko, pero hindi po may aalis, mga minamahal ko, na dapat din nating mga minamahal ko sundin, mga minamahal ko, ang mga nakakataas, amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga, mga minamahal ko, ng aklat ng Colossus, Colossians or Colossus, Kabanatang 4, talatay 2, mga minamahal ko, sa wikang English, continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Manatili kayong palagi sa pananalangin na kayo'y magpuyat na may pagpapasalamat. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, itong pag-overnight muna natin, mga minamahal ko, ay bilang mga paghahanda, mga minamahal ko, na tayo po'y nagbabantay, nagpupuyat, mga minamahal ko, amen. At mga minamahal ko, may panalangin, mga with thanksgiving na rin, mga minamahal ko, hallelujah. Sapagkat mga minamahal ko, talagang sa isang linggo, mga minamahal ko, nariyan na tayo po patuloy na pinapangunahan, pinatnubayan, nilingap ng mahal ng Panginoon, di siya nagsasawa, mga minamahal ko, na tayo po ingatan, amen, i-provide ang ating mga pangangailangan. Palakpakan po natin po pinakamamahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal, bilang pagpasalamat, tayo po, mga minamahal ko, narito, sakripisyo matatawag, amen, worship with sacrifice, yan ang hinahanap ng mahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal ko, akin na pong pinaghahanda ang mga pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kanila pong pasasalamat, mga minamahal ko. Verse 5, mga minamahal ko, sa ating beloved sisters, maganda po, mga minamahal, ang ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, ating beloved Sister Bea Aquino, ating beloved Sister Miriam Reyes, ating beloved Sister Avelina Rosario, at ating beloved Sister Jonilyn Milan. At sa ating mga beloved brothers, mga minamahal ko, maganda po ang ating beloved brother Jun Sabangan, ating beloved brother Judel Aquino, ating beloved brother Joshua Villaruz, ating beloved brother Romel Morante, at ating beloved brother Mark Gerald Ocampo. Verse 5, mga minamahal ko, mga unang 5, mga minamahal ko, at dati pong mga minamahal paalala, mga minamahal ko, sa mga
mag-aayag ng kanila pong mga pasasalamat, mga minamahal ko na direct to the point, huwag masyadong pakahabaan, mga minamahal ko, yung madetalye, mga minamahal ko, amen? Para hindi po mga minamahal ko, talagang yung mga nakikinig po, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat live po tayo, amen? Tayo po napapanood mga sa iba't ibang dako, mga minamahal ko, lalo na kapag mga baguhan, mga minamahal ko, we see to it na mga minamahal ko na maging blessing, maging pagpapala ang ating pong mga ihahayag na mga patotoo, mga minamahal ko. Kaya't ating pong mga minamahal ko na ihanda talaga ang ating pong mga sarili, maging ating pong mga patotoo. Sinasabi nga ng inyo pong abang lingkod, mga minamahal ko na maigi, mga minamahal ko na tayo po mag-draft, amen? Ng ating pong mga patotoo, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga tahanan, magpaturo tayo kung kinakailangan, mga minamahal ko, para yung mga important points, mga minamahal ko, amen, ay atin talagang hindi ma-miss out, mga minamahal ko, at talagang nakahanay, amen? Para mga minamahal ko madali, mga minamahal ko, hallelujah, hindi yung mga minamahal ko, extemporaneous, kumbaga, mga minamahal ko na talaga on the spot, mga minamahal ko, mangilan-ngilan lang po yun, mga minamahal ko, yung mga may talento talaga. Amen, yung mga sanay, mga minamahal ko. Pero kapag mga minamahal ko, hindi po tayo sanay, mga minamahal ko, maigi, mga minamahal ko, na meron tayong sinusundan. Amen? Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal ko, hallelujah, yung mag-umpisa, mga minamahal ko, doon sa pagbati, mga minamahal, ay okay na yon, mga minamahal ko. Alam na po natin, mga minamahal, kung paano, mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, how do we go about yung pagbati, mga minamahal ko, at doon sa introductory part, mga minamahal, paano natin nakilala ang mahal na Panginoon? Amen? How did we come to know Christ, mga minamahal ko, at sino yung mga nagbahagi ng mga minamahal ko ng paghayos sa atin, mga minamahal kung meron man, mga minamahal ko, anong mga karamdaman, mga minamahal ko na naging kaparaanan naman ng Panginoon para tayo'y maghanap ng katotohanan. Yun po mga minamahal ko, halimbawa mga bagay na yun, mga minamahal ko, at mga minamahal ko, ang ating mga dating buhay. Amen? Mga dati nating mga karamdaman, mga minamahal ko, paano pinagaling ito ng mahal na Panginoon? Amen. Paano tayo binago ng ating dakilang Diyos mula sa masalimuot na buhay? Amen. Meron tayong mga hindi pagkakaunawaan ng ating mga loved ones, yun ang mga babanggitin, mga minamahal ko. At doon sa pinakahuli, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga himala. Amen. At mga minamahal ko, ang nakamtan po nating benepisyo sa paglilingkod, mga minamahal ko, sa ating Diyos na buhay. Doon po lamang iikot yung ating po mga patotoo. Amen? Amen? Lahat ng nakaunawa magsabi ng praise the Lord. Para talagang mga minamahal ko, walang masayang na sandali. Nakahanay, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang mabibless, mga minamahal ko, yung mga nakikinig, mga minamahal ko. Hindi pwede yung mga minamahal ko tayo nagkukwento, mga minamahal ko, na kung saan-saan nanggagaling yung ating pong mga patotoo. Amen? Malabo ang umpisa, malabo sa gitna, at malabo sa huli, mga minamahal. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At mga minamahal ko, atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. Kung handa na po, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, at sila po'y sundan natin, beloved Brother June Sabangan. Muli natin palakpakan, mga minamahal ko, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang gabi po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders,
sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Bubuinir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat po sa ating pinakamamalapesos dahil ako'y muli po niyang kinahabagan na magpasalamat po sa ating pinakamamalapesos. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil kami po'y kinahabagan ng aking buong sambayan upang amin pong makilala ang ating pinakamamalapesos. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamalapesos dahil sa dinami-dami po ng mga tao sa mundo, mga minamal, isa po kami sa kinahabagan upang amin po siyang makilala, mga minamal. Kaya't labis ko po itong pinagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po, mga minamal, 3 sekta ang aming pinanggalingan noon, subalit hindi po namin kilala ang ating pinakamamalapesos. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamalapesos dahil pumili po siya tumira ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida na tunay po na pinagkalooban ng kanyang banal na espiritu na tunay po na magturo po sa atin ng katotohanan na ang ating pinakamamalapesos ay sambahin po siya sa espiritu at katotohanan. At labis ko din pong ipinagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil natutunan ko pong ibig sabihin ng pagsamba dito sa Diyos-Diyosan sa ating pinakamamalapesos dahil tunay nga po, mga minamal, sa aming relihiyon na pinanggalingan ay hindi bawal ang mga sambahin ang mga Diyos-Diyosan. Subalit dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay hindi po ito pwedeng sambahin, kaya pinapasalamatan ko po ito ng labis sa ating pinakamamalapesos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos dahil ang dahilan po, mga minamal, kung bakit ko po nakilala ang ating pinakamamalapesos ay dahil po sa aking sakit na chronic depression, demon possessed na babaliw. Tunay po, mga minamal, na ito po hindi kayang pagalin ng sino man, mga minamal. Tunay po na galing po ako sa doktor noon, mga minamal. Hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot, mga minamal. Tunay po, mga minamal, 3 sekta ang aking pinanggalingan at iba't ibang simbahan po ang aking pinapasukan, mga minamal. Tunay po na dumadalangin po ako sa mga malalaking Diyos-Diyosan. Hindi po tumutugon ang mga Diyos-Diyosan. Tunay po na hindi rin po tumutugon ang Diyos, bagamat ako din po ay nagsisisi, mga minamal. Tunay po na sa Couples for Christ at sa El Shaddai na aming tinatawagan na Diyos, ang aming Diyos sa El Shaddai, mga minamal, ay Yahweh. Tunay po na ako'y dumadalangin sa Kanya doon, mga minamal, ngunit hindi po siya tumugon, mga minamal. Kaya tunay po, mga minamal, dumalo po ako sa 2 sector group at sa ibang iglesia ng Diyos. Tunay po na ako din po ay nagsisisi, mga minamal, ngunit hindi po tumutugon ng Diyos. Kaya tunay po na iba't ibang albularyo naman po ang aking pinupunta na sumasangguni sa Diyos-Diyosan, ngunit hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo, mga minamal. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamal, at sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan Diyos, ngunit hindi po tumutugon ng Diyos, mga minamal. Hanggang sa tuluyan na pong napagod ang aking po mga beloved loved ones, ngunit hindi po napagod kailanman ang ating pinakamamalapesos. Tunay That's po na, right. Hallelujah. tunay po na sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, tunay po na ako din po ay kinahabagan ng ating pinakamamalapesos na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo, mga minamal, sa Jesus Miracle Hour. Tunay po, mga minamal, sa radyo po ay tinanggap ko po ang ating pinakamamalapesos bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay, at ako po ay nagsisi at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan noong December 17, 2008. Tunay po na midweek service po ito, mga minamal, isang hapon po ng Miyerkules. Tunay po na doon ko po napatunayan na totoong ating pinakamamalapesos dahil ako po'y hindi uminom ng gamot sa kanya pong kabagan, mga minamal. Ako po'y instant na pinagaling ng ating pinakamamalapesos. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapay Jesus dahil mula po nung amin siyang nakilala dito mga minamahal, hindi na kami pumunta sa doktor o sa albularyo mga minamahal, hindi na rin po kami uminom ng gamot. Tunay po na ang ginagawa po namin ng aking buong sambahan ay dumadalangin, nagsisisi mga minamahal sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Weld Estrada Almeida, kabalikat po ng ating po mga beloved pastoral workers. Ang sakit po namin ng aking buong sambahan, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamalapay Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamalapay Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapay Jesus sa karunungan po na ipinagkakalo po niya sa akin pong beloved daughter, sa kanya pong pag-aaral. Ganon din po sa karunungan din po na ipinagkakalob ng ating pinakamamalapay Jesus sa pagtatrabaho po ng aking beloved husband at anak bilang isang mekaniko po. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapay Jesus sa pag-iingat po niya sa ating beloved evangelist, Pastor Weld Estrada Almeida, sa kanya pong mga beloved children, sa buong iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapay Jesus sa pag-iingat po niya sa akin pong mga beloved loved ones. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapay Jesus sa lahat po ng mga pagpapala na patuloy po niyang pinakakalob po sa ating lahat. At bilang karagdagan po, ako po ay mag-aalay po ng papuring awit para lamang po sa atin pong pinakamamalapay ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kindly, beloved instrumentalists. Double time po, mga minamahal. You did not wait for me to do near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. I'm forever grateful to you. I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. I'm forever grateful to you. I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, that you came to seek and save the lost. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal para lamang po sa atin pong pinakamamalapay Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you. Praise God. God bless you, beloved Sister Elisa Munda Cruz, sa inyo pong patutuo at sa papuring awitin na inyo pong inialay para lamang sa ating pinakamamalapay ni Jesucristo. At yun nga po mga minamahal ko, hallelujah, hindi po biro ang karamdaman ng ating mga kapatid.
yung tinatawag na chronic, mga minamahal ko, ibig sabihin malala, mga minamahal ko na depresyon, mga minamahal ko na naging sanhi, mga minamahal ko na halos, mga minamahal ko talagang nagmistulang baliw ng ating mga kapatid at talagang gusto nang magpakamatay, mga minamahal ko, kitli ng kanyang buhay, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang pagliligtas ng mga Panginoon ay parating on time, mga minamahal ko. Amen? At talagang natagpuan niya, mga minamahal ko, ang tunay na gawain natin pinapamahal ng Panginoon. This is a prophet-led church, mga minamahal ko. Amen? Ito'y pinapangunahan ng isang tunay na propeta, mga minamahal ko, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakamtan po niya yung kompletong kagalingan ng kanya pong karamdaman, mga minamahal ko, hallelujah, na kung saan po siya naghanap, mga minamahal ko, ng mga churches, mga doktor, mga albularyo, mga minamahal ko, at hindi talaga mapagaling yung kanya pong karamdaman. At kaili lamang mga minamahal ko, sa mga nagnanais, mga minamahal ko na mag-alay, ng mga minamahal ko na mga papuring awitin, mga minamahal ko, hindi po na abisuhan po natin yung ating mga beloved instrumentalist, mga minamahal ko, para sila rin po yung makapaghanda. At sa ating mga beloved instrumentalist, mga minamahal ko, wag nating alisan yung ating pong poste dyan, mga minamahal ko. Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang walang masayang, mga minamahal ko, hindi po maantala, mga minamahal ko, yung mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong banal na gawain. Amen. Bawat oras, mga minamahal ko, ay mahalaga para mapagbigyan po lahat ng mga nakalista rito, mga minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko, atin naman pong binibigay ang pong pagkakataon sa ating beloved brother June Sabangan. At siya po yung sundan ng ating beloved Sister Bea Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, ako ay nagbibigay ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will D. Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangungasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang bigyan muli ako ng pagkataon upang pasalamatan siya. Nakilala ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada na kung saan po ay ako'y nanggaling sa dambuhalang relihiyon na kung saan ako'y naniniwala sa mga Diyos-Diyosan na nagsisimba rin po ako sa Baclaran Church dahil ang may nobena din po ako doon, kaya 3 times din akong dumadalo, Merkulis, Huwebes at sa Sunday may talagang ganun din po. Kaya nung napunta ako rito na niyaya ako ng aking beloved pinsan, naging namangha ako dahil kakaiba yung mga ginagawa. Unang-una sa pagpupuri talagang nandyan na kakaiba talaga, sabi ko. Kaya sabi ko nung una sa aking sarili, hindi ako magtatagal dito sa ganitong gawain dahil hindi ganito yung nakagisnan kong reliyon, sabi ko sa aking sarili. At saka nung nagsalita ng ating beloved pastor tungkol sa Catholicism, kaya medyo umabanti ako, kaya sabi ko hindi ako pwede dito. Nagpaalam agad ako sa aking beloved pinsan, sabi ko uwi na lang ako kasi ang dinahilan ko na lang sa kanya, nagugutom ako kasi napakatagal ng gawain, sabi ko sa kanya. Ngunit sinabihan na ako na steady ka lang dyan, sabi niya, balang araw pagpapalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko pa nauunawan yung sinasabi niyang pagpapalain. Sabi ko, pinagpapala naman ako, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa ganyan na katigasan ng aking puso. Mula nung nagsimula ng patotoo, napakaganda nilang magpatotoo sa harapan. Talagang
Sabi ko sa kadami-dami ng tao dito, sabi ko sa aking sarili, hindi sila nahihiya na magsabi ng ganyan. Kaya ang inisip ko noon talagang binayaran lahat yung mga nagpapatotoo sa harapan dahil mga bulag, mga pilay talagang nandyan na gumaling sa kanilang masakit tulad ng cancer na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko napaka-imposible sa panahon na to. Sabi ko pag hindi ka talaga gumamit ng gamot, hindi ka gagaling. Sabi ko sa aking sarili. Kaya nung pagkatapos ng gawain, kinumusta ako ng aking beloved pinsan. Sabi niya, kumusta? Anong sabi ko hindi na ako sasama sa'yo sa susunod. Sabi ko sa kanya, sabi ko, mag-observe ka lang dahil nandoon ang tunay na Diyos, sabi niya sa akin. That's Kaya right. Hallelujah. nung matagal na sunod na linggo, sabi ko, sasama ka dahil wala ka namang pasok, sabi niya sa akin. Ngunit hindi ko na maintindihan ang aking sarili dahil parang ang aking mapay talagang hinahakbang na kahit na ayaw ko talagang nandyan na bigla akong naligo, nagbihis ako, sabi ko ang ibibihis ko noon ay pang araw-araw, ngunit talagang nagpantalon ako, nagbihis ako, hanggang sa tuloy-tuloy na akong dumalo, pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil naniwala ako hanggang sa nabautismo na ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung una, nahihirapan din ako na sumunod sa pagdalo ng 3 beses sa isang linggo dahil pumapasok ako, ngunit sabi ng aking beloved pinsan na sabi niya magsumikap ka na dumalo at makinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil diyan ka talaga pagpapalain yung pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, sabi niya, dahil lagi niyang pinagdidiinan sa akin na talagang dumalo ng dumalo para makuha ko yung at saka makinig ng mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinundan ko naman yung pattern na sinabi niya, kaya pinagpala ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Taong 1992 po, hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa harapan niyo na nakatayo. Talagang nagpatuloy ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat na nandyan din yung mga pagsubok na aking malalampasan yan sa tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right. Hallelujah. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako'y nagtagal na sa gawain na to, nandyan na sinubok din na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pananampalataya dahil nung siyempre sa tagal ko na dito, yung mga dati kong ginagawa na nalimutan ko na, yung dati kong pagsusugal dati talagang terrible ako kung magsugal, talagang halos yung isang linggo ko talagang nagwi-waiting na ako, tumataya pa ako sa loto, kaya nung napunta talaga ako sa gawain na to, talagang naging pagpapala talaga sa akin dahil inalis siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nagtagal na ako, ito na yung pagsubok ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tagal ko sa paglilingkod, nandyan na unti-unti akong nanghihina sa aking pananampalataya at sinubok na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon na po ako ng karamdaman dahil dati hindi ako high blood, nagkaroon ako ng mataas na dugo, nagkaroon din ako ng mataas na blood sugar. Sabi ko nung sa aking sarili, pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil siguro sa pagkukulang ko dahil nag-Sunday Christian na lang ako, hindi na yung dati kong ginagawa, hindi ko na yung ginagawa yung pagdalo ng 3 times a week. Nandyan na pinalalahanan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagkaroon ako ng mga sakit. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon nung Praise the Lord. binalik ko na Hallelujah. yung aking dating paglilingkod sa Kanya na dumalo ako ng 3 beses uli. Sabi ko, mahal na Panginoon, ibabalik ko sa iyo yung dati kong ginagawa. Pagalingin mo lang ako sa sakit na to dahil
sabi ng aking doktor na talagang nandyan na kailangan ko na talaga yung mag-maintenance dahil may edad-edad na po kayo. Sabi niya, kailangan nyo na yung mag-maintenance kasi napakataas ng inyong dugo at saka na mild stroke na po kayo. Sabi niya, ngunit sinubukan ko rin na mag-maintenance talaga, ngunit hindi yan siguro kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sumasakit po yung aking dibdib at parang pinipisil sa tuwing tinitik ko yung gamot. Nung isang linggo kong pagtitik na yun, nahihirapan talaga akong huminga. Sabi ko, hanggang sa bumalik ako talaga sa doktor na sabi ko na, Dok, parang nahihirapan po akong huminga doon sa niresita yung gamot. Sabi ko sa kanya, gusto niya nang palitan yung ibang brand, baka raw hindi siyang hiyang sa akin. Ngunit yung resita na yun talagang hindi ko na talaga binili. Talagang nagtiwala na ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinalik ko yung dati kong pag-overnight. Kahit sinabi niya na bawal na sa akin na magpuyat dahil mataas nga yung dugo ko. Sabi ko, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nag-release ako ng aking pananampalataya na dumalo muli, gawing muli yung dati kong ginagawa. Hanggang sa tuloy-tuloy ko yung ginawa, nagpagamit pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit niya. Hanggang sa ngayon, talagang tinuloy-tuloy ko na sa kahabagan ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Naging 120, naging 80 na yung aking doon. Nag-normal na kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-uusig po sa akin ng aking mga beloved na pamilya. Talagang nandiyan na inuusig din ako ng ating, lalo na yung aking beloved asawa nung ako'y nakakilala dahil hindi pa siya nakakakilala dito. Talagang una talagang ako'y pinagbabawalan din dito na dumalo sa gawain na to dahil na sabi niya na uubos na yung oras ko rito. Talagang nandyan na halos paglinggo talagang maghapon ka na dyan, wala ka nang nagagawa. Sabi niya sa akin, ngunit talagang pinaglaban ko yan. Sabi ko, ganyan talaga yung maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Balang araw, sabi ko, makakamtan mo rin yan. Sabi ko, maglingkod ka lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kahit sa mga aking beloved na magulang, talagang nandyan na dahil pinipigilan din ako dahil sa 7 magkakapatid, parang ako lang yung nahihiwalay sa kanila. Lahat sila talagang hindi umalis sa dambuhalang relihiyon, talagang nandun pa rin sila hanggang sa patuloy ko silang hinahayuan dahil yung ibang ginagawa nila talagang hindi ko na ginagawa sa tuwing may mga debosyon na kung ano-anong mga padasal-padasal, hindi na talaga ako, kahit pinupuntahan ako, napakatigas daw ng puso ko na yung mga gawain ng mga Katoliko talagang hindi ko na ginagawa. Talagang nandyan na pinagpipilitan ko talaga na hindi na ako pwede sa mga ganyan-ganyan tulad ng mga pagpupunta sa mga pista, pag iniimbitahan kami, pagdadasal sa mga patay-patay, mahal na araw, ganyan. Hindi ko na ginagawa yung dati naming ginagawang magkakamag-anak. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil unti-unti na silang unti-unti na nila akong uuunawaan dahil hindi nila na ako pinipilit na pag may mga ganung okasyon, talagang nilalampasan na yung aking bahay dahil alam na nila. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya mula sa aking beloved asawa na nasa ibang bansa, sa aking mga beloved anak na nasa dako ng Cavite, nandyan na pinag-iingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother June Sabangan, sa inyo pong patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang siya po, mga minamahal. Hallelujah. Nagbago, mga minamahal ko, sa ating pong mga buhay. Amen. If any man be in Christ is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Mga minamahal. Yan naman mga minamahal ko, hallelujah. Kapag tayo po narito na mga minamahal ko,
na talagang nasa buong katotohanan ng mga minamahal ko, talagang meron tayong mga responsibilidad. At hindi talaga natin pwedeng mga minamahal ko, hallelujah, talikuran mga minamahal kong pagiging asin at ilaw ng sanlibutan na ito mga minamahal ko. Amen? Especially sa ating mga loved ones, mga minamahal ko. Sabi nga ng ating mga kapatid, talagang nagagalit, naiinis daw yung kanyang mga mahal sa buhay sapagkat siya lamang daw yung natatanging hindi katoliko, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, at kung tayo po magpapadala doon sa mga ganong pahayag ng ating po mga loved ones, wala pong mangyayari talaga, mga minamahal. Tayo nga po, mga minamahal kung magiging pag-asa nila para sila rin po, mga minamahal ko, hallelujah, ay madala, mga minamahal ko, amen, doon sa mga minamahal ko, hallelujah, hindi totoong paglilingkod, amen, pagsamba sa Diyos, ang mga minamahal ko, talagang abomination yan, karumal-dumal yan sa mahal na Panginoon. Kaya naman, tayo po mga minamahal ko, ay talagang manatili, mga minamahal, may mga trials, syempre, amen, bahagi na ng buhay ng mga anak ng Diyos yan, mga minamahal ko, yung mga ingredientes, mga minamahal ko ng buhay. Amen. Ngunit hindi naman tayo binababayaan ng mga Panginoon. Kapag may mga trials, mga minamahal ko, nariyan ang pag-comfort ng mga Panginoon. Gumagawa ng kaparaanan ng mga Panginoon para ma-resolve yung ating pong mga problema. Amen. At kapag mga minamahal ko, talagang tayo po'y nakipagbaka ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya. We fight a good fight of faith, mga minamahal ko. Doon po nalulugod ang mga Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, maging ilaw at asin tayo ng sanlibutan na ito, especially ng ating mga loved ones. Amen? Para talagang maakay po natin sila. Hindi pa man tayo mga minamahal ko, hallelujah, nagsasalita, nag-aayag ng mga patutuo natin, mga minamahal, sa ating po mga talagang gawi, mga minamahal ko na talagang totoong binago na, ay kumbinsido na sila. Amen? Kaya mga minamahal ko, mahalaga po yan sa ating soul winning, mga minamahal ko, na mga minamahal ko, alam po natin mga minamahal ko, parati nating inaaral, binabalik-balikan mga minamahal ko na aralin, mga minamahal ko yung pagbubunga, mga minamahal ko ng mga kaluluwa. So patuloy tayo mga minamahal ko, hallelujah, para talagang mapakinggan po natin mga minamahal ko mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo. Atin naman pong tinatawagan, beloved Sister Bea Aquino, at sundan po siya mga minamahal ko ng ating beloved brother Judel Aquino. Minsan pa nating bigyan ng gising na palakpak at ibang pinakamamahal na Panginoon Yesu Amen. Cristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdudakil at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po nagpapabot ng aking pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at maging sa kanila pong mga beloved children. Ako rin po nagpapabot ng aking pagbati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin, upang siya aking mapasalamatan sa kanyang mga kamanghamang gawa sa aking buhay. Ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sapagkat andyan nga po ang aking beloved ating mga minamahal ay galing po sa Maynila mga minamahal ay andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang Praise the makarating Lord. po siya dito sa ating lugar, mga minamahal. Bagamat subalit andyan mga minamahal yung mga checkpoint, mga minamahal, ngunit andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sariwain ko lamang mga minamahal ang pagpapalang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking beloved kuya, sa mga hindi pa po nakakarinig nito mga minamahal. Sariwain ko lamang po, andyan po mga minamahal, ang aking beloved kuya mga minamahal ay isang security guard mga minamahal. Sa dako po, dyan po sa dako ng LTO San Carlos mga minamahal. Andyan nga po na required po sa kanila mga minamahal na magpa-rapid test mga minamahal. Kaya yun po yung ginawa nila mga minamahal. At sa hindi po namin inaasang pagkakataong mga minamahal, ang aking beloved kuya mga minamahal ay positive doon mga minamahal. Kaya agad-agad po siyang pinag-quarantine doon sa lugar po namin mga minamahal. Kami din po mga minamahal, mga
kanyang pamilya, mga minamahal. Andyan po na, sa 14 days po na quarantine na yun, mga minamahal, andyan po na, naranasan po namin mga minamahal ang pag-uusi galing po sa mga kabarangay po namin mga minamahal sapagkat sinasabi nila po mga minamahal na kami na raw po ay isang family COVID-19 mga minamahal. Andyan nga po na sobrang sakit mga minamahal sapagkat maging ang aming mga kamag-anak mga minamahal ay hindi po kami nilalapitan dahil din po sa takot mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal sapagkat dumating po ang araw po ng Huwebes mga minamahal. Andyan po na nag-decide po ang aking beloved kuya na magpa-swab test na po mga minamahal upang matapos na po mga minamahal ang aming pagkukwarantin. Andyan po mga minamahal na Friday mga minamahal, kinaumagahan mga minamahal. Araw po yan ng ating banal na gawain, overnight mga minamahal. Andyan nga po na nung mga oras na yun, mga minamahal, ang ginawa lamang po namin mga minamahal, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsumamo, humingi po ng kapatawaran sa aming mga nagagawang kasalanan at nag-ayuno din po kami mga minamahal at nagpaabot po kami ng backup prayer dito po sa ating pastoral workers at andyan po mga minamahal sa kabagat po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay ang aking beloved kuya mga minamahal ay negative po sa swab test po yan. Kaya Praise the po yan, Lord. pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala mga minamahal na ipinagkakaloob niya po sa aming buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na isang taon mahigit na po ang COVID-19 mga minamahal. Ngunit masasabi ko mga minamahal na hindi po nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon upang pagpalain mga minamahal. Diyan po may mga biyaya mga minamahal na ipinagkakalob niya po sa amin. Kaya lubos-lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial, material, at higit-higit po sa pagpapalang spiritual. Kaya ako hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Bea Aquino sa pinagpalang patutong yan. At nariyan mga minamahal ko, hallelujah. Talagang sila po yung nakaranas mga minamahal ko ng bashing na tinatawag. Amen? Mga bashers, mga minamahal ko. Actually, mga minamahal ko, hallelujah, pinagbabawal po yan, mga minamahal ko ng gobyerno, mga minamahal ko na talagang yung mga nagkakaroon po, mga minamahal ko ng COVID-19 virus, mga minamahal ko, hindi dapat, mga minamahal ko, kumbaga, i-bully, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal ko, hindi po biro yan, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal kong kultura talaga ng mga Pilipino kung minsan mga minamahal ko na talagang yun na nga mga minamahal ko, hallelujah, na biktima na nga mga minamahal ko ay mas lalo pang pinabibigatan. Mga minamahal ko yung mga nararamdaman, mga minamahal ko. At ito pong COVID-19 virus na ito mga minamahal ko, hallelujah, talagang nung una talaga mga minamahal ko, hallelujah, na kapag ikay tinamaan, mga minamahal ko, para bagang kumbaga pinandidirian ka, mga minamahal ko. Ngunit salamat na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang siya po mga minamahal ko nagbigay ng agarang solusyon, mga minamahal, amen? Para ang kanila pong kuya, mga minamahal ko na nag-positive, mga minamahal ko doon sa rapid test, mga minamahal ko nung nagpa-swab test na mga minamahal ko ay negative, mga minamahal ko. Kaya purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen? Talagang nariyan mga minamahal ko that our loving God, mga minamahal ko, is a problem solver. Amen? Talagang nag-iingat mga minamahal ko, hallelujah. Mga minamahal ko sa lahat ng kanyang mga anak, mga minamahal ko. Psalms chapter 121, mga minamahal ko, hallelujah. At ang talata mga minamahal ko, Psalms 121 verse 8, mga minamahal ko, ang sabi dito, the Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth and even forevermore. Iingatan ng Panginoon ang iyong paglabas at ang iyong pagpasok mula sa panahong ito at sa magpakailanman. Kaya mga minamahal ko, panahon ng COVID-19, mga minamahal ko, amen? At talagang nananalasa pa rin, mga minamahal ko, hindi pa rin tayo nakakaalapas, hindi pa rin nawawala.
narito pa rin tayo sa kalagitnaan ng pandemyang ito, mga minamahal ko, ngunit ang pangako ng mga Panginoon. Psalms chapter 121 verse 8, mga minamahal ko, iingatan ka sa iyong paglabas at sa iyong pagpasok mula sa panahon na ikay nakakilala sa mga Panginoon hanggang sa mga oras na ito at magpakailan-kailan pa man. Mga napakaganda ng pangako ng mga Panginoon. Amen? Yan naman mga minamahal ko, marami tayong mga patuto, mga minamahal ko, na talagang sila po ay nagkaroon ng COVID-19, mga nahawaan, mga minamahal ko, nagkaroon ng sintomas ng severe case, mga minamahal ko, yung hindi na makahinga, mga minamahal na hirapang huminga, mga minamahal ko, yun talaga yung mga sintomas ng mga severe na mga minamahal ko, hindi mild symptoms, mga minamahal ko, yung nangyari sa ating beloved brother Daniel, mga minamahal ko. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, sila lamang po yung nagpuri, humingi, mga minamahal ko, ng backup prayer, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang presto, mga minamahal ko, naroon ang agarang tugon ng mga Panginoon. Amen? Walang confinement, mga minamahal ko, walang gamutan, hindi po dinala, mga minamahal ko, sa anumang quarantine facility, mga minamahal ko, mga minamahal ko, ngunit mga minamahal ko, hallelujah, sila po'y pinagaling, mga minamahal ko, patunay lamang, mga minamahal ko, na meron tayong Diyos, mga minamahal ko, na kayang-kayang mga minamahal ko magpagaling ng anumang uri ng karamdaman, anumang uri ng salot, anumang uri ng virus, mga minamahal ko. God is bigger than COVID-19. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po munang lahat ay tumayo, mga minamahal ko. Tayo po muna'y umawit, mga minamahal ko, sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Ang may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Laging may galak sa tuwina. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At patuloy tayo mga minamahal ko at maaga pa. Amen. Para talagang maganda tayong matulog mga minamahal. Amen. At mga minamahal ko, pag sumikapan po natin, mga alalahanin po natin, mga minamahal, parating nire-remind dito sa pulpit, mga minamahal ko, na kapag talagang seryoso tayo mga minamahal, na talagang all the way, mga minamahal ko, mula umpisa hanggang sa matapos, bagamat nakakaidlip mga minamahal ko, pero talagang hindi natin hinahayaan na talagang makatulog tayo mga minamahal ko ng mahaba-habang oras mga minamahal ko. Ang katumbas mga minamahal ko ng isang overnight prayer mga minamahal ko, hallelujah. Yung power mga minamahal ko, hallelujah, spiritual power, mga minamahal ko, ay katumbas ng 3 days fasting. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Brother Judel Aquino. Praise the Lord. Atin naman pong pakinggan ang kanya pong pasasalamat sa mga Panginoon. At sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved Sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, paglalhati, pagdakilay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin po nagpapabot po ng dobleng paggalang pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Sada Almeida, na isang mapagpalang hating gabi na po sa kanila at sa kanila sa patuloy na pag-alala ng mga gininto ang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor
Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children, at sa ating po mga kapiling na beloved elders, at sa ating po mga beloved workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, at sa kanyang buong pamilya, at sa inyo po mga beloved kapatiran, bago ang mga udatihan, maging sa ating mga beloved live webcast viewers, isang mapagpalang ating gabi na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamalapin ng Jesus, mga minamahal sa kabagan po na ako po yung makapagpapatotoo muli, mga minamahal, maihag kanyang mga kabutihan. Nandiyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalapin ng Jesus, mga minamahal, ang kagalingan po na aking karamdaman na siyang nagpahirap sa akin ng buong kabataan ko noon, mga minamahal. Nandiyan na magmula nung isinilang po ako, mga minamahal, hanggang sa pagtungtong ko po ng elementarya, andyan na dala-dala ko po ang sakit na asma, mga minamahal. Andyan na buong akala ko po noon, mga minamahal, ay yun na po yung maging dahilan ng aking pagka-dropout po sa klase, mga minamahal. Dahil umabot po ng 3 weeks hanggang 1 buwan, mga minamahal, na hindi na po ako nakakapasok. Laging excuse po, mga minamahal. Wala na po ako natututunan maging sa pakikipaglaro po, mga minamahal, sa aking mga kaibigan. Ay hindi ko na po magawa, mga minamahal, maging sa mga gawain ko, tungkulin ko sa bahay, mga minamahal, hindi ko na po magampanan dahil kunting pagod lang po, mga minamahal. Andyan na hinihinga lang po ako, mga minamahal, limitado po lahat po ng aking kilos, mga minamahal. Andyan na sa paghanap po namin ng lunas po, mga minamahal. Andyan na lumapit po kami sa mga albularyo, mga minamahal. Hindi lang po 1 o 2 albularyo ang aming nalapitan, mga minamahal. Ngunit kami po ibigo, mga minamahal, at wala pong kagalingan. Maging sa mga doktor, mga minamahal, na hindi lang po isang doktor ang mga nalapitan namin, mga minamahal. Ngunit andyan na alam naman po natin na pansamantalang kagalingan lang po ang aking nakamtan, mga minamahal. Ngunit nung time, mga minamahal, na kami po yung manumbalik sa ating pinakamamalaping Jesus, mga minamahal, tumanggap sa bautismo sa tubig at maglingkod sa ating pinakamamalaping Jesus, andyan po kaagad ang katugunan at kagalingan na aking karamdaman. Praise na siyang the Lord. pinapasalamatan ko po Hallelujah. sa ating pinakamamalaping Jesus. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus, mga minamahal. Ang mahigit 1 taon na po, mga minamahal, na nariyan pa rin po ang COVID-19, mga minamahal. Ngunit nariyan na dyan po namin napatunayan na sa mahigit 1 taon na yan, mga minamahal, na hindi po kami pinabayaan na ating pinakamamalapin Jesus. Amen. Siya po ang Hallelujah. nag-provide po ng lahat ng aming pangangailangan, mga minamahal, maging sa pag-iingat sa buong pamilya namin, maging tayong lahat, mga minamahal, na pinang-iingatan po tayo sa karamdamang ito, mga minamahal. Hindi po tayo pinapabayaan na ating pinakamamalapin Jesus, at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapin Jesus ang patuloy na pag-iingat sa buong pamilya namin, maging sa aming beloved mama, maging pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapin Jesus. Nung 1 linggo po, mga minamahal, dyan na dinagdagan po muli ng 1 taon ang buhay ng aking beloved papa, taglay ng kanyang kalakasan, kalusugan, nagmumula sa ating pinakamamalapin Jesus. Kaya pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamalapin Jesus, mga minamahal. Maging pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus sa patuloy na pag-iingat sa buong pamilya namin, sa pagdadrive araw-araw, mga minamahal. Andyan na sa paghatid sundo sa aming beloved ate, andyan ang pag-iingat na ating pinakamamalaping Jesus, at maging sa pag-provide po ng aming mga pangailangan araw-araw, magmula sa pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa papapalang spiritual. Ito po sa namin pinapasalamatan sa ating pinakamamalaping Jesus, at bagamat hindi po karapat-dapat, mga minamahal, sa patuloy lang po nabag na ating pinakamamalaping Jesus, patuloy kung nagagamit sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat at pagpaparangalay tanging sa ating pinakamamalaping Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Jidel Aquino, sa blessed testimony na yan, mga minamahal ko. Hallelujah. At ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang Ama ng Panginoon, nariyan ang kanyang dakilang pag-iingat, mga minamahal ko. Sabi ng ating mga kapatid, talagang mula, mga minamahal ko, nung talagang mga minamahal ko, hallelujah, na nalasa, mga minamahal ko, talagang nagdeklara ang gobyerno, mga minamahal ko, ng enhanced community quarantine, nag-lockdown, mga minamahal ko, nung way back March, mga minamahal ko, 2020, mga minamahal. Amen? Amen? Alam po natin yan, mga minamahal ko, na talagang ang sabi niya, mga minamahal ko, lahat ng kanilang mga pangangailangan ay provide pa rin naman ang Panginoon. Amen? Amen? Yan po, mga minamahal ko, statement of faith, mga minamahal ko. Ang dami pong mga minamahal ko tao ngayon, mga minamahal ko, ang talagang aburido, mga minamahal. Ang
ilan nga mga minamahal ko, hindi na nila alam mga minamahal ko kung paano pa mga minamahal ko mag-survive mga minamahal ko. Tapos na ang mga ayuda mga minamahal ko na kanila pong natanggap mga minamahal ko mula sa gobyerno. Amen? At kinakailangan na talagang kumayod mga minamahal ko. Ngunit ang dami pa rin mga minamahal ko na talagang napipigilan sapagkat nariyan pa rin mga minamahal ko ang mga travel restrictions, mga minamahal ko. Ang kanila pong mga kumpanya ay hindi pa rin nagbubukas. Amen? At talagang nagbabawas pa rin ang empleyado. Marami pong mga small enterprise, mga minamahal ko na talagang hindi na rin talaga nakapagpatuloy na mag-operate sapagkat mga minamahal ko talagang wala mo na po talagang kita at ubos na ang kanilang mga puhunan. At mga minamahal ko, hindi po biro mga minamahal ko yung dinulot ng pandemic na ito mga minamahal ko sa ekonomiya, lalo na mga minamahal. At mga minamahal ko, hallelujah, kapag tayo po ay nakakarinig ng mga ganitong patotoo, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po ay patuloy mga minamahal ko, hallelujah, na nililingap ng mga Panginoon, pinoprovide ang ating mga pangangailangan, mga minamahal ko talagang matutuwa tayo, mabibless tayo. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo sapagkat mga minamahal ko, darating ang araw talaga, mga minamahal ko na masusubok mga minamahal ko. Amen? Ang talagang faith po natin, mga minamahal ko, if we will stay, mga minamahal ko, hallelujah, serving God, despite mga minamahal ko ng mga kahirapan, mga minamahal ko, na ating maranasan, mga minamahal. Amen? At alam na po natin yan, mga minamahal ko, na talagang nasa sitwasyon tayo, mga minamahal ko, na hindi maganda. Yung mga darating na buwan, na mga panahon, mga minamahal ko, kapag nagpatuloy pa. Ang daming mga tao nagsasabi na kapag tumagal pa ng 3 taon tong COVID-19 na ito, mga minamahal ko, baka hindi na kayanin. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. Ito, yan ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, na, di ba? Bahagi yan, mga minamahal ko, ng mga senyales, yung grabing kagutuman. Amen? Kaya mga minamahal ko, talagang mapalad tayo. Itong ministering ito, mga minamahal ko, sinasanay ang mga miyembro na mag-ayuno. Amen. Yan ang bentahin natin, mga minamahal, sa ibang mga congregations, mga minamahal ko, na talagang hindi sila sanay. Amen? Walang fasting sa mga ibang congregation, mga minamahal ko. Maaring mga minamahal ko nagpa-fasting, pero mga minamahal ko, hallelujah, skip lamang ng a meal or 2 meals, mga minamahal ko. Pero nagugulat nga sila, mga minamahal ko. Ang ating beloved pastor, nakailang beses, mga minamahal ko, amen, ng 40 days, 90 days, amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang mapalad po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na meron tayong Diyos na buhay. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother or sister Miriam Reyes. Praise the Lord. At maganda rin po ating beloved brother Joshua Villaruz. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalulhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng doble paggalang sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda, at ako din po bumabati sa beloved Almeda children, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Tina C. Almeda, at gayon din po sa lahat ng sa lahat ng ating beloved workers, at sa inyo po mga kapatiran, isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang pag-iingat sa amin sa araw-araw, sa pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, at sa kalakasan, ang kaisa-isang buhay na patuloy na pinagkakalob niya sa akin. At
Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na ako ay muli niyang tinawag sa kanyang banal na gawain. Sapagkat tunay nga po mga minamahal na ako ay napakatagal na nawala sa ating pinakamamahal na Jesus. At kung sa aking ganang sarili mga minamahal, andyan po na talagang ayaw ko na pong maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat isa po sa mga kadahilanan na hindi po ako nakakapagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, andyan po na hindi ko po kaya magsuot na may kabanalan mga minamahal. Sapagkat noon po mga minamahal, pagdadala ako sa banal na gawain mga minamahal, andyan po na may dala-dala pa po akong ekstrang pamalit mga minamahal. At sa aking pag-uwi mga minamahal, talaga dumadaan pa ako sa mga public comfort room para ako ay magbihis mga minamahal sapagkat ako nga po ay nahihiya na makita sa ganitong kasuotan ng aking mga kilala mga minamahal sapagkat ang tingin ko noon sa ganitong kasuotan mga minamahal ay manang na manang mga minamahal. Kaya aking lubos-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako ay kanyang muling tinawag sa gawaing ito mga minamahal. Talagang ako po ay kanyang tinuruan na magsuot ng may kabanalan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ako din, at noon po mga minamahal, nung sa aking pagkawali mga minamahal, andyan din po mga minamahal ang mga gawaing makasanlibutan mga minamahal. Andyan po ang kalayawan sa laman mga minamahal. Andyan po na mahilig po ako sa nightlife mga minamahal. Kasama po ang aking mga kaibigan na halos gabi-gabi po mga minamahal talagang lumalabas po kami at inaabot po ng umaga sa daan sa lansangan minamahal. Ganyan po ang aking buhay noon mga minamahal. Wala pong kapayapaan sa puso at isipan. Kaya hindi po ako magsasawang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus nung ako'y kanyang tinawag muli mga minamahal sapagkat lubusan niya po akong binago. Mga minamahal, yung mga gawain na dati mga minamahal talagang hindi ko na po yan binalikan mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer mga minamahal. At ang advice sa akin ng aking doktor mga minamahal ay magpa-opera po ako agad sapagkat yung tumor na nakita sa aking thyroid mga minamahal ay sobrang malignant po mga minamahal. Mabilis daw kumalat mga minamahal yung nodule na nakita sa aking thyroid mga minamahal at akin din pong pinabiopsy ito mga minamahal upang masiguro kung talagang cancer nga po yung nakita sa akin mga minamahal. At nung nakita na dumating po yung result ng aking biopsy mga minamahal, talagang confirm na thyroid cancer po ito minamahal. At ngunit hindi ko po ito pinagalawa mga minamahal kahit na mayroon na po ako nakahandang pera para pang pa-opera sapagkat nung time na yun mga minamahal, ako pa po ay nalalamig sa ating pinakamamahal na Jesus. Ngunit pinaisip sa akin na ako ay muling magbalik na sa ating pinakamamahal na Jesus. At andyan nga po na aking ginawa mga minamahal, talagang nagpatuloy lang po ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang andyan po na sa aking pagdalo muli mga minamahal, andyan po na unti-unti ko pong nasunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po ang aking karamdaman na thyroid cancer mga minamahal. At yung 2 years na tinaning ng aking doktor mga minamahal, from 2010 to kasalukuyang taon mga minamahal, andyan pa rin po ang kaisasang buhay na patuloy na pinagkakalob sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't lubos-labis ko po yung pinapasalamatan na
talagang dinugtukan pa niya ang aking buhay, mga minamahal, na napakaraming taon, mga minamahal. At andyan po na aking karamdaman na yan, mga minamahal, talagang unti-unti niyang pinagaling, mga minamahal, ah, na may kasamang pag-aayon ng mga minamahal. Andyan po na talagang hindi ko na po naramdaman yung pagsakit nito, mga minamahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na Amen. Praise the Lord. nakamtam ko ang lubos ng kagalingan na pinagkulob sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa lahat, magmula nagkaroon ng pandemic, mga minamahal, andyan po na talagang hindi po kami pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ang nag-provide ng lahat ng aming mga pangangailangan. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya't ang kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Miriam Reyes sa pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na nariyan na talagang pinagpala at pinagaling ang ating beloved kapatid sa kanyang karamdaman na kung ating titignan yung kanyang karamdaman talagang yung sinabi ng doktor na siya ay uupirahan na, ngunit talagang napaka-buti ng ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved kapatid talagang hindi na siya inoperahan. Ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos na talagang pinakinggan ang kanyang panalangin na tunay na talagang ang ating Diyos ay talagang Diyos na buhay na talagang kahit na anuman yung ating karamdaman, ito po ay kanyang pagagalingin. Amen. At ang sabi nga po dito sa aklat, mga minamahal, ng Jeremiah chapter 33 verse 6, ang sabi nga po dito, narito ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan. Aking gagamutin sila at ako'y maghahayag sa kanila ng di kawasang kapayapaan at katotohanan. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na lahat pala ng kahit anuman yung mga karamdaman na yan, na ang Diyos ang magdadala lahat ng mga yan, yung kagalingan na yan, yung gagamutin yung ating mga karamdaman. Amen. Kaya sa ating buhay, anong ginawa ng ating beloved kapatid? Siya lamang ay nagpatuloy sa ating pagdalo sa banal na gawain. Talagang nandyan na nag-ayuno, sinunod ang dakilang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at makita po natin na hindi na po siya naoperahan. Talagang nawala na po at gumaling na ang kanyang karamdaman. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po. At aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at sa hindi natin makakalimutan ang mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa maging sa kanilang mga anak, sa lahat ng beloved Almeida children, Almeida family at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved preachers, beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobo Yunir. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa po sa ating lahat. Amen. At maging sa ating webcast viewers, live streaming through Facebook and YouTube, isang mapagpalang hating gabi na po sa inyo po. Purihin po ang ating dakilang Diyos at maging sa ating mga visitors, kung mayroon po tayong mga bago,
welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na mga minamahal ay magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po kung sila po ay nakahanda na, ang ating beloved brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maghanda po ang ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagkaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating Amen. dakilang Praise Diyos the na Lord. buhay. At aking hindi pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linus Almeida, and to their beloved children, sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved or new preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang kanilang beloved daughter, at Divine sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, at sa mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapabot ng mapagpalang hating gabi sa ating lahat. At kung namang oras sa inyo mga minamahal, ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat sa amin, sa aking mga mahal sa buhay, sa araw-araw, bagay sa pag-provide sa aming mga pangailangan, lalo na sa aking beloved mother, yung trabaho sa ibayong dagat, nariyan ang kalakasan kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal Panginoon. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-iingat niya at sa paggabay sa aming pag-aaral. Nariyan ang katalinuhan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoon na ibinibigay niya sa amin, sa aking bagay sa aking mga kapatid, at ganoon din aking lubos na pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa aking beloved mother dahil sa kanyang pagtrabaho doon, mga minamahal, dahil sa kawalan ng pahinga, siya ay nagkaroon ng isang karamdaman na namamaga ang kanyang buong katawan, at habang nagdaraan ng araw, lumalala ito ng lumalala na umabot na sa kanyang ulo yung pamamaga, nahirapan na siyang kumilos, at nangyari na yung kanyang amoy nagkalala na sa kanya, kaya minabutila na dalhin siya sa ospital, siya ay blood test, at sa ganun ay malaman kung anong karamdaman ng taglay na aking beloved mother, at siya ay mabigyan ng lunas, mga medisina, mga minamahal. Nung time na yun, ang ginawa lamang namin, kami humingi ng tawad sa ating pinakamamahal Panginoon sa aming mga pagkukulang, sa aming mga pagkakamali at mga pagkakasala. Nariyan na sa unang dalangin ng ating beloved pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat ang mga manggagawa na dumadalangin sa atin sa kahabagan ng ating pinakamamahal Panginoon. Nung after ma-blood test ang aking beloved mother, ang resulta ay negative siya sa anumang karamdaman, at Amen. Praise the Lord. simula Hallelujah. nung araw na yon hanggang sa oras na ito, siya patuloy at siya pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon dahil bagay yung kanyang mga amo ay hindi nakaligtas dahil sila man din ay na-infect mula sa virus na ito. At nariyan na kung maalala ko lamang mga minamahal, nung last na uwi ng aking beloved mother, ay nais nilang sumama upang makadalo rin sila sa ating banal na gawain dahil nakikita nila at alam nila na aking beloved mother ay Kristiyano nga mga minamahal, at siya ay membro dito sa Jesus Miracle Crusade. Kaya nais silang umuwi at sumama at umattend dito mga minamahal. Ibig sabihin naroon ng kanilang pananampalataya mga minamahal. Kaya nung time na sila ay nahawa mga minamahal, ako ay nag-send ng PDF ng ating leaflets mga minamahal. At ito ay isa sa ginamit mga minamahal. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa unang dalangin nating beloved pastor Wildy Estrada Almeida, walang isang buwan mga minamahal, yung kanyang mga amo, sila ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At Praise pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kapanatagan at sa peace, sa kapayapaan ay binibigay ng ating pinakamamahal Panginoon sa amin, maging sa ating lahat, sa kabila ng ating pinagdaraan ng pandemyang ito, at lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Joshua Villaros sa pinagpalang patutuon na tunay mga minamahal na napagkabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang
beloved mother na talagang nariyan ang patuloy na pag-iingat na talagang yung ating pinagdadaanan, yung kanyang pinagdaanan na bagamat siya ay malayo, nasa iba yung dagat, talagang nariyan na yung pandemic na ito na hindi nakaligtas, ngunit talagang nariyan ang patuloy na iningatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Na sa buhay pala natin mga minamahal na talagang kung sa isang member ng ating pamilya, kung may naglilingkod, nariyan ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa membro ng ating pamilya. Amen. Kahit anuman yung mga karamdaman na yan, yung salot na yan, ikaw ay ilalayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang sabi nga po dito sa aklat ng mga awit, ng Kapitulo 91 ng talatay 3, ang sabi nga po dito, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapamuksang salot. Amen. At yun pala mga minamahal na ang Diyos, talagang siya ang magliligtas sa atin. Ano man yung mga sakit, karamdaman na yan, ang ating dakilang Diyos ang lagi nating saklolo. Amen. At sa buhay po ng ating beloved kapatid na talagang nariyan ang kanyang patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang sa kanyang kabataan, nariyan na talagang inuuna ang gawain, inuuna ang kaharian ng Diyos. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos dahil sa ating mga kabataan na talagang napakahalaga na yung kalakasan ng ating mga kabataan ay talagang ibigay natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang sabi nga po mga minamahal dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 71 ng talatay 5, ang sabi nga po dito, sapagkat ikaw ay aking pag-asa, o Panginoong Diyos, ikaw ay aking tiwala mula sa aking kabataan. Amen. So sa ating mga kabataan na ibigay natin yung ating tiwala sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil wala na tayong ibang pag-asa kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po ang ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved Brother Mark Gerard Ocampo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din pinabot ko ang dobleng paggalang sa ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa hallelujah, ating inaalaala, turot aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak at manugang. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa beloved mga gagawa, pinangasiwa natin beloved ordained preacher sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah. Praise the Lord. At ganon din po sa mga elders, beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri na papasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kahit paulit-ulit ng aking patutuyan po ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord.
Maghapon po yan talagang napakasakit. Hallelujah. Ngunit nung naiswit ko po yung telebisyon namin, tamang-tama ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Hallelujah, praise. Hindi lang kayo makontento sa panonood, sabi nila. Yan po ay ginawa namin. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban Street. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Wala pa po kami sa ministeryong ito. Talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po rin po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa. Hallelujah, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakapalad nating nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil na hindi nagpapabaya sa ating. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil namimili pa po kami sa ordaneta ng aking paninda. Hallelujah, tagang mabilis yung sinasakyan namin. Hallelujah, tamang-tama po ang talagang napaka-bilis din po yung baka na sasalpok na kami sa kanya. Ngunit sa kabaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, napasigaw na lamang po na akong, hallelujah, praise the Lord. Yan ay hallelujah, pinag-ingatan po kami ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak at talagang nagtatrabaho po siya dyan sa ordaneta. Talagang nagsalpukan yung sinasakyan nila. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang yung aking mahal na anak tumilapon lang lamang sa gilid. Ni Gasgas Bukol man, talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinag-ingatan din po siya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw dahil hindi na po ako nagtitinda. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ng buhay na palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na sa buhay ng ating beloved kapatid. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil sa kanilang buhay talagang gumawa ng paraan ang ating dakilang Diyos upang sila ay talagang makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang ginamit na paraan kung paano sila makakilala ay nung makita nila ang sa television na nangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan ang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at talagang hinanap nila ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang sila po ay pinagpala dahil talagang natagpuan nila ang tunay na gawain at ang yung kanilang mga karamdaman talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hindi lang pinagaling at talagang sila ay
pinagpala at hanggang sa mga oras na ito na talagang nariyan ang kalakasan na ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Amen. At yan po mga minamahal ang napakahalaga po sa bawat isa po sa atin na sa ating pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sa ating pagsunod sa kanyang banal na kalooban na ito ay talagang ginagawa ng bawat isa sa atin na kung tayo ay talagang genuine na sumusunod talagang yung protection, yung pagpapala, yung kagalingan ay talagang makakamtan ng bawat isa sa atin. Amen. At alam natin na bakit tayo naririto mga minamahal. Bakit lagi tayong nagsusumikap na makasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos dahil alam natin yung pangako ng ating dakilang Diyos kaya tayo nagsusumikap dahil yung ipinangako ng Diyos na yung langit at ang buhay na walang hanggan. Amen. Kaya kahit na mainit ang panahon, kahit na pagod tayo kaninang hapon sa pagkatrabaho, ngunit nariyan pa rin yung ating kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayong mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang mga kapatiran na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pumunang banggitin ang ating mga beloved brothers na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Beloved Brother Mark Gerard Ocampo, beloved Brother Romel Morante, beloved Brother John Noel Braganza, beloved Brother Mark Rolin Dumalanta, at sa ating Michael James Resuelio, at sa ating mga beloved sisters naman po, atin po silang pinaghahanda ang mga sumusunod. Beloved Sister Jonelyn Milan, beloved Sister Jemima Benitez, beloved Sister Ami De Leon, beloved Sister Chesley Aquino, beloved Sister Annabel Aquino, and beloved Sister Aiko Aquino. Amen. Praise the Lord. Sila po yung mga magpapasalamat na pinagpala sa gabing ito. Amen. Praise the Lord. At ating na po nga tinatawagan po ang ating beloved Brother Mark Gerard Ocampo, kung sila po mga minamahal ay nakahanda na ating binibigay na po ang buong pagkakataon. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas at pagdakila ay tanging lang po sa ating pinakamalusus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang to our beloved Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ganun po to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ganun po sa kanyang buong pamilya. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay bumabati. Hallelujah, praise the Lord sa ating mga beloved workers. Hallelujah, praise the Lord. Sa pamumuno po ng ating beloved ordained preacher, Brother Bubunyi. Hallelujah, praise the Lord. Ganun po sa lahat po ng ating mga kapatiran. Isa pong mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpupuri at papasalamat sa ating pinakamalusus. Hallelujah, praise the Lord. Sapagkat ako po ay natawag muli upang hiyag po ang kabutihan ng ang nagawa po ng ating pinakamalusus sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Yun nga po, hallelujah, praise the Lord. Akin rin pong sariwain kung paano po nakilala ang ating pinakamalusus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan nga po, hallelujah, praise the Lord. Nakilala ko po ang ating gawain noong mga times, hallelujah, praise the Lord, na nag-apply po ako ng trabaho, hallelujah, praise the Lord, na andyan po na pumunta po ako nagpapirma, hallelujah, praise the Lord, sa dako po ng San Fabian, na nagkataon po, hallelujah, praise the Lord, yung aking beloved principal, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na, andyan po na ongoing po
po pala ang kanilang kursada po, Holy Praise the Lord, sa dako po ng San Fabian, Holy Praise the Lord. Andiyan po na umatin po tayo, Holy Praise the Lord. That time, Holy Praise the Lord, andiyan po na pinatapos ko, Holy Praise the Lord, na sabi ko, Holy Praise the Lord, noong una, Holy Praise, takot po akong pumasok, Holy Praise the Lord, sapagkat parang, Holy Praise, ang dami-dami, tapos nag-iiyakan, nagsisigawan, Holy Praise the Lord. Andyan po na talagang, Holy Praise the Lord, na pumasok lang po ako, Holy Praise the Lord, na andyan po nasabi ng aking principal, Holy Praise the Lord, na tapusin ko lang, Holy Praise the Lord, subalit, andyan po, Holy Praise the Lord, andyan na, sa kalagitnaan po, Holy Praise the Lord, andyan na, meron po akong naramdaman na isang, Holy Praise the Lord, isang malamig po na bagay, Holy Praise the Lord, na hindi ko ma-explain, Holy Praise the Lord, na andyan po na unti-unti po napatulo po ang aking luha, Holy Praise the Lord. Kaya Holy Praise the Lord, kahit na Holy Praise the Lord, natapos na po yung gawain, andyan po na ayaw ko po sanang pabaptize, Holy Praise the Lord, sapagkat andyan po talagang isang rin po ako sa sobrang naglilingkod din po sa dati pong reliyon, Holy Praise the Lord. So bahit andyan po nasabi sa akin ng aking beloved principal na magpabaptize ka, wala namang mawala. So bahit andyan po na Holy Praise the Lord, andyan na talaga nagpabaptize na po tayo, Holy Praise the Lord. Andyan nga, Holy Praise the Lord, akala ko dati, Holy Praise the Lord, na nung Holy Praise the Lord, nung nagpabaptize sa Holy Praise the Lord, andyan po na akala ko that time na matatanggap na po ako sa public, Holy Praise the Lord, subalit hindi po naging madali. Holy Praise the Lord, andyan po na ilang months na, Holy Praise the Lord, na wala pa rin pong Holy Praise the Lord, wala pa rin po yung resulta, Holy Praise the Lord. Andyan po na hindi ko na po yan nahintay, Holy Praise the Lord. Andyan na talagang nag-apply na po ako nag-apply na lang po ako sa private school, Holy Praise the Lord. Na andyan talaga na napakabuti po ang ating pinakamamalusus, Holy Praise the Lord. Andyan po na talagang hindi naman po tayo nahirapan na mag-apply po sa private school na po yan, Holy Praise the Lord. Kaya napupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakawalusus, Holy Praise the Lord. Ganun po, Holy Praise the Lord, andyan po na sa dako po ng December, Holy Praise the Lord, andyan po na tumawag po ang aking beloved principal na Holy Praise the Lord, andyan na may bakante na daw po sa school namin na talagang kinakailangan na daw po mapilapan, Holy Praise the Lord. Subalit andyan na po ako sa private school, Holy Praise the Lord, na hindi na ako po pwedeng umalis, Holy Praise the Lord, sapagkat nandun na nakapagpirma na po ako ng kontrata, Holy Praise the Lord. Andyan nga, Holy Praise the Lord, na nagpapaalam po ako, praise the Lord, trinay ko lang po, Holy Praise the Lord, magpaalam sa aking principal po sa private school, subalit ayaw po akong payagan. Sabi, Holy Praise the Lord, na pwede akong umalis, Holy Praise the Lord, basta magbayad lang daw po ako ng 50,000, Holy Praise the Lord. Subalit andyan po na, Holy Praise the Lord, na sabi po ng aking beloved principal, andyan lang talagang, Holy Praise the Lord, na nagpatuloy lang din po ako naglingkod po sa ating Pinoy Jesus, na sabi ng aking beloved principal na wag kang malam, ay mahimala ang ating Pinoy Jesus. Andiyan po talagang napatuloy lang po, napatuloy po lang po sa paglilingkod, Holy Praise the Lord, na talagang, alam niyo, mamanahal, Holy Praise the Lord, na talagang, na isang himala po ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Nagkaroon po ng reshuffle po sa Holy Praise the Lord, sa school po yan ng aming private school, na andyan po talaga na yung pumalit po na principal po sa management po, Holy Praise the Lord, andyan po na talaga na ako po ay pinayagan na Holy Praise the Lord, na mag-resign, Holy Praise the Lord, kahit na hindi na po ako nagbayad ng 50,000, kaya napakabuti po ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord, na andyan po talaga na yun nga po, na permanent na po tayo sa dako po ng season, Holy Praise the Lord. Andyan po na talagang napakabuti po ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Ganyan po, Holy Praise the Lord, na andyan po na talagang dati rin po ako mamanal, andyan po talagang ang dami ko pong sakit, Holy Praise the Lord. Andyan po yung pagkakaroon ko po ng tuberculosis, Holy Praise the Lord. Ganun po ang aking pananakit po sa aking baywang, Holy Praise the Lord, na sadyang nagpakahirap po sa akin yan ng ilang taon. Holy Praise the Lord, na kung saan-saan din po ako nagpa-check up, nagpa-doktor, ilang gamutan din po, Holy Praise the Lord, subalit wala pong kagalingan. Nandyan lang po talagang, Holy Praise the Lord, na nagpatuloy lang po tayo naglingkod, Holy Praise the Lord, 3 times a week, Holy Praise the Lord, na talagang andyan po na unti-unti po yung pinagaling po ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Ganun po, Holy Praise the Lord. Holy Praise the Lord, ganun po yung Holy Praise the Lord, yung hindi rin po naging madali, Holy Praise the Lord, yung paglilingkod po rin sa ating gawain, Holy Praise the Lord, andyan po na talaga na ang aking beloved ama, isa sa mga talagang ayaw niya, Holy Praise the Lord, na andyan po na talagang inuusig po tayo, Holy Praise the Lord, bakit daw, Holy Praise the Lord, na 3 times a week pa, tapos nag-overnight pa, puyat-puyatan pa, Holy Praise the Lord, talagang andyan po, Holy Praise the Lord, na talagang
iniinuman pa yan ng aking beloved Ama, sabalit napakabuti lang po ng ating Pinoong Jesus, sapagkat praise the Lord, nandyan talagang nagpatuloy lang po tayo naglingkod, praise the Lord, na andyan mo talagang praise the Lord, na unti-unti po yung binago, di ba, at inihipo ng ating Pinoong Jesus, praise the Lord, kaya yun nga po, praise the Lord, andyan po na talagang naintindihan na rin po ng aking beloved Ama, praise the Lord, ang ating ginagawa, praise the Lord, sa ating gawain, kaya napakabuti po ng ating Pinoong Jesus, praise the Lord. Ganyan po, praise the Lord, praise the Lord, yung pagpapagaling po sa karamdaman din po ng aking beloved na bunsong kapatid, praise the Lord, nandyan po na talagang yearly po yan, praise the Lord, na twice a month, twice a year, praise the Lord, na talagang inaatake po yun ng pananakit ng tiyan niya, praise the Lord, yung ulcer niya, praise the Lord, na pag hinatake ng kanyang pagkalagnat, praise the Lord, andyan po na talagang tuloy-tuloy na yan yung pagsusuka niya, pasintabi lang po sa ating mga kumakain, praise the Lord, kaya praise the Lord, napakabuti lang po ng ating Pinoong Jesus, praise the Lord, na andyan po na talagang sinubukan lang po ng aking beloved busong kapatid na yan, na umatin po sa ating gawain, na hindi na po namin namalayan, praise the Lord, na hindi na po namin naipunta sa ospital, praise the Lord, kaya napakabuti po ng ating Pinoong Jesus, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord, na yun nga po, praise the Lord, andyan po na nung nasa public school din po tayo, praise the Lord, yun po na talagang maaga din po tayo nakapag-loan, praise the Lord, na bilang isang breadwinner po ng family, praise the Lord, na talagang, praise the Lord, na hindi ko rin po namalayan, praise the Lord, na talagang ang dami na rin po nating loan, praise the Lord, na nabon din po ako sa utang. So bali, praise the Lord, na never po tayong pinabayaan, praise the Lord, ng ating pinakawasos, praise the Lord, na andyan po talagang duman po tayo ng sobrang kahirapan, praise the Lord, so bali, andyan pa rin po na napatuloy pa rin po ako naglingkod sa ating pinakawasos, na praise the Lord, na talagang pinanghawakan ko po na darating yung tayo, praise the Lord, na talagang na alam ko na ibibigay din po ng ating Pinoong Jesus, praise the Lord, yun nga po, pinagpala din po tayo, praise the Lord, na mayroon po akong nakilalang negosyo, praise the Lord, na talagang sa negosyo na po yan, andyan po na tayo po ay unti-unti pong inangat po ng ating Pinoong Jesus, praise the Lord, nandiyan po talagang nakakapagbigay na rin po tayo sa gawain ng praise the Lord, yung tamang pagbibigay, praise the Lord, na talagang praise the Lord, na never po tayong pinabayaan po ng ating Pinoong Jesus, praise the Lord, andyan po talagang gawin ko lang po talaga yung part ko, praise the Lord, sa ating gawain, praise the Lord, ganun po, praise the Lord, sa patuloy po, praise the Lord, na pag-ingat, praise the Lord, sa kung saan din po ako pumupunta o dumadako, praise the Lord, sa ating negosyo, kung saan din po ako sumusuot, praise the Lord, nandiyan po talagang kahit yun nga po, kakasagsagan po ng pandemic, praise the Lord, na talagang kahit na kung saan po tayo napupunta, andyan po talagang patuloy po na pag-iingat, di ba, praise the Lord, na paglayo po sa mga sakit na yan, praise the Lord, kaya napakabuti po ng ating pinakamamalasus, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord, sa ating po negosyo din, praise the Lord, andyan po talaga na hindi po tayo maintindihan, praise the Lord, na makasamahan natin sa negosyo, praise the Lord, nandiyan po talagang nandiyan po na minsan hinuhusig din po tayo, praise the Lord, nandiyan talaga na bakit ang haba-haba ng oras, nandiyan po na talagang hindi rin po ako nila maintindihan, na minsan tumatakas na lang din po ako talaga, praise the Lord, para lang makatin po sa ating gawain. Kaya subalit napakabuti po ng ating Pinoong Jesus, praise the Lord, na talagang never po tayong inilagay po sa buntot, never po tayong pinagkulang, praise the Lord, kahit na andyan po talaga na hindi na po tayo umaaten sa mga session, praise the Lord, kaya sabi ko, praise the Lord, talagang walang kalugihan, praise the Lord, yung paglilingkod po sa ating pinakamalsus, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord, yung patuloy po na pagbibigay po ng kalakasan sa aking mga magulang, praise the Lord, andyan po na talagang yung pag-stay po nila sa bukid, praise the Lord, ang aking beloved ama at aking beloved ina, na talagang andyan po talagang, praise the Lord, na patuloy po na pag-iingat din po sa kanila, praise the Lord, ganun po sa aking mga beloved na kapatid, praise the Lord, na talagang never po silang pinabayaan po ng ating pinakamamasus, praise the Lord, ganun po, praise the Lord, sa patuloy po na pagbibigay ng isang wisdom, na mga wisdom at learning, praise the Lord, sa pakikipag-usap, praise the Lord, sa ating mga client, nandyan po talaga na hindi na po natin alam kung ano yung sasabihin natin sa mga client, kung ano pong estado nila sa buhay, praise the Lord, na andyan po na may kaya sa buhay, andyan po na normal lang yung estado sa buhay, subalit andyan po yung paggabay, praise the Lord, yung wisdom po na binibigay po ng ating pinakamalsus, kaya napakabuti lang po ng ating pinakamalsus, ganun po yung praise the Lord, yung mga tamang tao po, praise the Lord, na talagang
nasa po yung vision po nating Holy Praise the Lord na talagang ang sentro lang po talaga ang ating pinakamalusus na talagang binibigay po ng mga kasamaan po natin sa negosyo. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat at padakila ay tangi lang po sa ating pinakamalusus po lamang. Holy Praise the Lord, Holy Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Gerard sa pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang kumikilos ang ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Talagang tunay na siya po ay pinagpalang mga minamahal dahil talagang unang-una yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At pangalawa, mga minamahal, talagang yung favor ng ating dakilang Diyos, yung kanyang babayaran sana na halagang 50,000, ito ay talagang hindi na nagbayad. Amen. So yun po yung favor ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay magtitiwala, kung tayo ay sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, makikita po natin kung paano kumilos ang ating salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At talagang tunay na pinagpala mga minamahal dahil talagang pinagkalooban ng negosyo. Amen. Na kung sa ating buhay pala mga minamahal, kung ating nasusunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos, magugulat na lamang tayo mga minamahal na talagang magtatagumpay tayo sa lahat ng ating gagawin, sa lahat ng lakad natin, sa lahat ng mga plano natin, tayo ay magtatagumpay. Kahit saan man ang pupuntahan natin, ang mga lakad natin, ang Diyos ang ating magbibigay ng tagumpay sa ating buhay. Amen. At tunay na ang salita lamang ng ating dakilang Diyos ang ating panghawakan dahil ang sabi nga po na ang salita ng Diyos ay ating ilawan sa ating mga paa at liwanag sa ating landas. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at bago tayo dumako sa ating susunod na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bago po tayo dumako sa ating beloved Sister Jonalyn Milan, tayo po muna mga minamahal ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating gisingin yung ating mga natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na, kami yung kukunin na. Hallelujah, hallelujah, purihin ka aming pinakamamahal na Panginoon. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na, kami yung kukunin na. Aming anak makikita, hallelujah, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Mamatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Hallelujah, hallelujah, amen, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na
Panginoong Amen. Praise the Lord. Tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong iminibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jonalyn Milan at maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsambat, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganyan po binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordering preacher, yun po sa kanyang mahal na anak na Sister Vines, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon. Sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer through Facebook, sa ating mga bisita, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito at narito pong muli upang aking mapasalamatan ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako madako sa gawang ito mga minamahal, ako po ay dumadalo po noon sa ibang gawain na kung saan sa lugar po ng Maynila, mga minamahal, dalaga pa lamang po ako noon. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po maunawaan mga minamahal, kaya isang araw, ako po ay nagtanong po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa kanya mga minamahal. Kasi po doon sa aking dinadaluhan, bagamat isang born again Christian din po mga minamahal, talagang hindi ko po nakita ang aking pagbabago doon mga minamahal, hindi gumaling ang aking mga karamdaman. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran na ako po ay nasyaran na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At ang sabi pa niya sa akin na kapag naglingkod ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay magkakamit ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. That time mga minamahal ay talagang batbat po ako ng karamdaman. Nandyan po na napakahina po ng aking baga. Ito po ay taglay ko po nung mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, minamataglay ko ang karamdamang ito. Ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan din po na, mayroon din po akong sakit na acute almoranas, may tonsillitis din po ako mga minamahal. Grabe na rin din po ito mga minamahal kasi po lagi po ako sa ospital, lagi po ako nakukonfine noon mga minamahal dahil sa karamdaman kong ito. Hanggang sa nagkabutas-butas na po yung aking lalamunan maminamahal kasi po lagi po akong sinusumpong ng karamdamang tonsillitis. Nandyan din po maminamahal na mayroon, lagi pong sumasakit ang aking dibdib at likod, ganyan din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman maminamahal ay yung masakitin ko na sikmura maminamahal kapag sinusumpong ito ay ako po ay lagi nakahiga at nanghihina po ako maminamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung nabautismuhan po ako dito sa gawain ito maminamahal sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga karamdaman na maminamahal na napakatagal ko pong tinaglay maminamahal ay unti-unti po akong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Thank you so much, Lord At Jesus. napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw maminamahal ay dahil po sa mga problema maminamahal ay natuto po akong magbisyo maminamahal. Nandyan po na natuto akong makibarkada, uminom ng alak maminamahal, nagsusugal, tumataya sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon ay lagi ko silang itinatakbo sa doktor mga minamahal kasi po mayroon po silang sakit na hika. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong kanilang sakit na yan, na hika ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
sa kagalingan din po ng aking karamdaman na sakit sa puso, na noon maminamahal ay nung ako ay nanlamig sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus 2004, maminamahal, buwan po ng April ay sinumpong po ako ng karamdamang ito, maminamahal, na halos hindi ko na talaga makayanan ang aking karamdaman sakit sa puso at nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan, maminamahal. At the time maminamahal na sinumpong po ako nito, maminamahal, talagang nawalan po ako ng pananampalataya po noon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi na nga po ako nakakadalo. Sinabi ko po sa aking mahal na ama na itakbo niya ako sa doktor dahil talagang grabe po maminamahal ang aking tibok ng puso, maminamahal, talagang napakabilis nito, maminamahal. At nung dinala po ako ng aking mahal na tatay sa isang hospital, maminamahal, hindi po ako gumaling doon, maminamahal, bagkus lalo pong lumala po ang aking karamdaman. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung time po na tumawag po sa akin aking beloved husband. Sabi ko sa kanya na sunduin na niya ako doon sa aming probinsya at iuwi na po niya ako dito, maminamahal. Dahil talagang lalong lumalala po yung aking karamdaman, maminamahal. Kaya nung inuwi po ako na aking beloved husband dito sa Pangasinan, maminamahal, dumating po yung punto, maminamahal, na hindi na po ako makakain, hindi na ako makatulog, maminamahal. Nawala na po talaga ng kulay ang aking buhay, maminamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po siya ay napakabuti at talagang napakamahabagi na Diyos, maminamahal. Dahil Amen. Praise the Lord. nung time po na sinabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Kaya nung bumalik po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang ako po ay nagsisi, maminamahal. Binagsisihan ko po, maminamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking mga pagkukulang sa Kanya, maminamahal. At sinunod ko po ang Kanya mga kalooban, maminamahal. Lagi po akong nag-stay dito, maminamahal, nagpupuri, nag-aayuno, maminamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking sakit sa puso at lamig sa buong katawan, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Thank you so much, Lord Jesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat di man po ako dapat maminamahal, ay patuloy niya akong kinakahabagan na nagagamit po sa kanyang banal na lubasan bilang isang adult square, maminamahal. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na pagpapalang spiritual, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved Sister Johnny Lynn Milan, sa pinagpalang patutungian. Amen. Ating beloved kapatid, maraming karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lesson po, mga minamahal. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Huwag na po tayo, mga minamahal, magdalawang isip pa, mga minamahal. Amen. Huwag na po tayong magbalak na tumalikod, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang mabuti sa paningin ng ating dakilang Diyos, yung tayo po ay patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag tayo po ay tumalikod, yung lahat na karamdaman na pinagaling, inalis sa atin ng ating dakilang Diyos, mga bisyo, mga minamahal, ay doble, mga minamahal, mas magiging triple, mga minamahal. Amen. Mas lalong magiging masama ang kalagayan ng taong yon, mga minamahal. Amen. Kaya't mas lalong mapapadali ang kanyang buhay, mga minamahal. Kung nais mong humaba ang iyong buhay, nais mong pagpalain ka, physical, material, gitsalat, spiritual, patuloy po tayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Romel Morante, amen. Purihin po ating dakilang Diyos. Ating pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maghanda po ating beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Praise the Lord po. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating
mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, at ganoon na rin po sa ating hindi po malilimutang turo't aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon na rin po sa kanila pong mga anak. At ganoon rin po ay ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating mga beloved elders. Ganoon na rin po sa pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating mahal na ordained preacher, at ganoon na rin po sa kanila pong anak. At ganoon na rin po ako po ay nagpapaabot ng pagbati po sa ating mga minamahal ko pong mga nanonood ng Facebook Live viewers. At ganoon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng isa pong hating gabi na po sa Praise ating the ngayon Lord. pong lahat. Hallelujah. Maraming. Hallelujah, praise the Lord po. At muli po, na naman ko pong muli pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagbabago niya po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal dyan po sa aking pinagtatrabahuan ko po ay mayroon pong isang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry ang nagbabahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nung una po ay hindi ko po alam, ngunit ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po ay binigyan niya po ako ng pangunawa, at ito na po ay naging susi upang ako na po ay makadalo sa kanya pong banal na gawain. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan na rin po, ako na rin po ay ang mga tagla-taglay ko pong bisyo ay bigla na pong naalis. Kaya ako po ay labis-labis Praise the Lord. nagpapasalamat Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan din po ay sa aking paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay diyan din po ay dumating din po yung trials po sa aking buhay na ang aking beloved ko pong asawa ay diyan po ay inusig po ako sa paglilingkod ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Grabe po ang pag-uusig niya po, halos ako na po ay talagang dumating din po yung punto na ako na po ay hindi niya na po ako binibigyan ng pera po upang pambili po ng ulam po, mga minamahal. At diyan din po ay sa grabe pong usig na mga natanggap ko po, diyan rin po ay humina po ang aking pananampalataya. At diyan din po ay sa madali pong sabi po ay ako po ay na-backslide po, nawalay po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan po ay ako po ay napalayo, nagtrabaho po sa malayo. Alam niyo po mga minamahal ay sa tuwing diyan po sa aking pinagtatrabahuan ko po ay tuwing sasapit po yung gabi sa pagpapahinga po ay diyan po na hindi po ako makatulog at hindi ko po alam mga minamahal bakit ilang gabi po na hindi po ako makatulog. Kaya ako po ay nung dumating po yung time na araw na ako po ay umuwi na sa bahay sa bahay po na aking tinutuluyan. Diyan din po na dumating na rin po yung aking mga pag-iinom. Bumalik po yung aking pag-iinom ng mga alak. Ngunit dumating din po yung oras na ako po ay talagang sa tuwing ako po ay natutulog po ay may bigla ko pong naisip, nagpaisip po sa akin na ang aking naisip ko po ay talagang ako na po ay nahihirapan. At ito na po ay naging sumagi po sa aking isipan ko po na ako na po ay bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po ay pinagkalooban niya muli upang ako po ay makabalik po sa kanya pong banal na gawain. Praise the Lord. Hallelujah. Diyan din po, diyan sa aking pinagtatrabahoan ko rin po ay napakahigpit po mga minamahal at sa aking pagdadalo ko po sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus ay
tinatago-tago ko pa po ito sa aking mahal na asawa ko po dahil hindi niya po alam na ako po ay bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po sa tuwing overnight lang po ako nakakadalo. Ngunit medyo mahina pa ang aking pananampalataya po noon sapagkat overnight lang po ako nakakadalo. Ngunit ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung dumating po yung COVID-19 at ang mga dumating po yung dumating po yung COVID-19 ay naging naging nag-lockdown po mga minamahal at diyan po na sa aking pinagtatrabahuan ko po ay mayroon yung manager po doon po sa Unitap ay namatay po mga minamahal at ang sabi-sabi po daw ay ito po ay sanhi po ng COVID. Ngunit nung nag-lockdown po at isinara po yung Unitap po ng ilang araw po, doon na po ako ay naging tuloy-tuloy na nakakadalo na po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa tuloy na tuloy po akong pagdadalo sa kanya pong banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay doon po lumakas ang aking pananampalataya sa tuloy-tuloy na pagdalo ko po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay lubos na pupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan na rin po lumakas po yung aking loob upang sabihin sa aking mahal na asawa ko po na ako po ay bumalik sa mahal na Panginoon ko po. Ganoon na rin po ay sa tuwing ako na po ay talagang galak na ayaw ko na pong iwanan ang paglilingkod ko po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na makadalo po ng 3 beses po ay sinubukan ko muna pong kausapin po yung aking manager ko po na kung pwede po ay ilipat na nga lang po yung aking diop po sa linggo. At ngunit po hindi po ito pumayag, mga minamahal. At ako po ay iniwan ko po ang aking trabaho ko po upang makadalo lamang po ng 3 beses po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po lubos-lubos po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ako na po 3 beses na pong nakakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan din po ako po ay nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon dahil hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pangangailangan po namin, sa pang-araw-araw po namin. Diyan po ay ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din rin po ang aking sa pagbibigay po ng may katapatan po, diyan ko rin po nasubok po ang katapatan din po ng ating mahal na Panginoon dahil po ay nung ako po ay humingi po sa ating pinakamamahal na Panginoon upang sa panggastos ko po, sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po ay diyan din po ay ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po lubos-lubos po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganoon na rin po sa pag-iingat niya rin po sa aking mga mahal sa buhay. Ganoon na rin po sa akin. At ganoon na rin po sa lahat-lahat po ng aking mga kapatiran ko po. Sa beloved, sa lahat po ng mga manggagawa po. At hanggang dito na lang po, lahat po ng kapupurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po muli natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po, beloved Brother Romel Morante at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Parte na po ng buhay mga minamahal. Amen. Isang mananampalataya tayo ay usigin, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, kung paano pong siya pinag-uusig, mga minamahal. Amen. Ganon din po tayo, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, mas pinagpala, mga minamahal, sapagkat yung pag-uusig sa atin ay hanggang sa salita lamang, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo nga po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Hindi kagaya noon, ang mga Kristiyano, pag pinag-uusig, mga minamahal, bawal silang mag-share,
Bawal silang mangaral, mga minamahal, magsalita tungkol sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bawal nilang talagang ibahagi ang salita ng Diyos, mga minamahal, sa atin. Mga minamahal sila, pag nagbahagi sila, sigurado ikukulong sila, papaluin sila ng ilang 30, 40, mga minamahal, amen. Sa atin, mga minamahal, amen, pinagpala tayo. Yan ang isipin natin, mga minamahal, amen. Pinagpala tayo ngayon, mga minamahal. Ang pag-uusig, mga minamahal, yan ay bilang pampalasa na lang po, mga minamahal. Sabi nga po nating ordained preacher, mga beloved ordained preacher, mga minamahal, yan ay sangkap na lamang. Pag tayo po ay nagluluto, pampasarap nga po, sabi nga po nila. At yan din po, mga minamahal, ang binibigay sa atin, yung upang tayo po, mga minamahal, ay talagang yung ating pananampalataya, mga minamahal, lalong tumibay, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag nalampasan po natin yung mga yan, mga minamahal. Amen? Pag nalampasan po natin yan sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos, may nakalaan, reward, galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng pagsubok na dumaraan sa ating buhay, kapag ating napagtagumpayan, mga minamahal, meron at meron sa dulo pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't huwag tayong tumigil, mga minamahal. Magpatuloy lamang po tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung kukunti lamang ating oras sa pagpupuri, mas maglaan tayo ng maraming oras sa pagpupuri. Pagbabasa ng Bible, mas marami tayong ilaan na oras, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Upang mas marami po tayo, mga minamahal, na sa pagbabasa ng Bible, marami tayong malaman, mga bersikulo, mga minamahal, amen? Yung mga salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Halimbawa, mga minamahal, tayo po ay nasa karamdaman, mga minamahal. Dapat meron tayong bersikulo na alam, mga minamahal. May bersikulo na sinasabi, ang Diyos ang nagpapagaling sa akin. Sasabihin natin lagi yan, mga minamahal, ang Diyos ang nagpapagaling sa akin. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ang nagpapagaling sa akin. Kapag tayo po ay nasa kakulangan, ang Diyos ang magpro-provide ng lahat ng aking kailangan. Ang Diyos ang laging magpro-provide ng lahat ng aking pangailangan. Kaya, mga minamahal, importante po, sabi nga na aklat ng Josue, mga minamahal, kabanatay 1, talatay 8, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig. Kung ano nga po, sabi nga po ng ating dakilang Diyos, kung ano po yung sinasambit natin, ayon sa kanyang pakinig, di po ba sabi ng banal na kasulatan, kanyang pangyayarihin sa atin, mga minamahal, amen? Gagawin at gagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag mahiwalay sa inyong bibig, kundi iyong pagbubulayan araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito, sapagkat kung magkagayoy iyong pagiginhawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Kahit hindi mo nais mag-memorize, mga minamahal, sinasabi ng Bible, lagi kang magbabasa araw-araw, isang tiyak na bagay, mga minamahal, meron at meron kang mamimemorize, mga minamahal, meron at meron kang matatandaan. Sabi nga po, kapag lagi mong ginagawa, makakabisado mo na po, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po muna ay magpuri muli sa ating pinakamamahal Jesus, mga minamahal. Ating gisingin po yung ating inaantok na diwa. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. O si Jesus ay darating na, amen.
kapatid, handa naman, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, o si Jesus Pina. Bigay niyang kagalingan, purihin siya, amen. Bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, o si Jesus Pina. Praise the Lord, praise His holy name, amen. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus is bumping up inside. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalampang Jesus. Napakasarap magpuri, mga minamahal. Amen. At tayo na po yung magtutuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pagkikinig na mapinagpala at buhay na matotoo. Kung nakanda na po ating beloved Sister Jemima Binitis, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamalaping Jesus at sundan po ng ating beloved brother John Noel Braganza. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati sa ating po pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot po ako ng doblang paggalang sa ating beloved Evangelist Pastor Wildes Rada Almeda. Patuloy po natin inaalala ang mga naiwang turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. Bumabati din po ako sa kanila pong mga beloved children. Sa ating pong mga beloved elders at workers, sa ating pong beloved ording preacher, Kuya Bubuynier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging po sa ating pong live webcast viewers, ako po ay nagpapabot po ng isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon pong ito. Andiyan na muli ko pong maalala at mapasalamatan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kabutihan niya pong gawa sa aking buhay. Na lang po amin na mahal na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Meron po akong karamdamang asma, mga minamahal. Andiyan din po ang pagpapahirap po sa akin mula po sanggol pa lamang po ako hanggang mag-high school po ako, mga minamahal. Andiyan na bilang bata din po, andiyan na nais ko rin po makatamo ng kagalingan at kaginhawaan, mga minamahal, dahil andiyan na mayang umiinom po ng
mga mapapait na gamot, mga minamahal na walang kagalingan. Nandyan po na meron din po akong sarili pong nebulizer. Nandyan na gabi-gabi lagi ko po ay nagagamit, mga minamahal, hanggang po sa isang araw. Nandyan na dumating po sa amin ang dakilang kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon ni Jesus. Nandyan na nakadalo po kami dito po sa ating pong banal na gawain. Andyan po na sa patuloy po na pagdalo. Andyan na hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito po lubos na pinagaling na ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon ni hallelujah. Jesus. Talagang mula po nung araw po na yun hanggang sa oras po na to, yung nebulizer ko, hindi ko na po ulit yan nagagamit. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon ni Jesus. Praise the Lord. Diyan din po na nais ko pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pag-aaral. Nandiyan ang gabay patnubay na mahal na Panginoon. Nandiyan na natapos na po yung academic year po namin na andyan yung pagbibigay ng mahal na Panginoon ng wisdom, knowledge at understanding. Nandiyan po mami na mahal na nagkaroon nga po ng program yung department po namin, mami na mahal bilang pagtatapos po ng academic school year po namin, mami na mahal, at hindi ko po inaasahan na sa kahabagan lamang po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isa po yung pangalan ko po na mabanggit, mami na mahal, na magkaroon po ng award sa mga sophomores. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan din po na nais ko rin po pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala po na ipinagkaloob na po sa akin ito pong last week, mami na mahal, dahil po yung department po namin, mami na mahal, sa course po namin, nandiyan na meron po silang sinalihan po na event, mami na mahal, para po siyang competition. Nandiyan na hindi ko po inaasahan po na isa po ako bilang kuhanin po na members po doon para po makipag-compete, mami na mahal. Nandiyan po Praise the Lord. Hallelujah. nung una po, mami na mahal, nandiyan na nagda-doubt po ako sa sarili ko kung tatanggapin ko po yung offer po na yun, mami na mahal, dahil yung event po na sasalihan po namin ng school po namin is malakihang event po, mami na mahal. Kung wala pong pandemic, ang pagdadaos po ng event na yun is nasa Araneta, mami na mahal. Ngunit nandiyan na nalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na mahal na Panginoon, kung ano pong kalooban mo, talagang ganun po yung dalangin ko. Andiyan po na, dahil grabe nga po yung pagdadoubt ko sa sarili ko na baka hindi ko po makayanan, mami na mahal. Andiyan na nung una nag-try po ako na magsabi po sa prof ko po na magbaback out na lang po ako, mami na mahal, ngut hindi po ako pinayagan. Andiyan na nung hindi po ako pinayagan, andiyan na ano ko po na kalooban na mahal na makasama po ako, kahit ang dalangin ko na po that time is tulungan, kahabagan po kami na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mami na mahal, dun po sa competition po na yun is ang mga kasama po dun is makakalaban po namin mga professional, mami na mahal. Yung iba po graduate na po sa IT, andyan po na nagtatrabaho na po sa IT industry, ngunit kami po ng mga kasama ko, andyan na second year at third year pa lamang po kami, mami na mahal, sa kanang amin talagang hindi po namin kaya na makipagsabayan po sa kanila, mami na mahal. Andyan po na dumating po yung mismong araw po na contest, mami na mahal. Bali 3 araw po yung Thursday, Friday at Saturday, mami na mahal. Alam niyo po, andyan na nung Saturday na po, dahil yun na po yung parang pitching namin, yun na po yung part po namin, mami na mahal, ko sa explain na po namin yung application. Pagkatapos po ng part po namin, dahil 3:00 na po yun, mami na mahal, Sabado po yun, galing po tayo ng overnight, andyan na, hindi po ako nakakatulog, mami na mahal, sobra na po akong inaantok. Kaya nag-decide po ako nung awarding na, mami na mahal, dahil ina-expect ko po talaga na hindi na po kami makakapasok, mami na mahal, dahil nga po, kagaya po na sinabi ko kanina, mga professional po yung mga kasabayan po namin, mami na mahal. Nung awarding, 3 po yung pipiliin po nila, mami na mahal. Diyan na nag-decide po ako na iglip muna po ako, dahil alam ko po na hindi po kami matatawag, mami na mahal. Ngunit andyan na, grabe dakila, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, pagkagising ko, mami na mahal, diyan na nagulat po ako, dahil sa Zoom po yun, mami na mahal. Pagkagising ko, nagulat po ako, dahil akala ko po tapos na, pero hindi pa po pala, mami na mahal. Pagkagising ko po, mami na mahal, na-announce na po yung 3 winners, mami na mahal. Ngunit meron po palang
karagdagang announcement, mga minamahal, andyan na sa hindi po namin inaasahan, mga minamahal, yung ikaapat na binanggit po nila, yun na po yung pangalan po ng group po namin na hindi po namin inaasahan. Kaya grabe pagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa Kanya po kahabagan po sa amin, bangbat na hindi po namin, sa ganang amin talaga hindi po namin kaya. Ngunit andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon, na hindi po tayo pinapabayaan. At nandyan po Praise the mami Lord. na mahal Hallelujah. nung pagkatapos po ng event na yun, sabi po nung captain po namin, talagang kahit nasa top 4 lamang po kami, talagang malaking bagay na po yun para po sa amin, na pwede po namin ma-add sa profile po namin, na magamit po namin sa paghahanap po namin ng trabaho pag nakagraduate na po kami. Kahit labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po sa araw-araw na habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon na pinagkakalob niya po sa akin at sa aking pong buong pamilya, sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking pong mahal na atin na hindi po namin kapiling. Andiyan po na hindi po nagkukulang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pang-araw-araw po namin. Andiyan ang biyaya at gabay ng mahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil bagamat hindi po karapat-dapat, andiyan na patuloy niya pong kinakahabagan, nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo higit po ang pagpapalang espiritual, kat hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po, beloved Sister Jemima Benitez. Amen. At sa pinagpalang patutong yan. Amen. Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aklat ng mga Santiago 4:10, magpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at Kanyang itataas kayo. Amen? Kapag tayo nagpakababa sa harapan ng ating dakilang Diyos sa pamagitan ng pagsunod sa Kanyang mga kalooban, mga minamahal, sa pagpasakop sa mga nangangasiwa sa atin, mga minamahal, amen? Sa lahat ng bagay, hindi ka magiging buntot, amen? Itataas ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At habang naghahanda po ating mga beloved mga awit, beloved children, tayo po muna ay muling tumayo, ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? I love you more today than I did yesterday. Love him so much more than time or he can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. I love you more today than I did yesterday. Love him so much more than time or he can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than time or he can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y manatiling nakatayo, mga minamahal, ating samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Beloved brethren, let us all welcome from San Carlos Outreach, Jesus Miracle Crusade International Ministry, the Beloved Children's Choir. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. God bless po ang beloved children's choir sa papuri, pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang. Karapat dapat lamang na purihan luwalating pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay. Pagkat tunay po na napakabuti ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Kung walang Diyos sa ating buhay, mga minamahal, wala din po tayo, mga minamahal. Salamat po sa papuring awit po na alay po para sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ano na rin po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, mga minamahal. Dubli paggalang po sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa pag-aalala po, mga minamahal, ang ginuntuang aral, pangangaral na Ebanghelyo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida na hindi po natin makakalimutan. Maging sa kanilang mga anak, manuga nga po ay pinapabuto din po ng magandang umaga. Ganun din po sa lahat ating minamahal, ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa baguhan, sa bisita kung mayroon po. Ganun din po, mga minamahal sa ating webcast viewers, Facebook live streaming, mga minamahal sa YouTube, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa kapahintulan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, kapureng kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Noel Berganza po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Amy De Leon. First Lord po, mga minamahal. Kung hindi pa po handa ang ating beloved John Noel Berganza, aking tinatawagan na po ang beloved brother Mark Rolin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Brother Mark Rolin Dumalanta.
Praise the Lord po. Praise the Lord. Kung di pa po siya handa, mga minamahal ating beloved Brother Michael, Janice Reswilio. Mga brother po, mga minamahal, mukhang mapipigati po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat nabanggit na po yung sunod-sunod ng patuto, mga minamahal. Dapat po, bigyan po natin talaga ng yung pagkatakot sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po itong ginagawa natin, mga minamahal, naka-record po sa talaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya bigyan po natin ng panahon kung paano po tayo pinagaling, binagong ating buhay, pinagpala, iningatan tayo kahit saan tayo pumaroon. Ganun din po sana ang pagpapahalaga natin sa mga tinatawagan. Kapag tinawagan na po mga beloved brothers, 3 po yung nabanggit ko, wala pong tumatalima. Nakakalungkot na bagay po itong mga minamahal. Yung pong result po, bali natawag ko na po yung brothers, wala pong tumalima. Dito po tayo sa sila po kasi 3 lang po yung brothers, mga minamahal na tinawagan ko. Wala na pong kasunod noon, tinatawagan ko na po ang ating beloved sister, Amy De Leon. Praise the Lord po. God bless po, mahal na kapatid. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Noel Braganza. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, inalatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. At sa hindi po natin makakalimutan mga turo't aral po na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor, din na si Almeda. Sa ating pong beloved Ordained Preacher, Kuya Bubinier, sa ating pong beloved Sister Vines, sa ating mga beloved elders, preachers, at sa inyo lahat po mga minamahal ko mga kapatid, ako buwabati po ng mga magandang umaga na po sa ating lahat. Ako po napupulot, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil diyan naman muli na siya po yung aking pasalamatan sa umagang ito mga minamahal na lahat po na mga ginawa po ng mahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal, talagang diyan po mga minamahal. May ginamit po ang mahal na Panginoon nung hindi pa po ako nakakilala sa mahal na Panginoon mga minamahal. May isa pong kapatiran mga minamahal na naghayo po sa akin mga minamahal, kung kaya't ako po mga minamahal ay nakakilala po sa gawain po ito mga minamahal. Year 1997 po mga minamahal, no ako po mga minamahal ay nakakilala po sa ating dakilang Diyos mga minamahal. At isa po sa mga kapatiran po natin mga minamahal, kapitbahay po namin, siya po mga minamahal ay talagang andyan po mga minamahal na talagang gustong-gusto niya po talagang hayuan po ako mga minamahal sa aming tahanan. Subalit po mga minamahal, yung aking pong beloved husband po talagang galit na galit po siya mga minamahal. Talagang hindi po sila makapasok-pasok mga kapatiran mga minamahal na taga doon po sa amin sa Bautista po mga minamahal. Dahil nga po, aking pong beloved husband po talagang galit na galit po mga minamahal. Kaya hindi po sila magkaroon po ng pagkakataon na sila po ay makapasok po sa aming tahanan. Kaya mga minamahal, ako po rin po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamalapin ng Jesus dahil mga minamahal, isang araw po mga minamahal talaga na dyan po napakabait po ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Dahil alam niyo po minamahal, nagkaroon po ng pagkakataon po yung ating mahal na kapatid na yan na ako po mga minamahal ay siya po ay makapasok po sa aming tahanan upang ako po mga minamahal ay hayuan po niya mga minamahal na ako po mga minamahal ay kanya pong binahagian po ng ebanghelyo po ng kaligtasan mga minamahal. At tunay nga po minamahal, pagkatapos po ng mga minamahal, andyan po na, nung akin po napakinggan po yung mga minamahal, yung pangaral po ng ating pinakamalapay noon, Jesus, talaga na dyan po na ako po ay sumama na po sa ating mahal na kapatid na yan, mga minamahal. Ako po ay nagpunta na po dito, mga minamahal, sumama na po ako sa kanya, mga minamahal. Amen. Ako po, mga minamahal, mula po noon, ako po, mga minamahal, ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Alam mo po, minamahal talaga, Diyos po, mga minamahal na napakabit po ng ating mahal na Panginoon. Dahil nung time na yun talagang napakarami ko rin po mga karamdaman po ng mga minamahal. At talaga na dyan din po na napakagulo rin po ng aming buhay, mga minamahal.
nandiyan din po kami sa lusak po ng kahirapan, mga minamahal, nung hindi ko pa po nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, nandiyan po mga minamahal, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talaga nandiyan po mula po nung ako po'y maglingkod po sa kanya mga minamahal. Talagang step by step po niya akong tinuruan po kung paano sumunod po sa kanyang banal na kalooban po mga minamahal. Tinuruan niya po ako magsuot po ng may kabanalan mga minamahal. Tinuruan niya rin po ako mga minamahal magbigay po ng may katapatan po sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. At tunay nga po minamahal, nung ako po'y sumunod sa mga kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talaga na siya po mga minamahal, talagang nandiyan ang pagpapala po na ibinuhos po ng mahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na talagang noon po talaga napakahirap po ng aming buhay, mga minamahal. Talagang, as in talagang wala po talaga kami mga minamahal. Talagang nandiyan ang bahay po namin, talagang kubo lamang mga minamahal. Talagang nandiyan po mga minamahal na wala po talaga mga minamahal. Tunay nga po na sa patuloy po ng pagdalo po sa banal na gawain po ng ating dakilang Diyos at mga minamahal sa patuloy din po na pagbibigay po na may katapatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Talagang nandiyan po mga minamahal, talagang ang mga pagpapala po na hindi po namin inaasahan mga minamahal ay ito ibinuhos po ng mahal na Panginoon sa aming buhay mga minamahal na talagang unti-unti niya po kaming inahon po mga minamahal sa lusak po ng kahirapan po mga minamahal. Kaya labis-labis po ako nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandiyan din po mga minamahal na hindi pa po ako nagpapagamit po sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang isang adult squire po mga minamahal. Talaga dyan napakarami ko po mga karamdaman, mga minamahal. Dyan po na may high blood po ako, mga minamahal, may sakit sa puso, mga minamahal. Talaga dyan po mga minamahal na talagang sari-sari, pati yung ulo ko po masakit, mga minamahal. Yung mata ko po talaga na dyan, mga minamahal, talagang hindi ko na po alam kung anong pong gagawin ko po, mga minamahal. Subalit mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yun po pala ay calling po. Yung mga nararamdaman ko pong yan, mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon po yung tumawag po sa akin na ako po ay magpagamit po sa kanyang banal na ubusan, mga minamahal. Kaya nung ako po, mga minamahal, ay umpisa po nagpagamit na po sa banal na ubusan po na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Talagang tunay po, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, ay isn't po pinagaling na po na ating mahal na Panginoon sa akin po mga tagal-tagal po mga karamdaman, aking high blood, mga minamahal, talagang nag-normal na po yan mga minamahal. Talagang ay dyan din po mga minamahal, yung sakit sa puso, mga minamahal. Dahil na dyan po talagang, nararamdaman ko po talagang sumasakit po yan. Yung dibdib ko po talagang sumasakit po yan. Di rin po nararamdaman ko rin po mga minamahal, pag napapagod po ako talaga, ay dyan po na, iba po talaga hininga ko po maminamahal, talagang hindi ko po may paliwanag, subalit niyan po maminamahal. Talaga napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talaga na diyan ang kagalingan mga minamahal na ipinagkaloob po ng mahal na Panginoon sa akin mga minamahal. At andyan din po minamahal na nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Panginoon Jesus dahil ayan din po mga minamahal na panandalian din po ako nakababa po na hindi ko rin po mga minamahal inaasahan. Dahil diyan po mga minamahal na, hallelujah, diyan din po mga minamahal na paalam din po ako sa ating beloved sister Mine, mga minamahal. Subalit sa pagbaba ko po ng kahit panandalian lamang po, nandiyan po nakaramdam po ko ng palalamig po mga minamahal na pag andyan po na ako po mga minamahal, hindi po nakasuot po ng yung po uniform ko po mga minamahal, kasi bilyan po ko mga minamahal, talaga andyan po na nahiyak po ako mga minamahal at andyan din po mga minamahal na talagang nawala na po akong ganang dumalo mga minamahal noong mga time na yun. Subalit mga minamahal,
Andyan po, Mami Namahal, na nagka-problema rin po yung aking uniform po, Mami Namahal. Kaya't nandiyan din po na sa kahabagan po na Ate Pilo ko, mamalapin yun, Jesus, dahil sa akala ko po magpapatahi pa po ako ng bago po, Mami Namahal. Subalit, hindi na po yan niloob po na ating mahalapin yun, Jesus, dahil nandiyan po, mga minamahal, na may naudyok po sa akin na tignan mo yung uniform mo, may ano pa yun, may allowance pa yun, sabing ganyan po na ating mahalapay yun. At tunay, totoo po, Mami Namahal, napakabuti po ng ating mahalapay yun. Yes, talaga na dyan na po na pinarepair ko na po yun agad, mga minamahal, sa ating pong bilabot mananahi po, mga minamahal. Talaga na dyan po nasa kabagan po ng malapay yun, dahil na marami pa pong naka-line up po na magpapatahi. Mananalangin po sa ating mahalapay yun. Yes, sabi ko, mahalapay yun, so kailangan ko na po talaga umawit, kailangan ko na po talagang tumayo sa banal na pulpito dahil nandiyan po na iba na po nararamdaman ko, nakakaramdam na po ako ng katamaran sa pagdalo, nakakaramdam na hindi na rin ako nakakapag-ayuno. Sabi ko pong gano'n sa ating pinakamalapay ng Jesus. At tunay nga po, napakabait po ng ating pinakamalapay ng Jesus dahil hindi po niya po yung ating bilabot mananahi po, mga minamahal, na sa 3 araw pa lang po, mga minamahal, ay gawa na po, mga minamahal, yung uniform ko po, mga minamahal. Kahit napakabuti po na ating pinakamalapay ng Jesus, talaga na dyan po, mga minamahal, na andyan po rin na ako rin po napupulit, nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon dahil nandiyan po na sa kalakasan muli na pinagkalap po na mahal na Panginoon sa akin, Mami na mahal. Doon po talaga, akala ko po talaga, Mami na mahal, hindi na rin po ko talaga, hindi ko na rin po kayang mag-overnight, mga minamahal. Akala ko po talaga, hindi ko na po talaga kakayanin pa, mga minamahal. Subalit, nandiyan po, mga minamahal, mahal na Panginoon po, mga minamahal, yung nagbigay sa akin ng kalakasan, sa aking physical na pangatawan, mga minamahal. Kung kaya, andito pa rin po ako, mga minamahal, nakakapag-overnight pa rin, mga minamahal. Sa dalawi po natin, minamahal po natin, mahal na pastor, mga minamahal, talaga nandiyan. Lahat po ng mga kagalingan po ng ating po mga karamdaman, lahat po ng mga karamdaman po natin talaga, iyan po ay pinagagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po napupulit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandiyan din po na nakaranas din po kami ng trangkaso po ng aking pong mahal na anak, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na ako po, minamahal, nagpuri, nagsisi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talaga na dyan po, mga minamahal, 3 araw lang, mga minamahal. Talaga na dyan, kami po ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po rin po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon sa lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala po ay pinagkakalap po ng mahal na Panginoon sa aming buhay. At sa patuloy po niyang pag-iingat po sa amin ng aking buong sambahayan. Hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat po ng kapurihan at pasasalamat. Inalatagi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Amen. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutunang ginawa ng Diyos sa buhay mo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, mga minakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mapalad po yung mga kapatiran, mga kapatid po natin na umaayo, nagbabahagi ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, laksa-laksa ang mga anghel na gagalakan sa langit, mga minamahal. Sa isang kaluluwa po, mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid. Bagamat kinulit-kulit po siya, mga minamahal, doon po, dahil nga po sa kapatid natin, sa pagsusumikap niya, hilingan niya sa ating pinakamamahal na Panginoon, nasa ng puso po natin, makapaglitas ng mga kaluluwa, mga minamahal, po yung ating mahal na kapatid, mga minamahal. Napakapalad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sa kanyang patuto, mga minamahal, walang-wala po siya sa buhay, mga minamahal. Pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon, kahit sino man, mga minamahal, na maglingkod sa Kanya, pangako niya, ipagpapalain niya po tayo, mga minamahal, material, pinansyal, spiritual, maging sa physical, higit sa lahat sa spiritual, mga minamahal. Meron po siyang napatuto, mga minamahal, na meron po siyang sakit sa puso, mga minamahal. Meron siyang high blood, mga minamahal. Ang lahat po ng karamdaman dito, mga minamahal, sa mga nakikinig po sa webcast, Facebook live streaming po natin, mga minamahal, kumaantabay po kayo, mga minamahal. Ano po yung mga problema ninyo, mga karamdaman na wala pong kagalingan, mga minamahal. Pakinggan nyo lang po ang patuto ng aming minamahal na kapatid, mga minamahal.
Ba, hindi po biro yung kanyang karamdaman. Mayroon po siyang high blood, sakit sa puso, pangkaraniwan. Na sakit ng tao po yan na pumikil sa maraming buhay ng tao, mga minamahal. Ngunit ayon sa kanyang patuto, mga minamahal, lubos po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At dahil po sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na buhay, nagpagamit po siya bilang adult square, mga minamahal, bilang papurit, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, maging ang kanyang mga mahal sa buhay, nagpapagamit na, ilan po nagpapagamit na rin po, mga minamahal, tagapagmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Praise the Lord po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal, aking tinatawagan na pang beloved John Noel Braganza po, kung hindi pa po siya handa. Minamahal, bali, 3 po itong brothers dito po, nasa fasting po yata sila, mga minamahal, kaya medyo hindi po yata sila nakapaganda. Beloved Brother Mark Rolin Dumalanta, kung napapakinggan niya po ang panawagan para sa kanya sa pagpapatuto na ginawa ng dakilang Diyos sa kanyang buhay. Mukhang hindi pa po rin handa, mga minamahal. Yan, ating beloved Brother Michael Janice Roswillo po, kung handa po siya, mga minamahal. Praise the Lord. Dito na po ang ating mahal na kapatid, pinagpala po ang ating mahal na kapatid, beloved Brother John Noel Braganza. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Sis Chisli Aquino, Sister Chisli Aquino. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na kupuri, pagdating ng palawalahatiin ako lang po sa ating pinakamamahal at peaceful lang ang praise Lord. Kaya nagbibigyan ng dapat paggalang po sa ating beloved pastor, Wistral Almeda, at ating pong inaalal mga turot aral na ating beloved assistant pastor, Nina sa Almeda, sa ano pong beloved children, sa ating mga beloved workers, yung pong makatiran, bagon politihan, na pong uwabot na po ng isang madaling araw na po sa lahat, yung praise Lord. Pinagkapasalamat sa ating pinakamabalang po Jesus na muli ang binigyan niya ng pagkataon upang siya'y pasalamatan niya sa kanyang mga dakilang gawa. Yung praise Lord. Pinagkapasalamat sa ating pinakamamalang po Jesus na una sa kalakasan niya, pinagkakalob niya sa akin sa mga oras na ito, sa mga paggising, mga minamahal. Andiyan yung taglay ang kalakasan niya, pinagkakalob ng ating pinakamamalang po Jesus. Pangalawa po sa pag-iingat niya sa amin sa pagpunta sa aming pupuntahan sa ating banal na sambahan ng malawalhati. Pinagkapasalamat sa ating pinakamamalang po Jesus na pagamat po hindi karapat dapat ay kinabagan ng ating pinakamamalang po Jesus upang gamitin sa kanyang balalbasan na bilasang mga awit. Pinagkapasalamat sa lahat ng pagkupalang pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw, sa araw-araw ng pagkupala, sa ang pagkupalang pisikal, financial, higit sa pagkupalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat at pagdadakila ay nakulang po sa ating pinakamamahal at wish po lamang in praise Lord. Praise Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung dahil sa mga magulang niya, mga minamahal na nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon, nahubog po ang kanilang mga anak, mga minamahal, sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, kung wala po talaga sa tunay na gawain ng ating dakilang Diyos na buhay, kikita niyo po yung mga kabataan ngayon, mga minamahal. Problema po ng ating pamahalan, mga minamahal. Puros kaguluhan po yung ginagawa nila. Kung titignan po, wala na yata mabuting ginagawa, mga minamahal. Ang mga kabataan ngayon, maliban lang po doon sa nakakilala sa katotohanan, katulad po ng pagpapatutuhan ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, natuto siya magpurit, magpasalamat. Lahat ng mga hindi kinalulukdan na malapan, wala po sa kanya yung pamumuhay na ganun sapagkat nahubog nga po sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na mula po sa mga magulang na nakakilala po sa ating dakilang Diyos na buhay na pamamagitan po ng ministeryong ito. Pagpapasalamat sa araw-araw, pag-iingat, pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po, nasa banal na kasulatan po, mga minamahal, tayo piningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon na di natin nalalaman. Kaya kayo butin ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Sino pong hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon? Hindi karapat dapat lamang, mga minamahal, na atin siyang purihin, liwalatin sa kagandang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw nating pamumuhay. Mga minamahal, doon po yung pag-iingat niya sa mga salot na lumalaganap sa buong mundo, mga minamahal.
sa masasamang loob, sa mga sasakyan, papawid dagat man lupa, minamanaw, sinasakyan ng mga anak niya, mga minamahal, iningatan ng ating pinakamamahal noon. Yan po talaga kabuti ang ating pinakamamahal sapagkat siya ang Diyos na nangako, mga minamahal, na lahat ng ginagawa natin, mga minamahal, ay nariyan nakatingin ang kanyang mga mata, mga minamahal. Wag lang po tayong magkasala, mga minamahal, wag natin pong pigatin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Baka dumating po yung paalala sa ating mga minamahal. Yan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po, pinagpala po sila sa lahat ng bagay, mga minamahal. Higit sa lahat, ang lubos nating pasasalamatan na tili tayo, kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa espiritual na ating pamumuhay na siya nating kaligtasan at buhay na walang hanggan. Doon sa nangako sa atin, mga minamahal na gumagawa ng mabuti sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Karapat dapat lang, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Huwag po kayong manghinayang pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat nakikita ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga anghel ng Panginoon nakapaligid po sa atin. Totoo po yan, mga minamahal. Yun po ang sabi ng banal na kasulatan, yung mga kanyang mga anak nakapaligid, nakapalibot ang mga anghel sa bawat isa po sa atin. Kaya po, huwag po kayong medyo tatamlay-tamlay po, mga minamahal. Gantihan po natin kabutihan ng ating dakilang Diyos na buhay lahat. Hindi niya pinagkakait, binibigay niya na po maging ang kanyang buhay, inalay niya para sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Tinatawagan ko na po ang ating beloved sister, Cicely Aquino po, kung handa na po siya. God bless po, mga kapatid. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved brother Mark Rolin de Malanta. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ating Amen. pong Praise the Lord. inaalala mga banal at turo nating beloved Assistant Pastor Linasa Almeida sa Amen. kanila Praise pong the Lord. beloved children. Bumabati din po ako sa lahat po ng pastoral workers, elders, instrumentalists, sa kapatiran, baguhan man o datihan. Isang pagpalang magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpupuri ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan niya po ako ng pagkakataon bilang ihayag ang kanyang mabubuting gawa sa aking buhay. Nagpupuri ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kahapon po ay dumating po aking beloved ate galing po sa Maynila dito po sa ating lugar na nakauwi po siya ng ligtas, mga minamahal, bagamat na dyan Amen. po yung Praise the Lord. banta ng COVID at mga checkpoint, mga minamahal. Ngunit siya po'y pinag-ingatan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Nagpupuri, Praise the Lord. nagpapasalamat din po ako mga minamahal dahil sariwain ko lamang po. Ang aking pong beloved ate, ang kanya pong asawa ay pulis. Yan po sa dako ng Maynila. Diyan po na nag-positive po sa COVID ang kanyang asawa, pati na rin po ang aking beloved ate ay nahawaan na din po. At ang kanyang dalawang anak po, hindi niya po nakakapiling sa mga oras na yun, mga minamahal. At tumawag po siya sa amin na ipanalangin daw po namin siya. Ngunit sa patuloy pong pananalangin sa kanya ay nandyan po na unti-unti na daw po silang gumagaling. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa mga oras na ito ay sila po'y magaling na. Kaya lubos-lubos ko Praise po the itong Lord. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw na kalusugan, kalakasan, sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Bagamat na dyan po yung COVID-19. At hindi din po namin naranasan kayo po pinabayaan nating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang physical, financial, material, at higit-higit lahat sa pagpapalang spiritual. Bagamat di man po karapat-dapat, ngunit patuloy lamang pong nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. God bless. Mahal na kapatid sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Sa iyong buhay, mahal na kapatid. God bless. Dito po mga minamahal dito po sa awit, Kapitulo 37:5.
Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon, tumiwala ka rin naman sa Kanya at Kanyang papangyarihin. Ihabilin daw po natin yung ating lakad. Mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, tumiwala din po tayo sa Kanya at Kanyang pangyayarihin. Ito po yung napakahalaga sa buhay po natin sa araw-araw, mga minamahal. Kung saan man tayo pupunta, mga minamahal, o anong business po yan, mga minamahal, o saan ka bang pupunta, kailangan talaga manalangin ka, mahal na kapatid, upang malaman ng mahal na Panginoon sa iyong nihili, pagkikipag-usap mo sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, tayo piingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung nasa, kung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, nasa ng puso natin, ibibigay niya, mga minamahal. Kaya po, huwag mo natin kakalimutan yung manalangin, magpasalamat, mga minamahal. Pagbukan liwayway, kailangan pasalamat tayo, may lakad tayo, ihabilin natin para maproteksyonan po tayo dyan sa COVID-19 na yan, mga minamahal. At yung mga nangyayaring yung mga kaguluhan na yan, mga minamahal, mga aksidente, andun po mga minamahal dahil yung pangungusap mo, mga minamahal. Dahil na rin po sa panalangin na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, sa lahat ng minamahal na manggagawa ng asiwa, nagpapagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Nang dahil po sa kanila, mga minamahal tayo po, mga minamahal sa kanyang pagpapagal, sa kanilang pagtitiis, mga minamahal na binigay ang kanilang buhay, mga minamahal, dito na lang po sila sa loob ng pastoral na nalangin para po sa atin. Mga minamahal, kaya po yung patutunan ng ating mahal na kapatid, yung kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, inabot po sila ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po yung ating mahal na kapatid, ibinigay niya ang kanyang buhay, mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin totoo, napakabait at hindi nagtatangi ng tao. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Natawagan ko na po ang ating beloved Michael James Rizwillo po, mga minamahal. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Sundan po siya ng ating beloved sister Annabel Aquino. Praise the Lord po. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, paglulwalhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubuli pong paggalang sa ating beloved Pastor Weldy Almeda at sa kanilang iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po yung bumabati ng mapagpalang madaling araw na po sa ating mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved Ordin Pitcher Bobiner at sa kanilang anak, beloved Sister Vines, at sa mga elders at sa inyong lahat, minamahal ko kapatiran. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan ng aking natamo dahil nung bata pa lamang po ako po yung may karamdamang asma. At sa patuloy po namin pagdalo, ang aking karamdaman ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-ingat niya din po sa amin araw-araw. Hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan pasalamat ay para lang sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ang God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Napakapalad po ng ating mahal na kapatid, sa pong kabataan, mga minamahal na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, na hindi po naging problema ng kanyang kapitbahay, ng kanyang mga mahal sa buhay, ng ating pamahalaan, mga minamahal. Pagkat naniniwala ko tayo mga minamahal dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon ay nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Kaya itong ating mahal na kapatid, yung pinakamamahal na Panginoon, pag-iingat, pagliligtas niya, mga minamahal, natanggap po ng ating mahal na kapatid, kagalingan ng kanyang karamdaman. Ganyan po kabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya patuloy po tayong paglingkuran natin ang ating dakilang Diyos na buhay na napakabait sa ating araw-araw na pamumuhay po natin, mga minamahal. Balik ko na lang po dito, mga minamahal, isang brother na lang po, mga minamahal, ating beloved brother Rulin Dumalanta po. Isa na lang po. Sa sister po, ganun din po sa sister, mga minamahal, beloved sister. Dalawa na lang po, mga minamahal na katala dito. Kaya aking tinatawagan na po, ating beloved Annabel Aquino po, mga minamahal. Praise the Lord po. Isa na lang po natitira din po sa ating beloved sister Aiko Aquino po, mga minamahal. Sa brother, isa na lang po Mark Rulin Dumalanta.
Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise Ako the po'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa mga di malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina Amen. C. Praise the Lord. Almeda. Sa kanila din pong mga beloved children, sa mga manggagawang bumubuo na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, sa kanya din Amen. pong Praise mahal the na Lord. anak. Sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako po'y nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nabigyan naman po ako ng pagkakataon upang dakilain ang kanyang himalang ginawa sa aking buhay. Una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa aming pagdalo ngayong Friday overnight worship. Nandyan po na sa aming pagpunta sa ating banal na gawain, nandyan po na inilayo niya kami sa anumang masamang loob, disgrasya, aksidente sa daan. Papasalamat Amen. din Praise po the ako Lord. sa ating mahal na Jesus sa riwain ko lamang po. Nung may pasok pa po, madalas po akong nasisita sa aming paaralan dahil po sa aking uri ng pananamit. Nandyan po na tuwing Tuesday po, required po kami na magsuot ng PE t-shirt and PE jogging pants. Ngunit dahil nga po na tayo ay lumaki sa turo ng ating banal na Iglesia na ang Amen. mga Praise ganitong the Lord. kasuotan ay ipinagbabawal, nandyan po na nagsusuot na lamang po ako ng mahabang palda sa mga araw na yon. Meron din pong mga araw na madalas po ako nasisita. Nandiyan po na isang beses po, sinita po ako ng aming guard sa aming paaralan dahil daw po incomplete uniform daw po ako. Ngunit nandyan po na pinaliwanag ko po ng maayos sa aming security guard sa aming paaralan na ang mga ganitong pananamit sa aming banal na gawain ay pinagbabawal dahil ang Diyos namin sa Jesus Miracle Crusade ay hindi na lulugod sa mga ganitong pananamit. Nandyan po na ang sinabi na lamang po ng security guard dun sa aming paaralan ay ganun ba? Sige, pumasok ka, mag-aral ka ng mabuti. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa aking beloved Father. Nandiyan po sa ibayong dagat na pinag-iingatan po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po sa aking buong pamilya. Nandiyan po ang patnubay, gabay, kalakasan sa araw-araw. Nandiyan po ang isang taon na po ang pandemya, ngunit nandyan po na masasabi ko po na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Nandyan po ang patnubay, pag-provide niya ng mga aming kailangan sa aming pang-araw-araw na buhay. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga araw na ako po ay nag-online class. Nandyan po nga napakahirap nga po maging isang estudyante ngayon sa panahon ng pandemya, ngunit nandyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po ang knowledge, wisdom, and understanding niya sa mga bawat umaga na ako ay nag-online class. Nagpapasalamat po ako sa ating Amen. Praise the pinakamamahal na Jesus dahil po ako po ay kinahabagan na makapasok po sa ranking sa aking paaralan at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa gabay sa akin, patnubay sa mga araw na ako po ay nag-online class. At papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa Amen. Praise the Lord. proteksyon sa aking pamilya, kalakasan, patnubay, at bagamat po hindi karapat-dapat ay ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na po. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Kami na mahal, unay po na nakapabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magpakainit ka lamang mga minamahal, ikaw at buong sambayanan ay ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang malayo, malapit kung saan man yung mga magulang natin ang dahil sa ating mahal na kapatid, kanyang mga mahal sa buhay, nagkakaisang panalangin sa panang panalangin natin, beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda,
lahat ng minamahal na manggagawa na ng siwapapagan nating kaligtasan. Yung mga panalangin po natin, mga minamahal na kapatid, nagkakaisa, mga minamahal, tutugunin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po ang ating beloved Honorable Pastor, siya po ang nalinisan ng ating pinakamamahal na Panginoon na huling propeta, mga minamahal para sa kaligtasan po ng lahat mga minamahal. Kaya ang ating mahal na kapatid, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Bagamat malayo po yung kanyang magulang na sa abroad po mga minamahal, siya po iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po, basta ipaglaban lang po natin yung katuwiran na mahal na Panginoon sa kabanalan. Bahala na po ang mahal na Panginoon na hihipo po doon sa tao, mga minamahal, upang tayo po'y payagan upang masunod po ang ating mitiin sa kabanalan para kalugtan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, karunungan, kaalaman, pagkaunawa, nasa lahat yan nasa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil hiniling mo yan, galak mo mga minamahal upang patuloy ka mga galak sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ginagawa ng ating Diyos na buhay, alang-alang sa kaligtasan ng bawat isa po sa ating mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo. Isang brother na lang po dito mga minamahal. Mukhang hindi pa po handa yata mga minamahal. At isang sister na lang po dito. Balik tumayo muna po tayo mga minamahal po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Katapos po ng awitin po natin mga minamahal, aking tinatawagan po si ating beloved sister Annabel Aquino. Kung halimbawa hindi pa po handa ang ating beloved Mark Rowlin, dumalanta siya muna po mga minamahal. Tumayo po tayo mga minamahal. Umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Stand up and told me you love my Jesus. Stand up and told me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me If you love my Jesus, stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Mighty God we serve. What a mighty God we serve. Mighty God we serve. What a mighty God we serve. Let us shout and praise The Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. What a mighty God we serve. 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 And praise the Lord. Let's love and praise the Lord. Let's love and praise the Lord. Let's love and praise the Lord. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. In the Holy Ghost of fire, giving me a life, giving me a life. It's the Holy Ghost of fire that's giving me a life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
God. There's a fire that's keeping me Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost on fire, keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let's rejoice, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kapurihan kaluwalhatian tayo sa ating dakilang Diyos na buhay. Ating pinakamamahal na praise the Lord. Mga minamahal. Dito po mga minamahal sa natitirang kapatid po natin sa brother po. Yung natitira po yung una po mga minamahal. Beloved Mark Rolin Dumalanta po mga minamahal. Ating beloved Sister Aiko Aquino mga minamahal. Dito po may additional po dito mga minamahal. Aking banggitin na rin po mga minamahal. Beloved Sister Ching Garcia mga minamahal. Una po sa panibago po. Beloved Brother John Sabangan, Beloved Sister Ashley Colquera, pang-apat, pang-apat po mga minamahal, Beloved Sister DC Tamundong, pang-anim, Beloved Brother Gary Fernandez, pang-pito po mga minamahal, Beloved Sister Joyce Garcia, pang-walo po, Beloved Sister Heidi Aquino, pang-siyam po mga minamahal, walo po mga minamahal, Beloved Sister Janelle Milan, at pang-sampu po, Beloved Sister Ashley de los Santos, mga minamahal. Maganda po yung mga nabanggit ko po, mga minamahal na nagpapatuto po, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang ating beloved brother. Rolin Dumalanta po, mga minamahal. Kung dito po sa kabila po, kung wala po siya, hindi pa nakanda, mga minamahal, ating beloved brother John Sabangan. Brother John Michael James Rosuelio, praise the Lord po. God bless mga kapatid. Sundan po siya natin, beloved Sister Aiko Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago pang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved pastor, Wilde Estrada Alameda, at ating pong inaalaala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved assistant pastor, Linus Almeda. Amen. Praise the Lord. At sa kanil pong beloved children, at sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, at sa kanil pong mahal sa buhay, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po ibabati sa mga madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po inupupurit po pasalamat sa ating pinakamapang Jesus. Hallelujah. May-share ko lang po ang nangyari po sa aking beloved mama na sila po yung nagkaroon po ng depresyon doon po sa dako ng Hong Kong. At ang pag-uwi pa lang po nila dito sa Pilipinas ng malawalhati ay isa na pong pagpapala para sa amin. Kaya ako po inupupurit. Nagpapasalamat sa ating pong pinakamapang Jesus. Hallelujah. At pagdating po nila dito sa Pilipinas ay andyan po na lumalala po ang kanilang kondisyon, na minsan po nagiging agresibo po sila sa ibang tao. At andyan po kami lamang po yung nagpatuloy na nanampalataya, dumalo sa gawain na ating pinakamapang Jesus. At makalimas lamang po ang ilang linggo, ang aking beloved mama ay pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Yan po yung sa unat dalangin po na ating beloved pastor, Willis Radalmeda. Kabalikat po ang ating mga beloved workers.
At hanggang sa kasalukuyan po ay hindi na po bumalik ang karamdaman po ng aking beloved mama. Kaya ako po yung nagpupuri at papasalamat sa ating po pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At may share ko lang din po sa aking beloved papa na sila po ang number one po ng mga usig po namin. Every time po na may gawain po ating pong pinakamamahal pa Jesus, na kayo po yung nakikita niyang dadalo, kayo po busog na busog sa mura. Andiyan po wala pong gawain ang ating pinakamamahal pa Jesus na kayo po hindi nakarinig ng mura mula po sa aking beloved papa. At andiyan po pag kanya po kami nakikita, naka-uniform, siya po'y galit na galit, pinagtatawanan niya po ang aming pong kasuotan. Ngunit kami lamang po yung nagpatuloy sa pagdalo para nampalataya sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At andyan po ang aking po laging dinadalangin na ang aking beloved papa ay hibuin na ating pong pinakamahal pa Jesus, na bagamat wala pong matigas na puso pag ang mahal na Panginoon po ang umipo. Kaya ako lang po yung nanalangin na nanampalataya sa ating pinakamahal pa Jesus, na isa pong Wednesday service po natin, ako po yung nagpaalam na ako po yung dadalo sa gawain po natin pong pinakamamahal pa Jesus. Andyan po na ako po yung nagulat na sila pa po ang nagbigay po ng aking pamasahe, kaya ako po yung nagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At andyan po hanggang sa kasulukuyan po, hindi na po ako nakakarinig ng ano pang mura sa aking beloved papa, kaya ako po yung nagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. At andyan po, nais ko lang po pasalamatan na bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po yung patuloy na kinakabagan ng ating pong pinakamamahal pa Jesus upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At ang lahat po ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pong pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutunang ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganun po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon doon po sa problema po sa kanyang magulang ng asa abroad po sa Hong Kong po yata kung di po nagkakamali mga minamahal. Nagkaroon po siya ng mabigat na problema mga minamahal. Ngunit ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, alang-alang sa kanyang mga anak, tayo po dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po yung kanyang mahal na ina, mga minamahal, na ipinauwi na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po mga minamahal, dito po naglingkod po mga minamahal, totally po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po ayon sa kanyang patuto, mga minamahal, sa paglilingkod po nila, hadlang po yung kanilang ama, mga minamahal sa laman, mga minamahal. Ngunit wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat nakita ng kanyang ama, mga minamahal, sino bang hindi mawiwili na ama kahit siguro ikaw na yung ama, mga minamahal na malupit sa iyong mga anak. Ngunit kung nakikita mo, mga minamahal, yung mga anak, katulad po ng ating mahal na kapatid, nakakilala po sila sa mahal na Panginoon, ay puros bunga po ng Espiritu Santo, makikita ng Ama, mga minamahal. Kahit ginaganon po sila, andun yung paggalang, mga minamahal. Talaga po wala po sa makasanlibot ng pamumuhay, sa mga bisyo, wala po mga minamahal. Nakikita po ng mga magulang yan, mga minamahal. Ako, kahit sino po, mga minamahal, kung nakikita mo yung anak mo, mga minamahal, mabiblis ka, mawawala po yung galit mo, mga minamahal. Hihipuin ka ng ating pinakamamahal, panayon po sa patutuo ng ating mahal na kapatid. Dumating po ang araw, mga minamahal, malaya na po siya nakapaglilingkod, siya na po yung nagbibigay ng pamasahe, mga minamahal. Lubos pong pinagpala ang kanilang sambayanan, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, kaya patuloy po tayo maglingkod sa ating napakabait na Diyos na buhay. Ginagawa niya ang lahat, mga minamahal, isa po yung dakilang layunin niya lang po, mga minamahal, upang tayo magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Aiko Aquino po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother John Sabangan. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Ko po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagrespeto sa ating Dear Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida at sa hindi malimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa mga beloved children at
Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastor, worker, elder, instrumentalist at sa ating pangasiwa na ating beloved ordained preacher sa kanila pong anak. At sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang magpagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat ako po ay kinhabagan upang ihag ang kanyang himala at kabutihan sa aking buhay. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat andyan nga po mga minamahal, maalala ko lang po, grade 3 pa lamang po ako mga minamahal, andyan nga po na nakaramdam na po akong UTI mga minamahal, pananakit ng tiyan mga minamahal. Andyan nga po mga minamahal na hindi po ako makakain, hindi po ako makatulog sa kalagitnaang gabi mga minamahal, hindi din po ako makapaglaro sa aking mga beloved pinsan. At andyan nga po mga minamahal, naisipan po na aking beloved tita na dumalito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan nga po na isinama po nila ako mga minamahal. Andiyan na din po na sa aking pagtalo mga minamahal, andiyan na po na sa pangunguna na ating beloved Honorable Pastor Wilder Estrada Almeida at kaagibat na manggagawa. Andiyan po na isang pa akong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa taglay-taglay po na binibigay po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kalusugan at kalakasan mga minamahal. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy po na ako ay pinag-iingatan lalo na po sa aking pamilya. Diyan din po na kamag-anak po din po namin sa babae po ng dagat. Si Japan po minamahal. Andiyan po ang aking beloved mami na diyan din po na may kaso din pong COVID sa kanila, mga minamahal. Ngunit dyan po na pinagkalo po sila, pinag-iingatan po sila, pinaproteksyonan mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa puprovide ng aming mga pangailangan sa pang-araw-araw. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po na pinagkalob sa aking pinakamamahal na Panginoong Hesus na knowledge, wisdom, and understanding, mga minamahal, na sa aking pagsagot ng aking mga module, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po, pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdatakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. At tunay nga po mga minamahal talagang sa mga kabataan at napakahalaga na sa kanila pong habang sila po ay papalaki, mga minamahal, ay kanila pong napapakinggan at sila po ay nakakilala sa totoong mga katotohanan, mga minamahal, tungkol sa buhay at syempre yung mga spiritual life po natin. At dahil dito mga minamahal, natututo tayo na magdesisyon ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At mapulat sa kapentruta ng ating beloved preacher. Ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa balagawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinangunahan po natin pong ginagalang at minimal evangelista, ating beloved evangelist Wilder Estrada Almeida. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Wilder Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating pong mga minamahal na mga katuwang ng ating pong malapasod sa pangasiwa, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, mga elders po natin na pinangasiwan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mga anak, ating beloved Mr. Vines, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Mukhang tapos na ang ating pong beloved Brother June Sabangan. Kaya atin na pong ibigay mo pagkatong sa ating pong beloved Sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. Amen. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Asley Cualquiera. Amen.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papurit pasalamat. Pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat natawag po ako na siya ay pasalamatan sa mga oras na ito. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung siya akin nakilala, hallelujah, sapagkat nandiyan po ang mga pagpapalang pinagkaloob niya sa aming sa buong sambahayan, hallelujah, sa kagalingan ng aming mga karamdaman, ang kalutasan ng aming mga problema at suliranin, hallelujah, ito'y kanyang, hallelujah, hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa taglay kong kalakasan nagmumula sa Kanya, sa bukong sambahayan, maging sa aking manasaw, sa dako po ng Saudi, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Sapagkat, hallelujah, maraming salamat po. Dahil nakakadalo po kami 3 beses sa isang linggo, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Sa kagalingan po na aking, hallelujah, sipon at ubo noon mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat po sa ating dakilang Diyos. Sapagkat nariyan po ang kanyang dakilang pag-ibig, patnubay, paggabay sa amin, sa araw-araw, hallelujah, sa pagpaprovide niya po ng pangailangan ng aking mga anak, hallelujah. Maging sa kagalingan ng aming mga karamdaman. Nandyan po ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa tinuruan po kaming magbihis na may kabanalan. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat hindi po karapat-dapat naran po kami kinahabagan ng ating dakilang Diyos upang magamit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala. Financial, physical, material, sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang itinuturo sa atin ang ating pong mga pastor, mga minamahal, yung kahalagahan ng kabanalan. Amen. Amen. Sabi nga ng ating mga kapatid na tutunan niya kung paano mamuhay na may kabanalan. Amen. At yan po mga minamahal, just a reminder mga minamahal. Amen. Sapagkat may ilan mga minamahal, akala nila pag mahaba na yung palda, banal na. Amen. Hindi po lang patungkol sa damit yan mga minamahal. Amen. Ang sinasabi kasi ng definition ng kabanalan is keeping away from sin. Amen. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, kaya ang Diyos ay banal. Wala siyang kasalanan. Amen. He is beyond. Ibig sabihin beyond compare mga minamahal. So ganun din po ang ating pong pamumuhay na may kabanalan mga minamahal. Dapat maging hindi lang sa pananamit, kundi sa kilos, salita, pagkapwa-tao, maging sa ating po mga pag-iisip, mga minamahal, at maging sa laman ng ating po mga puso. Dapat hindi po ito naaayon sa sanlibutan o hindi po sa kasalanan. Amen? Dapat ginaganap ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigyan po pagkatong sa ating pong beloved sister Ashley Quarquera. Amen. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ng mga kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Daisy Tamundong. Amen. Lahat po ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamapinsus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating iginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati po sa kanila pong beloved children na isang mapagpalang umaga na po. Ganoon din po sa inyo pong beloved kapatiran. Ako po napupuri po pasalamat sa ating pinakamapasus
nabigyan po ako ng pagkakataon upang magpasalamat po sa Kanya. Diyan po na alalahanin ko lamang po, dati-dati po tunay nga po na magulo po ang aming buhay. Diyan po na ang aking po beloved Papa ay marami pong bisyo. Diyan po na gumagamit din po siya ng pinagbabawal na gamot. Ngunit diyan po na sa unat dala na mahal na Pastor Will Estrada Almeida, diyan po na naabot po ng panalangin ng aking po mga magulang. Diyan po na nang nasave po sila. Tunay nga po na Praise tinago the po Lord, sila ng amen. ating pinakapensus. Pinapasalamatan ko po yan. Nagpupuri po pasalamat po ako. Diyan po na alalahan ko rin po yung grabing kamanghamanghang gawa ng ating pinakapensus sa buhay po na aking beloved Papa. Diyan po na 3 years ago po, kundi po ako nagkakamali, diyan po na bumel stroke po siya. Tunay nga po na diyan po na almost 1 week po siya sa ospital. Tunay nga po na nakalabas po siya, nag-decide po siya dito na magpagaling po dito po sa pastoral house. Tunay nga po na nakikisabay po siya sa puri ng mga pastoral workers. Andyan po na almost 1 month din po sila dito. Sabi po ng doktor, andyan po na years or months bago po siya gumaling. Ngunit andyan po mapagpalang kami ng ating mahal na Panginoon. Andyan po Praise na the Lord, amen. wala pa pong 1 month, pinagaling na po siya ng ating pinakamahal na Jesus. Pupuri Amen. po, Hallelujah. pasalamat din po ako sa aking pinakamahal na Jesus. Andyan po na lalahanin ko rin po nung nagkatrangkaso din po kami ng pinsan ko. Halos sabay lang din po kami. Diyan po na tunay nga po na siya nagtitake po ng gamot. Ako po, sa kahabagan naman po naman nagkaroon po ako ng faith. Diyan po na nag-release po ako ng faith na matapos ko po yung fasting ko. Diyan po na pagagalingin ako ng Panginoon. Tunay nga po na after po ng gawa na yun, natapos ko po yung fasting na yun. Pagkarating ko po sa bahay, pinagaling ako agad ng ating Amen. pinaka-Jesus. Praise the Lord. Yan po na yung pinsan ko po, nagtitake pa rin po siya ng gamot noon that time. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Puri po pasalamat din po ako dyan po na last month lamang po dyan po na tunay nga po na nausap po yung trangkaso dyan po na sunod-sunod din po kami. Ngunit po pinapasalamatan ko po yan dahil po hindi po ganun kalala yung tumama pong trangkaso sa akin, kaya pinapasalamatan ko po yan. Amen. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakapensos sa katalinuhang pinagkakaloob niyan. Diyan po na tunay nga po na napakahirap po yung pag-aaral talaga ngayon. Ngunit diyan po ang malapang noon na lagi pong nakagabay. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakapensos sa pag-provide niya po ng aming pangangailangan. Diyan po na pinapasalamatan ko rin po yung palagi niya pong pag-iingat. Ko rin pinapupuri po pasalamat sa patuloy niya po kami ginagamit sa banal na ubasan bilang isang mga awit di man po karapat-dapat. Diyan po na ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakapensos po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po mga minamahal na talagang napakainam, mga minamahal na talagang tayo po'y makakilala sa ating mahal na Panginoon. Nakita nyo, ang kanyang mga papa mga minamahal ay na-stroke, mga minamahal, mild stroke. Amen. At sabi ng doktor, talagang abutin ng ilang buwan o years. Pero sabi nga ng ating mga kapatid, ang ginawa ng kanyang mata, nag-fasting po with prayer, prayer and fasting, mga minamahal. Nag-stay po siya dito sa pastoral house at nakita niyo mga minamahal, binagaling siya kaagad ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal, kapag sabi nga, mapapalad ang mga taong nagtitiwala sa mahal na Panginoon, sapagkat kailanman hindi sila mapapahiya. Palapakan po natin ang mahal na Panginoon. At tayo muna tumayo mga minamahal, tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon upang tayo po magasing sapat maya lamang po mga minamahal, ay tayo na po makakapakinig ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya ihanda na natin yung ating po mga sarili at gisingin na po natin ang ating po mga inantok na diwa upang tayo po'y pagpalain lubos. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. We come to glorify His name. Come to glorify His name.
We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. If you want joy, you must clap for me. If you want joy, you must clap for me. If you want joy, you must clap for me. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must clap for me. If you want joy, you must clap for me. If you want joy, you must clap for me. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. At magising na po tayo mga minamahal. At tayo po ituloy-tuloy na po atin na pakinggan ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Daisy Tamundong sa kanyang pasasalamat sa ating mga Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Gary Fernandez. Amen. Pumalakpak po tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako din Lord. po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. And naalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan at ganyan din po sa beloved live webcast viewers. Ako po ay bumabati na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, way back January 2020 po mga minamahal, andyan nga po na dinapuan po ako ng karamdamang dengue po. That time po mga minamahal, talagang maalala ko po, grabe po yung panghihina ng katawan ko. No mismong tumayo po, hindi ko po kaya mga minamahal. Andyan nga po na tubing nagsisisi po ako, na nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan nga po na nakahiga lamang po ako, pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dakila pong mga gamot. Alam niyo po mga minamahal, sa karamdaman niya ako po'y pinagaling sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya Amen. pinapasalamat ko po yan. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po mga minamahal, andyan nga po na this first week of May po, andyan po ang aking beloved mama, nagkaroon po ng karamdamang trangkaso po sa dako po ng Qatar. Alam niyo po mga minamahal, andyan nga po nalabis po yung pag-aalala ko dahil overnight service po yun. Andyan po na talagang nag-chat po siya sa akin. Sabi niya sa akin, anak, sabi niya, panalangin mo ko. Andyan nga po na hindi po siya nakakapagtrabaho po dun mga minamahal. Alam niyo po, mag-isa lamang po siya po sa lugar na po yun. Pero alam po mga minamahal, nanalangin lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa unang dalangin natin, ginagalang mga Pastor Wilde Estrada Almeda, kinabukasan po ng mga minamahal after overnight service po. Diyan nga po na nag-chat po ang aking beloved mama. Diyan po na magaling na po siya. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po wala pong malayo mga minamahal. Talagang napakadakila po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ako di po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal. Andiyan nga po na siya po yung nagpo-provide na aming mga pangangailangan sa everyday po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na minsan po
sa aming pong pamumuhay. Hindi ko po alam kung paano po kami nakakadalo. Alam po mga minamahal, andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nag-provide po ng aming pamasahe, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako di po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Dahil alam niyo po mga minamahal, pagamat ang aking beloved Papa, hindi po siya nakakadalo mga minamahal. Pero andyan po, ang patuloy po mga minamahal, tuwing dadalo po kami, andyan po na hindi niya po kami hinahadlangan. Minsan Amen. That's po, siya right. pa po ang nagbibigay ng aming pamasahe, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako di po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po mga minamahal, andyan nga po na patuloy po na patnubay niyo po dahil ako po yung minsan po, ang kadalasan din po na nagbibigay ng module po ng aking kapatid sa dako po ng SEPNAS. Talaga andyan po ang patuloy na pag-iingat po. Kaya pinapasalamat ko po yan. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung dahil po, andyan po na sa mga paglalakad po ng mga papers, andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbiyahe ko po, sa pag-ikot ko po sa aming barangay, andyan po ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya pinapasalamat ko po yan. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po kanya patuloy na kinakahabagan, bilang gamitin bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng kapurihan, salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan. Tunay nga po mga minamahal na napakalaki. Sabi nga ng Biblia, the prayer of the righteous availeth much. Ibig sabihin mga minamahal, huwag tayong mapagod sa pananalangin. Amen. Amen. Kaya nga mayroon tayo, kumatok ka at ikaw ay bubuksan. Di ba? Tumahawag ka. Ibig sabihin mga minamahal, nandun ang pagnanais ng mahal na Panginoon na ang kanyang mga anak ay dapat mapanalanginin. Nakita nyo ang kanyang mahal na parents, mga minamahal, nasa abroad, pero sabi niya, nandito panalangin, pinagagaling pa rin ng mahal na Panginoon. Hindi, walang distansya ang makapaghadlang sa mga pagpapala ng Diyos para sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po mga minamahal, morning, evening, sa bago manalangin, makipupuntahan, manalangin. Yan po mga minamahal, dapat ugali na yan ng mga anak ng Diyos. Hindi mo kailangan napakahabang panalangin. Amen? Importante na gagaling sa iyong puso. Ang gusto mo mangyari, pag-ingatan mo, Panginoon, ikaw manguna sa, Panginoon, ikaw, ibig sabihin mga minamahal, those prayers, mga minamahal, pinapakinggan yan ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bago tayo magpatuloy mga minamahal, tayo muna ay dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal na kape. Amen. Praise the Lord. Tayo dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon, maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa mga oras ito. At tunay nga patuloy mo kami pinangahawakan, pinag-iingatan sa bawat araw, mahal na Panginoon. At maraming salamat din po, mahal na Panginoon, kami sama-sama sa pag-overnight ngayon, mahal na Panginoon. At sa aming pong pag-take ng aming pong breaking, maraming salamat sa kamay na ginamit mo upang ito'y mailikom, mahal na Panginoon, at mapagsama-sama ang mga halaga na ito, maibilihan ng breaking na ito, mahal na Panginoon. Nawa ito'y magsilbing kalakasan sa aming physical patang, gumising sa aming pong mga inaantog na diwa, mahal na Panginoon, upang aming patuloy na mapakinggan lahat ng mga pagpapala na ibinigay mo sa bawat sa aming mga kapatid, mahal na Panginoon. Pagpalay mo po kami lahat at ibalik mo ito makalibong beses, mahal na Panginoon, sa bawat kamay na ginamit mo at maging sa mga nagnanais tumulong sa bagay na ito, mahal na Panginoon. Gamitin mo po sila, mahal na Panginoon, upang sa lahat sa ikakapuri na iyong banal na pangalan. Pagpalay mo kami lahat ng aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong binibigay mo pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved brother Gary Fernandez sa kanyang pasasalamat sa ating mga lapayin. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Rejoice Garcia. Medyo apat na lang mga minamahal, yung mga nakalista dito. Kung may hahabol pa po, sige lang. Meron pa po tayong mga ilang oras, ilang minuto pa mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pupupuri, pagdadakila, paglalahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ganon din po ang dobleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang Pastor
Will Estrada Almeda, at sa hindi po malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa kanilang beloved children. At ako rin po ay nagpapabot sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga pastoral workers, pinapangasuhan po ng ating beloved holding preacher, maging sa kanyang mahal sa buhay. Ako rin po nagpapabot sa inyo mga kapatiran, baguhan, mandatihan, sa ating pong beloved viewers through live stream, Facebook at YouTube. Ako'y nagpapabot ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa ginantong pagkakataong ito, ako'y makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Unang-una, hallelujah, sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-rati ako po'y lulong sa bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal, sa mga bisyo ko pong yan, mga minamahal, ay ako po'y nabarkada at ako po'y napasama sa isang fraternity, mga minamahal. Marami na po ako nadaluhang sekta, mga minamahal, Iglesia ni Cristo, maging sa dambuhalang reliyon na aking kinagisnan, wala po ni isa, hallelujah, na nakapagbabago sa akin. Ngunit sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, may isa pong kapatiran na isa ko pong kaklase nagbahagi ng kanyang patutuo na siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po'y binahagayan niya po ng mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa hindi po pagtatapos, mga minamahal, ako po inanyayahan niya po dito sa ating banal na gawain, na sabi niya po, mga minamahal, dumalo po ako dito dahil marami pong taong binabago dito at sumang-ayon na lamang po ako nun, mga minamahal, ngunit walang kasiguraduhan, ngunit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako'y malulhating ipinarating ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito sa ating banal na gawain. At Praise sa the aking Lord, pagdalo, amen. mga minamahal, hindi ko po inaasahan na dito ko po mararamdaman, mga minamahal, ang pagluha, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Sa aking pagluha, mga minamahal, dyan na naramdaman ko po yung malamig na bagay na dumapo sa aking puso, mga minamahal, na para po ako nilinis. At sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, sa pagtanggap sa bautismo, sa makapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga bisyo ko po, mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal. Amen. Praise na the Lord. Panginoon Glory. Jesus. Hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na aking nakamtan, mga minamahal, na dati ako po'y nagkaroon ng karamdaman sa aking kanang tenga, mga minamahal, na hindi ko po alam kung ano pong karamdaman yun, mga minamahal. Nais ko pong ipa-check up, ngunit dahil sa wala pong financial, mga minamahal, ako'y nanampalataya na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na siya po ang magpapagaling sa akin. At ako'y dumalo po sa ating banal na gawain, tinapos mula umpisa hanggang sa dulo, mga minamahal. At pagkatapos nun, mga minamahal, ako'y nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. At ako'y nagpalehans po sa ating mga beloved elders. At sa pagkatapos ng lehans, mga minamahal, pag-uwi ko, mga minamahal, andyan na ang kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, maging sa aking mahal sa buhay, lalong-lalo na po sa aking beloved ate na kahit na hindi po namin siya kapiling dito sa Pilipinas, ay nandoon ang aming pagmamahal sa kanya. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal, sa aking pagdako, pag-uwi ng aming bahay, maging sa aking trabaho. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula pisikal, pinansyal, higit sa spiritual, at bagaman na hindi po karapat-dapat sa patuloy ng habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagagamit niya po ako sa kanyang banal na ubusan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, pagluwalhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, if any man be in Christ, he is a new creature, all things are passed away, behold, all things are become new. Yan po mga minamahal ang na-experience ng ating mga kapatid sapagkat sabi nga niya, punong-puno siya ng bisyo, punong-puno siya ng mga ginagawang hindi po kaaya-aya sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Ngunit nung kanila po sabi, pumasyal lamang po siya dito mga minamahal, nanyayahan siya ng kanyang isang kaibigan mga minamahal na naglilingkod dito mga minamahal. At niya sila kasi share sa kanya nung sa kanyang pagdalo mga minamahal, naramdaman niya ang pagdaman, ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi niya, dito lang ako umiiyak. Amen? Amen. Sapagkat totoo mga minamahal, kapag maramdaman mo ang grabing kagalakan, maiiyak ka sa kagalakan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal ay sabi nga na hindi lahat nakakadama ng mga bagay na yan. Amen? Yan lamang pinili, yan lamang tinawag ng ating mahal na Panginoon. Kaya kapag mayroon tayong natanggap niyan, mga minamahal, na regalo galing sa ating mahal na Panginoon, ating pong pahalagahan. Amen? Ating pong sikapin na yan po, mga minamahal, ay di maagaw ng kaaway, mga minamahal, ang diablo, mga minamahal, sapagkat ang diablo, mga minamahal, walang ginawa, kundi ang humanap ng tsansa o pa tayo po, mga minamahal, ay masilo at tayo po mawala sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ngunit sabi ng Biblia, sa sino mang nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, kailanman walang sino man makakakuha sa kamay ng ating mahal na Panginoon. Paano ba po natin ang ating mahal na Panginoon? Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved sister Rejoice Garcia. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid at sundan po siya ng ating pong beloved sister Heidi Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay natatangin lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang, pagmamahal sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Evangelist Wildes Rada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po ay nagpapabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo po, beloved kapatiran, baguhan manodatihan. Ganon din po sa ating beloved live webcast viewers. Isa mapagpalang umaga na po sa ating Praise lahat. the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon muli na aking maihayag ang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na una ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagpo-provide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa sasakyan na aming nagagamit upang kami po'y masundo at makasama niyo po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago ng aming buhay. Nariyan na dati-rati walang kapayapaan sa puso't isipan ng aming pamilya. Nariyan na bilang isang anak, nakikita ko po yung kaguluhan sa aming pamilya. Ako din po maraming katanungan sa buhay, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Hesus sa kapayapaan sa puso't isipan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Hesus. Lord. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Nariyan na mag-iisang taon na po itong pandemic, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Hesus sa patuloy na pag-iingat sa amin po ng aming buong pamilya po. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Nariyan na ang pagbibigay po ay susi ng pagpapala po mga minamahal. Nariyan na kami po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Hesus. Hindi lamang po sa material, ganun din po sa physical. Nariyan na tuwing kami po'y nakakasakit, nariyan po yung paghingi namin ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Hesus. Patuloy na pag-aayuno, pananalangin, nariyan yung katugunan sa aming mga panalangin tuwing kami nagkakasakit. Kaya ako po'y lubos-lubos na napupuri, nagpapasalamat. Ganun din po, ako din po'y napupuri, nagpapasalamat sa mga talento po na binigyan ng ating pinakamamahal na Hesus. Nariyan po sa aking pag-aaral.
hindi po nagpapabaya ang ating pinakamamahal po Jesus na rin yung patuloy na wisdom and understanding po na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal po na Jesus. Kundi po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po na Jesus sa patuloy na paggabay, pag-iingat po ng ating pinakamamahal na po na Jesus sa aking pong beloved Father sa dako po ng ibang bansa na riyan na patuloy pong ipinoprovide po ng ating pinakamamahal na po Jesus ang kanyang pangangailangan na riyan na binibigyan po siya ng kalakasan at comfort ng ating pinakamamahal na po Jesus. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat po sa lahat ng biyaya na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Pagmula sa pagpapalang physical, material, lalo't higit sa spiritual, nariyan na hindi man po karapat-dapat, nariyan yung patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Magamit po sa kanyang banal na basan kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuon na yan at tayo po mga minamahal sa bawat araw ay mayroon po tayong mga kinakaharap na mga bigatin sa buhay. Amen. Problema. Meron tayong mga trials. Meron po tayong mga kinakailangan desisyonan sa ating po mga buhay mga minamahal. Amen. At ang numero uno mga minamahal na dapat natin gawin mga minamahal, sabi nga ng Biblia, if you have any burden, just lay them down to Jesus. Amen. Ialim ng malapay yung bahala ka na sa problema ko. Amen? And that way, mga minamahal, doon tayo mga minamahal makakapag-isip na tama, makakadaman ng kagalakan, kapayapaan. Bakit mga minamahal? Punong-puno tayo ng pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi tayo, kaya tinan niyo yung mga minamahal, mga problematic, tinan niyo yung mga minamahal, yung mga hindi man lang makangiti. At kapag kinausap mo pinagpala, hindi ako pinagpala kapatid. Hindi nila masabi mga minamahal sila'y lubos na pinagpala. Dahil ang kanilang ginagawa, sinasarili nila yung problema. Amen? At they're trying their best na masolve by themselves. Sabi ng Biblia, ba't ka problema? Ibigay mo sa mahal na Panginoon na lahat ng problema at magpahinga ka. Ang gawin mo, magtiwala ka at pumuri sa mahal na Panginoon, maglingkod ka. Sabi niya, all your problems, let the problem solve itself. Sinabi ng Biblia, mga minamahal, kaya po mga minamahal, dapat kapag tayo po mga minamahal, habang tayo atin na hinihintay ang muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, ang mga anak ng Diyos dapat matutong magtiwala fully sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At magising na po tayo mga minamahal, kalabitin natin yung ating po mga katabi. Amen. Na medyo nakapikit pa yung mata. Amen. Sapagkat siguradong malulugi tayo mga minamahal. Narito na po ang ating po mga kapatid, ating beloved Sister Heidi Aquino. At dadalawa na lamang po nandito mga minamahal. Ating beloved Sister Jamil and ating beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. Praise the Lord. Kung meron pa pong hahabol, meron pa po tayong 25 minutes. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang mga beloved Almeda children. Sa lahat po ng mga beloved elder, beloved preacher na kapiling po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatiran, baguhan man o datihan sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier sa kanila pong beloved anak. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus una sa pagkakataong ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa lahat ng mga mabubuting bagay na kanyang ginawa sa akin. Andyan mga minamahal, una ako'y unang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung pagpapagaling po sa aking karamdaman. Andyan maalala ko po mga minamahal na kapag dumarating po yung mga time na malalamig, mga minamahalan dyan na yung grabe po yung pagre-react ng katawan ko sapagkat andyan po na buong katawan ko po ay tinutubuan po ng pantal-pantalan dyan na sobrang kati po mga minamahal. Hindi ko po alam kung saang parte po ng katawan ko yung kakamutin ko sapagkat andyan na mula ulo hanggang paa talagang tinutubuan po yan ng pantal-pantal.
andyan din po na kapag sobrang dami na po talaga yung lumabas, andyan na hindi po ako makahinga, hinahabol ko po yung hininga ko. Ngunit mula nung ako po'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, mga minamahal, andyan na hindi ko na po namalayan na ang kagalingan po ay pinagkalob na pala ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Andyan din mga minamahal, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa patuloy na paggabay po sa aking pag-online class. Tunay nga po mga minamahal na gaya po ng sabi ng iba, talagang sobrang hirap po ang mag-aral sa ganitong sistema. Ngunit andyan na kapag humingi ka ng tulong at habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang hindi ka po niya bibiguin. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy po na pag-iingat sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay, lalo na po sa pag-iingat sa aking beloved mama na nasa dako po ng ibang bansa. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po sa napakaraming pagpapala magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Lalo na po ang pagpapalang espiritual na bagamat hindi karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkatong sa ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. Sa kanyang pasalamat. At kung wala na, ay nandito na yung huli. Amen. Meron pa. Praise the Lord. Atin na pong pinaganda ating beloved Sister Hasley de los Santos. Amen. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagduwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Dobleng Lord. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako din po ay bumabati sa ating beloved workers, elders na pinangangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buburnier, at sa kanila pong beloved anak, beloved Ate Vines. Bumabati rin po ako sa ating mga live webcast viewers, at sa inyo rin po, ako din po ay bumabati ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginto pagkakataon niya po na pinagkaloob sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay grade 6, andyan po na sinundo po ako ng aking beloved papa, kasama ko po ang aking beloved kapatid na bunso. Diyan po na, sinundo niya po kami sa aming school, andyan po na, pauwi na po kami at palabas na po kami ng gate ng aming school at diyan po na, di po nakita ng aking beloved papa na may bato po pala na nakaharang po doon sa daan. At saka, sa madaling sabi po, andyan po na tumaob po yung aming tricycle na sinasakyan, andyan po na natamaan po ng bakal yung aking ulo, andyan po na sa aming pag-uwi, andyan po na ako po'y pinag-ingatan na aking pinakamamahal na Panginoon Jesus at ni fracture wala po. Amen. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na nung bata po ako, andyan po na meron po akong taglay na sakit na asma, andyan po na nung dinala po ako ng aking beloved mama dito sa ating pastoral house at sa pangungunang panalangin ng ating ginagalang na pastor, andyan po na insan po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na sa mga pagpapalang pinagkakalob niyo po sa amin. Andyan po na sa aking pag-aaral din po, bagamat mahirap po ang pag-aaral ngayon, andyan po na binibigyan pa rin po ako ng wisdom, knowledge, and understanding. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang material, physical, at higit sa pagpapalang espiritual. At hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas sa pagpupurit, pagduwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang nakita niyo mga minamahal na maraming salamat sa mahal na Panginoon. At ang mga kabataang ito, mga minamahal, ay talagang namulat sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Kaya nandun ang takot sa puso upang sila po ay
magkasala sa ating mga. Sabi nga ng Biblia mga minamahal, ang katakutan natin ay tayo po ay makagawa ng mga pagkakasala sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Nato na po ang ating pong beloved Sister Ashley de los Santos sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ating pong pinaganda rin ang ating pong beloved Sister Trixian Bigaong and ang ating pong beloved Sister Abigail Villarus. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakil at pagsambahay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. namin. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa mga elders and workers na pinangangasiwaan po ng ating ordained preacher Kuya Bubunyer at sa kanila pong beloved daughter Ate Vinesneer. At sa inyo po mga kabatiran, bagaman po o datihan, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginitong pagkakataon na binigay niya po sa akin para po maipahayag ko po sa inyo ang mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at sa pagpaprovide niya po ng mga aming pangangailangan sa araw-araw. At ako din po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking mga magulang sa kanila pong pagtatrabaho. At ako din po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. At sa blessings na binibigyan niya po sa amin. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil last year lamang po mga minamahal, naghihintay po kami ng masasakyan para po makapunta po sa banal na gawain. At habang naghihintay po kami sa kalsada mga minamahal, meron pong dumaan na mobile or patrol po mga minamahal. At naman po natin na bawal po ang mga bata lumabas. At tumago po ako dun sa likod ng basurahan mga minamahal. Pinaalala po sa akin ng mahal na Panginoon ng mga banal na turot aral ng ating pastor na pag nasa kagipitan ko po mga minamahal, magitin mo lamang po ang hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At mga minamahal ng 3 times at instant po na umalis yung patrol mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil di man po karapat dapat ay kinakahabagan niya po para po makaawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng kapurihan papasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Napakahalaga na pakikinig ng mga nagpapatotoo. Amen. Sa mga nagpapatotoo. Amen. Maging sa ating po mga napapakinggan sa banal na pulpito. Nakita niyo nung siya po nangailangan na nasa kagipitan, anong ginawa ng ating mga kapatid? Narinig niya na pag ikaw ay nasa kagipitan, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord. Amen? Yun ang ginawa ng ating mga kapatid. Siya po mga pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, kapag tayo po nandito sa banal na gawain, dapat ang concentration natin, focus ay sa ating po dito sa banal na pulpito. Amen? Makinig tayong mainam. Sa bawat patotoo, mga minamahal, may bagong aral. Tandaan po niyo yan, mga minamahal. Maaring na pare-pareho yung tumatayo na, alam ko na yan, ganun tayo kagad. Pero tandaan niyo, how they deliver, kung paano nila i-deliver ang kanilang pasasalamat sa Diyos, mayroon tayong aral at bagong aral na matututunan. Dahil sabi nga, mga minamahal, every day with Jesus is sweeter than the day before. Para ba po natin ang ating mahal na Panginoon? Amen? Kaya po mga minamahal, let's be excited sa bawat tumatayo, sa bawat mga ngaral. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, talagang sabi nga huwag tayong tumingin sa mga ngaral, tumingin tayo sa inaaral. Amen? Amen? Yung salita ng mahal na Panginoon, that's the reason why we are here. Yan ang dahilan kung bakit tayo magkasama dito mga minamahal, dahil sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At narito na po ang ating pong beloved Sister Trixian Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At siya po isundan ng huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Sister Abigail Villarus. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, Ako din po amen. yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanila pong mga minamahal na mga anak, at sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, ako po'y bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa Amen. ating Praise the lahat. Lord. Tunay nga po, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa gintong pagkakataon na muli po ito na mapasalamatan, maipahayag ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na po Jesus sa aming buhay. Tunay nga po, maalala ko lamang po na bata pa lamang po ako nang madapuan pa ako ng karamdamang asthma. Tunay nga po na alam naman po natin na wala pa po itong yung cure po talaga na makakapagpaalis ito sa isang tao. Tunay nga po, lahat na lamang po ng aking mga gamot na dinidik, puro pansamantalang kaginhawaan lamang po after ilang segundo, ilang minuto na naman po. Tunay nga po, andyan na naman, babalik na naman po yung kahirapan ko po sa aking paghinga na dumarating po sa punto na yung aking bibig, pati po yung aking kuko, tunay nga po na nangingitim na po yan. Nandyan din po yung palagi ang pagsakit ng aking ulo dahil nga po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Ngunit nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na tunay na hindi po maiksi ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po, isa po ang iyong abang lingkod na mabahagi na ng mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Jesus na meron po pala nagpapagaling na Diyos Amen. sa Praise the pamamagitan Lord. ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, sa unang pagdalo lamang po niyan, hindi po kami nagtutubiling subukan yan dahil sabi po namin wala naman pong mawawala kung susubukan po namin yan. Tunay nga po na sa unang pagdalo lamang po namin yan na andyan lamang po ako bilang bata, nakatingin lamang po ako sa mga beloved kapatiran na nagpupuri hanggang sa yung unang pagdulo namin sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sundan pa po yun ng pangalawa, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po yun, hanggang sa hindi ko na lamang po namamalayan na habang sa aking pagdalo at sa pagbautismo na sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko po Praise the Lord, na amen. magmula nang tanggapin po namin siya sa aming buhay. Tunay nga po na andyan na, inalis na po yung tuluyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yung total na healing sa aking katawan. Tunay nga, kaya pupurit nagpapasalamat po ako sa ating Amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay may tinubuan po ng cyst sa kanya pong breast. Tunay nga po na kinailangan na nga po itong operahan dahil kung hindi man po itong maoperahan, maaari po itong mabulok at magiging posibleng sanhirin po ito ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. A week before ng operasyon ng aking beloved mother, tunay nga po, muli kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, muli pong pinatest ng aking beloved father, aking beloved mother na habang tinetest po ang aking beloved mother, habang nag-run po ng test dyan, patuloy kami nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga pong buhay ang ating Diyos na ating Amen. Praise the Lord. Amen. Tunay nga po na pagkalabas pa lamang po ng doktor, nagulat na lamang po kami nang sabihin niya na hindi na po kinakailangang operahan ng aking beloved mother. Amen. Dahil yung nalolocate po nila, nakikita po nilang bukol dati, hindi na po nila makita sa Praise mga the oras Lord. na Glory, yun. glory, hallelujah. Lubos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa patuloy na habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kasama pa rin po namin ang aming beloved mother sa pagpupuri, sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa bawat pagsubok na dumarating sa aming buhay, tunay nga po andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagpapaalala sa amin na andyan lamang siya sa aming tabi, na hindi Amen. na kami That's right. iniwan. Na andyan yung sa bawat pagdalo, andyan yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung pagpapalang kapayapaan sa aming puso at isipan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa
Patuloy naman po nakahabagan ating pinakamamahal na po Jesus, isa rin po ang iyong bang lingkod at ang aking beloved atin na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy at tunay nga po mga minamahal, dapat natin ipagpasalamat lahat yan sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. At yung ating pong pang-araw-araw mga minamahal na pag-iingat na mahal na Panginoon at lalo na kami mga minamahal sa aming pong trabaho at talagang kinakailangan makipag-usap sa tao at kinakailangan bisitahin lahat ng mga programa ng gobyerno ay talagang kailangan talagang napakahalaga na tayo po yung manalangin. Amen. Sapagkat kung walang Diyos na nag-iingat ay talagang ang dami-dami pa namang COVID-19 doon sa amin. Amen. Sa Bulacan, ang dami-dami mga minamahal. Amen. Pero kahabagan ng mahal na Panginoon, ang Diyos ay mapag-ingat na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at yan po mga minamahal, sabi nga mga minamahal na kapag tayo po mga minamahal ay talagang naglilingkod sa mahal na Panginoon, makikita mo kaliwat kanan. Sila po mga minamahal ay matutumba, amen, sila ay mapapahamak, ngunit kailanman ang salot hindi lalapit sa mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating, pangawakan natin yan, amen, amen. At kapag ginawa po natin yan mga minamahal, siyempre, ang numero uno natin gagawin mga minamahal, huwag nating hayaan na tayo po mga minamahal ay manghina sa ating pong paglilingkod mga minamahal. Sikapin natin na bawat araw gumagawa tayo ng kaparaanan upang lumago yung ating po mga pananampalataya. Hindi po pwedeng easy-easy lang. Amen? Amen? Dapat may ginagawa tayo para lumago yung ating pong pananampalataya. Kapag tayo nalalamig mga minamahal, hindi pwedeng manahimik ka lang. Dapat gagawa ka ng kaparaanan upang bumalik ang kainitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mag-fasting ka agad. Amen? Fasting with prayer mga minamahal. At kapag tayo po mga minamahal ay may mga bagay na nararamdaman mo na titisod ka, ay huwag kang mamuhay sa katitisuran. Amen? Amen? Alam mong silo ng diablo yan eh. Alam mong yan, dahil dyan mawimperno ka, dahil dyan mawawalan pa ng palataya mo, dahil dyan malulupay-pay ka, ba't mo titignan? Ang tignan mo mga minamahal ay kung paano iinitan yung paglilingkod hanggang sa paglilingkod, paghintay mo ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, ang sino mang magtagumpay hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Yan po mga minamahal. Be wise. Amen. Amen. Kung wise ang diablo, mas wise ang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narito na po ang huli magbigay pa sa salamat, ang ating pong beloved sister Abigail Villarus. At pakinggan po natin kung paano siya pinagpala. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal, Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang din po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wilder Estrada Almeda. At patuloy po natin inaalala mga banal na turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa ating beloved elders at beloved workers po sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir po at maging sa kanyang beloved daughter at Divines Nir. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. May share ko lamang po mga minamahal sa bago po kami makakilala sa gawaing to, andyan po ang beloved father na unang nakakilala. Andyan po na may isang kapatiran na walang tigil po na nag-share tungkol sa gawaing ito mga minamahal. Sa mga time na yun ay may karamdaman pong peptic ulcer at insomnia ang aming beloved father. Dahil doon po mga minamahal, sinubukan po ng aming beloved father na dumalo. At pagkatapos po ng unang pagdalungin mga minamahal, nasundan pa po hanggang sa pinagpatuloy niya lamang po ang pagdalo sa gawaing ito hanggang sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Jesus. Andyan po na nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal Jesus at sa unang pagpanalangin po ng ating beloved Pastor Wilder Estrada Almeda, yung karamdamang pong peptic ulcer at insomnia ng aming beloved Father ay tunay na pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil
sa mga oras na dyan po na patuloy pa rin po namin siya napaglilingkuran at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus sa patuloy po na pag-iingat sa aming beloved mother, mga minamahal dyan po na magsimula ng unang araw na nagtrabaho po siya sa ibang bansa, dyan po na bilang isang OFW, mga minamahal, marami po tayong nababalita ang inaabuso ng kanilang mga amo, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Hesus, magmula po ng makarating po doon ang aming beloved mother, magtrabaho po siya. Kami ay walang sawang nanalangin lamang po sa ating pinakamamahal na Hesus. Praise the Lord. Diyan po na patuloy lang po kami naglilingkod sa ating pinakamamahal na Hesus. At magsimula po noon, mga minamahal, hanggang sa mga oras na to, andyan po yung patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Hesus. Kaya Amen. ako Praise po the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat maging sa pandemyang to, mga minamahal. Halos isang taon na po, ngunit andyan patuloy pa rin po pag-iingat ng ating pinakamamahal na Hesus. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus dahil bata pa lamang din po ako, mga minamahal. Elementary days, mga minamahal. Bilang bata, mga minamahal, hindi po maiiwasan na mahilig sa mga matatamis na bagay. Diyan po na naging sanhi po yan ang pagkaroon ko po ng tonsillitis. Ngunit bata pa lamang kami, mga minamahal, dyan na patuloy pa rin po kami dumadalo sa gawaing to. Dyan po na hanggang sa paglaki po namin, mga minamahal, dyan na sinasama na po kami ng aming beloved Father. At nang matutunan po namin ang kung pamamaraan ng paglilingkod dito, mga minamahal, dyan po na patuloy lang po kami nanalangin sa ating pinakamamahal na Hesus, nag-ayuno at sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Hesus. Yang tonsillitis na yan, mga minamahal, ay hindi na po bumalik sa akin. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Po ako sa ating pinakamamahal na Hesus. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus sa patuloy na pagpapala at kahabagan at pag-iingat sa aming buong sambahayan. At dito na lang po ang pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid. At dyan na po nagtatapos yung ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo. Maghawakan po natin ang mga yan at mga minamahal at magsilbi, mga minamahal na talagang yan ay parating guiding light parating natin, mga minamahal. Malaman natin na ang Diyos kailanman tayo iniiwanan, hindi tayo pinababayaan as we go with our journey, mga minamahal, sa pagdating ng yung paghihintay natin ng muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo, mga minamahal, habang naganda ang ating beloved choir, ay tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. I wanna tell the world, Lord, lift and me. Oh Lord, lift and me. When there's nothing else can help, Lord, lift at me. I wanna tell the world, Lord, lift at me. Oh Lord, lift at me. When there's nothing else can help, Lord, lift at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me now, say,
am I want to tell the world, Lord, lifted me. Glory, hallelujah. Oh, Lord, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell the world, love Glory, glory, lifted hallelujah. me. Oh, Lord, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered round from all over the town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my power. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And He gave me the power to tear down the works of the enemies. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord, glory, glory, hallelujah. Magising na po tayo mga minamahal at ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Let's offer the Lord worthy, a praise that is worthy to Him. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Jesus. Lord, worthy to be praised to God. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ka, malapay doon. Purihin ka, aming Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised to God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Napakabait ng Diyos, mga minamahal. Diyos na nagpagaling sa ating mga karamdaman. Diyos na nagpala sa atin. Diyos na nag-iingat sa bawat araw. Tanging natin magagawa ay ang pasalamatan siya't dakilain. Hindi tayo karapat-dapat tumanggap ni pansinin man ng Diyos. Pero inibig tayo ng Diyos. Sa oras nito, mga minamahal, muli tayong makapagbigay pagkakataon upang ating pasalamatan ng Diyos. Ibigay mo ang taos puso pagpapasalamat sa Kanya.
Dahil natin dumalangin, dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay ni Jesus. Maraming salamat sa iyong banal na presensya. Gumagaan ang aming kalungkutan. Lumalakas kami sa gitna ng mga problema. Dahil alam namin, ikaw ay aming kasama. Sa oras nito, wala Panginoon, para sa huling awitin ng aming mga beloved choir. Kumilos kang mainam sa aming kalagitnaan. Humingi kami kapatawaran sa panalangin na aming ginagamit ng Balista, Estrada, Almeida, pumamin naman ng mga manggagawa. Patawarin mo kami man ang Panginoon. Nawa ang papuring awit na ito makarating sa intro at biyat makapagbigay lugod sa iyong kaluban. Pagpalain mo kami lahat. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Stand. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo. God bless you, beloved one. Ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napagkalapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, every time we worship Him, ang mahal na Panginoon ay parating nasa ating kalagitnaan. Amen. Amen. At bagamat tayo po mga minamahal ay talagang pagod na pagod kahapon mga minamahal, dahil sa mga pagpapalang Diyos din ang nagbigay. Amen. Hindi natin dapat gawing dahilan ito upang tayo po mga minamahal ay hindi magbigay pasalamat sa Kanya. The more blessing mga minamahal, ibig sabihin, the more praising na dapat natin gawin sapagkat yan ang ating hinihingi sa Kanya. Amen? Lahat muna ay pumalakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mapulat mga minamahal muli sa may tulutan ng ating pong beloved Lord and preacher. Ako po umat siya magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook live streaming. Kayo po yamin pong inaanyayahan na magising na. Amen. At patuloy na mapakinggan ang salita ng Diyos ang tayo po'y matapos mga minamahal sapagkat ito po'y pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. And we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Will Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda, maging sa ating pong mga beloved workers, ating beloved elders, pinangasiwan po natin pong beloved preacher, ating beloved Sister Vines, maging sa ating pong beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po ng gustong pagpalain, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi po dito mga minamahal, sa ating pong aklat ng mga Levitiko, ang kabanata ay 27, talatay 30 hanggang 33. Sabi dito, ang lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain, ay sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung ang sino man ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay idagdag niya roon ang ikalimang bahagi niyaon. At lahat na ikasampung bahagi sa bakahan o sakawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon.
ang ikasampung bahagi. Huwag niyang siyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan. At kung sa anumang paraan ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Alam po ninyo, mga minamahal, dito sa talatang ito, ay even the time of our forefathers, mga minamahal, ay nag-utos ang Diyos tungkol sa pagbibigay. Amen? At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit. Sabi nga, ang Diyos ay hindi nagbabago, siya noon, ngayon at magpakailanman. Ganon din ang kanyang mga salita, mga minamahal, hindi na nagbabago yan. Kaya hanggang sa ngayon, mayroong pagbibigay. Amen? Ng ating kasampung bahagi at ng ating mga handog. Kaya, ang sabi ng talata, mga minamahal, marami kasi nagtatanong, ano ba yan? Kapag ako ba ay, for example, humingi o nag-loan ako, for example, mga minamahal, at yung aking ito'y pampuhunan ko, kailangan ko bang tanggalan ito na ikasampung bahagi at handog? Amen? Paano? Ubus na kagad. Amen? Amen? Amen. Ang sabi dito, mga minamahal, ang lahat na ikasampung bahagi ng lupain ay maging sa binhi ng lupain. Pag sinabing binhi ng lupain, ito yung puhunan. Amen. At kapag tayo po, mga minamahal, ay nagtapat ng bagay nito, alam natin na tayo ay pagpapalain din ng ating mahal na Panginoon. Kung gusto talaga natin, mga minamahal, talagang pagpalain, dapat yung buong formula ng pagbibigay, dapat ginaganap ng mga anak ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, ang binhi ng lupain, ito yung puhunan, o sa bunga ng punong kahoy, ito yung kinita. Amen? Amen? Ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung sino man ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanya ikasampung bahagi, idagdag niya rito o roon ang ikalimang bahagi niya. Ibig sabihin, kaya natin sinasabi, huwag mong uutangin. Huwag mong kukunin ang samahal na Panginoon. Hindi mo dapat pinakikialaman yung ikasampung bahagi at handog. Yan po, mga minamahal, ay hindi sa atin yan. Amen? At kapag tayo po nagbigay na ating ikasampung bahagi, mga minamahal, ay huwag mo isipin na, ang laki ng binigay ko Dahil yan ay sa mahal na Panginoon. Amen? Lalakipan mo yan ng handog. Yan yung tinatawag love offering natin, mga minamahal. Amen? Kaya another 10% sabi ng mahal na pastor. Kaya ibig sabihin, 20% ang pinaka-minimum. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, huwag mo pakikialaman yan. Huwag mong uutangin. At ang sabi dito pa may na, at lahat ng ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tunghod ay magiging banal ang ikasampung bahagi. Gusto bakit sinasabi natin, hindi lang yan sa sweldo. Hindi lang yan, mga minamahal, sa ating pong mga natatanggap na mga pagpapala galing sa ating mga financial na galing sa ating mga beloved loved ones, mga minamahal. Amen? Kundi maging sa iyong bakahan, yung hayupan mo, yung mga inaalagaang mga manok, mga minamahal, amen? Pag nanganak ng itlog ng 10 ang iyong manok, mga minamahal, automatic yan, mga minamahal, yung dalawa, sa mahal na Panginoon yan. Malapang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ganun lang kasimple yun, mga minamahal. Amen? At yan po, mga minamahal, ibig sabihin, nakita niyo, mga minamahal, dinadala natin lahat yan sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Kapag may banal na gawain, with joy. May kagalakan dapat na dinadala yung ating kasampung bahagi tanto. Bakit, mga minamahal? Sapagkat once again, ating pong mabubuksan ng mahal na Panginoon ang dungawan sa langit at matatanggap na naman natin ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito pang puntos dito, mga minamahal. Huwag niyang siyasatin kung mabuti o masama. Yung sa mga nagtatanong, saan na binigay ko? Saan yung binigay kong diba, bakit pupugag-pugag yung microphone, may binigay ako? Sino ka para magtanong? At saka sino ka para mag-question? Kung nakikita mong pugag-pugag, di gumagamitin ka sa pagbibigay ng special offering para makabili ng microphone. Pagpalain ka ulit, mahal na Panginoon. Amen? Pero huwag ka nang maghanap. Amen? Amen?
Tayo na parito upang hanapin natin na ang ating kaligtasan. Amen? Hindi para magtingin kung anong mali. Natin tayo mga minamahal upang tumulong sa kung man nakita natin na kamalian upang maging pagpapala tayong lahat sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi niya, huwag mong siya sa atin. Sapagkat yan ay para sa mahal na Panginoon, hindi natin pag-aari yan. Ika-10 bahagi tandog. Kaya huwag nating pakikialaman yan. Amen? At kung anumang para ay palitan niya, sabi niya, ay kapwa magiging banal. Kung for example, yung inyo pong mga tanim, for example, mga kamatis, for example, o yung inyong mga manukan, mga minamahal, siyempre, nahihiya ka magdala dito ng manok. For example, di ibenta mo. O sige, kung palitan, kung sakaling palitan mo, yung lahat, maging yung kasabong bahagi, mga minamahal, at saka handog ng iyong ibininta, mga minamahal, yan pa rin ay magiging banal sa harapan ng ating mahal na Panginoon. I hope that is clear sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, marami pong nakakaalam nito at nakakapakinig nito, pero hindi lahat ay lumalakip ang mga pangakong ito ng ating mahal na Panginoon. Na kapag tayo po yung nagtapat, ay pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat may problema doon sa nakikinig. Ang sabi dito sa aklat ng Hebrew, mga minamahal, sapagkat tunay na tayo ay pinangaralan ng mabubuting balita. Lahat muna na nagising ay pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat tayo nakakapakinig ng mga salita ng mahal na Panginoon, ng mga pangako ng mahal na Panginoon. Gaya rin naman nila. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Ibig sabihin, mga minamahal, ano ba dahilan kung bakit ayaw mong bitawan ng ika-10 bahagi tandog? Dahil wala kang pananampalataya sa Diyos. Amen? Ganun lang kasi. Grabe ka naman, brother. Pag hindi ka nagbigay ng ika-10 bahagi tandog, ibig sabihin wala ka na kaagad pananampalataya sa mahal na Panginoon. Totoo yun. Despite na pangako ng mahal na Panginoon na sinasabi niya, kapag ikaw ay matapat na Kristiyano, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon, ayaw mo pa rin ibitawan ang masa para sa mahal na Panginoon. Anong itawag mo doon? Hindi ka naniniwala sa salita ng Diyos. Amen? Amen? Hindi mo pinaniniwala ng kanyang mga salita, mga minamahal, na sinasabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw nagbigay ka sa bakit handog, doon bubuksan dungawan ng mahal na Panginoon, sasaway niya lahat ng mananakmal. Hindi mo pinaniniwala niyan. Aminin natin, mga minamahal. Amen? Mas pinaniniwala mo si Bombay. Mas pinaniniwala mo yung mga Judith na mga mababaybayarin mo. Amen? Pero sabi ng Biblia, kapag ikaw ay matapat na Kristiyano, huwag mong problemahin yung mga pinagkakautang mo. Susolbin lahat yan ng ating mahal na Panginoon dahil pagpapalain ka ng ating Diyos sa buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. From the time na nagkaroon ng existence ang banal na gawain ng mahal na Panginoon, Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi naglilikat ang mahal na pastor na ipangaral tungkol sa pagbibigay. Bakit? Sapagkat itong dahilan kung bakit tayo dumadami, mga minamahal. Itong dahilan kung bakit ang mga anak ng Diyos bumabalik Miyerkules, Biyernes, Linggo. Amen? Bakit? Sapagkat mayroong nagiging garansya, kumbaga, sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Aside from the salvation, meron pa tayong natatanggap ng mga pagpapala dahil mga pag-iingat ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat matatapat ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero kapag ang anak ng Diyos, mga minamahal, kanyang isinara ang kanyang pakinig tungkol sa pagbibigay. Yun. Ganun nga. Sabi, huwag ka magtaka. Amen? Bakit ang iyong sinira na ay grabing pagpapala, ikaw hindi pinagpala? Bakit? Siya natuto at nagtiwala sa mahal na Panginoon. Sumunod. Amen? Ikaw, matagal ka na, kupong-kupong ka pa, pero matigas pa rin na yung puso. Alala, bahala ka kung gusto yan ang gusto mo maging buhay. Pero sa mga gustong pagpalain ng mahal na Panginoon, matapat na sinusunod ang kanilang pagbibigay na ika-10 bahagit mandog sapagkat alam namin mga minamahal na ito ay susi ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Anong sinabi ng Biblia, mga minamahal, sa aklat ng Malakias 3:7? Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima.
ibig sabihin, matagal na yan, brother. Hanggang ngayon naman, di ka pa rin tumatalima eh. Amen? So, tumalima ka na kasi. Sabi dito mga minamahal, manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo. Sabi ng mahal na Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. So kapag hindi pala natin binibigay ang ating kasampung bahagi, mga handog, we are. Sa totoo lang, yan ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi po ako nagsabi niyan. Yung inyo po nabasa. Basahin yung Biblia niyo mga minamahal. Maririnig niyo ulit ang salitang yan. Amen? Palakpakan po natin ang napakabait na Diyos. Amen. Praise the Lord. Ang sabi dito mga minamahal, sabi niyan, sapagkat inyo kung sa makatibagay na itong buong bansa, dalhin niyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat ng naniniwala dyan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Tandaan po ninyo mga minamahal, sa sino mang nagtapat at nagtiwala sa Diyos, kailanman hindi tayo ipinahiya ng Diyos. Amen? Amen. Makikita natin sa buhay ng mga anak ng Diyos yan. Even yung pag-glow, yung parati nakangiti, bagamat ang daming problema, dahil regalo yan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang kagalakan sa puso, iyan ay regalo ng mahal na Panginoon. Pero yung mga taong hindi matatapat, mga minamahal, ang daming pera, pero nakasimangot pa rin yan. Amen? Amen? Tandaan po natin mga minamahal, hindi mababayaran ng kagalakan. Yan ay regalo ng ating Diyos na buhay sa mga matatapat na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano bang ibig sabihin ay kasampung bahagi, mga minamahal na tandog? Kasampung bahagi, ito yung tithes natin, 10%. At sa lahat ng mga pagpapala na ating po natatanggap, mga minamahal, ang ikasampung bahagi banal. Amen? Sa harapan ng mahal na Panginoon. At itong ikasampung bahagi, yung tithes natin, ay lalakipan natin ng another 10%. Ito yung tinatawag na handog. Kaya nakita niyo yung verse 8 and 9, ikasampung bahagi at handog. Magkasama po yan mga minamahal. Amen? Another 10% sabi ng mahal na pastor. At so ibig sabihin 20% pinaka-minimum. For example, mga minamahal, meron kayong for example 100 times 0.2, that is 20 pesos. Amen? O ibigay mo sa mahal na Panginoon. 100 ang pagpapala mo eh. Amen? Pag dumating sa iyo 1,000 times 0.2, ay ibig sabihin 200 yan. Amen? Pero kapag dumating sa iyo mga minamahal ay 1 million, for example, napagbintan mo ng lupa, for example, or mga pagpapala, mga minamahal na dumating sa iyo, times 0.2, that is 200,000. Amen? Ay brother, malaki na yan. Ang dami ng spaghetti yan. Amen? Amen? Pero sabi ng Biblia mga minamahal, magtapat ka at ikaw ay siguradong pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ito po mga minamahal, tandaan po niyo mga minamahal, hindi po totoo na kinukuha ng Diyos ang inyo po mga pagpapala. Kasi meron tayong nakakausap, ba't ko po ibigay? Binigyan na sa akin to ng Diyos. Bakit ko ibibigay? Totoo yun mga minamahal. Kaya ka binigyan ng mahal na Panginoon. Sapat ang sabi ng Biblia, ang lahat ng kayamanan, no? Sabi ng aklat ng Ecclesiastes 5:19. Bawat tao rin naman binigyan ng Diyos ng mga kayamanan. Galing lahat niya sa mahal na Panginoon. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan, kumain na yun at kumuha ng kanyang bahagi lang. Hindi sinabing kunin lahat. Basahin niyo yung Ecclesiastes 5:19. Binigyan tayo ng mahal na Panginoon upang kunin yung ating bahagi at ibigay sa Diyos ang kanyang bahagi. Saan dadalhin? Sa kanyang kamalig, sa kanyang banal na gawain. Ang kamalig ay kung saan nakaimbak ang mga pagkaing espiritual. Nagugutom ang espiritual na buhay, mga minamahal, pumunta ka sa banal na gawain, nanlulupaypay ka, lalakas ka dahil maramdaman mo banal na presensya ng mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay may karamdaman, pagdating mo dito, mag-fasting ka, pag-aalis mo, pinagagaling ka ng mahal na Panginoon. Nandoon ang kamalig ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi sa bus, hindi sa palengke, hindi sa kung saan mga minamahal. Kung saan mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos, nandoon ang kamalig ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, dalhin mo. Huwag mong ipadala. Amen? Amen. Dalhin mo yan.
Well, kung for example, malayo ka, nasa ibang bansa ka for example, yun ang ipadala. Siyempre, amen? Or ibigay mo pwede mong ibigay sa iyong mga mahal sa buhay, yung mga mahal sa buhay mo, pupunta dito at dadalihin nila yan, mga minamahal. Amen? Pero in case ikaw lang ang nag-iisang anak ng naglilingkod, mga minamahal, ibig sabihin, pwede mong idiretso yun dahil may rason. Pero kapag nandito ka lang, mga minamahal, malapit ka lang at pwedeng lakarin, amen, dalhin mo ang ikasampung bahagi at handog sa kakamalig ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Atin na pong hawakan, mga minamahal, yung ating may kasampung bahagi at mahandog. Tandaan po niyo, mga minamahal, no amount of explanation sa taong ayaw magtapat. Gaano man ubusin natin ang buong araw na ito kung ayaw mo talaga magtapat, ibig sabihin, hindi ka talaga magtatapat. Amen? Pero kapag sa taong gustong-gusto magtapat, nasa bahay pa lang, wala pa yung pagpapaliwanag ng pagbibigay, nakahanda na yan dahil yan ay kanyang tipanan sa ating mahal na Panginoon. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa mga nakapaghanda ng mga minamahal at talagang gisingin na natin, baka dumaan yung ating offering cloth at nakalimutan natin ihulog, talagang ma-outbless tayo. At narito po ating mga kapatid, upang ito po ipanalangin yung ating pagkakaloob. Narito po ating beloved elder, Brother Romy. Amen. Praise the Lord, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong panalangin at upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Magising na po tayo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Joven Perez, sa pinagpalang paliwanag. Tayo pong ating magkaisa at ating padalangin, ating ipagkakaloob. Opo, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot sa iyo, O Diyos, ang aming walang hanggang pasasalamat, O Diyos, sa iyong mga biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Narito kaming muli, O Diyos, na isang pribiliho na muli aming ipagkaloob ang aming mga ikaputhandog, Panginoon, na may galak sa puso at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob, O Diyos, maging sa iyong mga anak na taglay ang katapatan, O Diyos. Patuloy mo silang pagpalain, ibalik mo sa kanila ito, O Diyos, ng bilyon, trillion times na pagpapala, O Diyos. Patuloy mong paluguin ang kanilang mga negosyo, mga pinagkakakitaan, O Diyos, trabaho, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, O Diyos, maging sa aming mga kapatid na kung may hindi pa nakaunawa, O Diyos, patuloy mong ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ng ikaputhandog, ito ay banal sa iyong harapan, O Diyos, at higit sa lahat, ito ay susi ng masaganang pagpapala, Panginoon. Hallelujah. At sa mga nais magkaloob, ngunit dahil sa kawalan, O Diyos, ayon sa iyong kaganda loob, patuloy mo silang pagpalain, patuloy mo silang pagkalooban ng mga pagkakitaan, trabaho upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay makapagbigay. Maraming salamat po, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, pagpalain mo kaming lahat, pagpalain mo ang bawat isa sa amin. Ito po ang aming sama-samang panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Magising na po tayo. Tayo po uling tumayo, mga minamahal. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali ang ating pong minamahal na mangaral, ang ating pong beloved elder, Brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating po beloved elder, Brother Joven Ferres, pagpapaliwanag sa kalaga ng pagbibigay. Tayo po daraw sa ating po panalangin mga minamahal, ating pong itaas sa ating dalawang kamay. Tayo po magsumama sa ating Panginoon. Hallelujah. Dakilaw palang Diyos, makaparin sa pangalan mo, malapay ng sus sa unad dalangin, na ay mo, wala Pastor Weldes Radalmeda. Walang hanggang pasalamat sa iyo, malapay noon, aming pinapabuot sa iyong kahabagan, malapay noon, sa pagkataon ito na kami makapagsama-sama, patuloy kang papurihan, sambahin, luwalhatiin. Sa dago ito, maraming salamat, malapay noon, sa patuloy mong pagsama sa amin, sa patuloy mong paglangis, sa bawat yung mga gawain, sa mga papuring awitin, sa mga patuto, na kapag aming patuloy na paghingan, sinasampatayan, lumalakas ang ipanampalatay, pag-ibig pag-asa sa iyo, malapay noon. Maraming salamat sa iyong pagbudaman, yung balang presensya, sa mapuring awitin, inalay ng kupunan ng kuwar, malapay. Maraming salamat. At sa mga kapatid na patuloy na nagtatapat na may kasiyang kagalakan ng kanilang isang buhagi ng dugo, malapay. Maraming salamat sa iyong salita. At narito kami, malapay, bagong lahat sa iyong pag-aaral ng salita, Bible study, malapay noon sa umagang ito, bago lahat kami humingi ng kapatawaran sa iyong kasalanan, hugasan mo kami, linisin ng baldog umagos ng krus ng Kalbaryo. Malapay noon, gawin mo daluyan ng papalang espiritu, ubang lingkod, malapay noon, huwag kami makita, kundi ang iyong kapangyarihan, ang iyong salita. Bigyan mo kami ng panampalataya, pag-asa, pag-ibig sa'yo, malapay noon. At sa oras ito, aming sabay na pinapalayas, itinataboy, anumang gawa ng kaaway, di mo yun ang antok, pag-alinlangan, kasound, in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Praise the Lord. Kasound in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord. Victory in Jesus' name. Palapakan natin ang ating pinakamalapay noon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. At ara na po tayo umupo. Bago tayo magsimula sa maikling pag-aaral ng salita natin malapay noon, sa patuloy lamang nakahabagan ng ating pong Diyos na buhay, aking pong ipinapabuot ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsamba, ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Amen! Palapakan po natin minsan pang ating malapay noon, dobling paghalang, at ang pagbati na isang magandang umaga sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldes Radalmeda. Amen! Kung po natin malapay sa ating kapanahunan at lagi po natin inaalala ang mga turo nila sa aral ating pong ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na magagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong kasama, sa inyo po mga minamahal datihan man, isang kapalang umaga po sa ating lahat, at siyempre sa ating mga bisita, kung mayroon tayong mga kasamang baguhan, kayo po ay pinagpala po kayo po ay narito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa ating mga Facebook viewers at YouTube viewers dito sa Pilipinas, ang palang umaga po sa inyo at sa ating mga kapatiran at kabayan dyan sa ibang nasa ibang bansa po, isang palang araw po sa inyo at ang inyong patuloy na pakikis sa amin sa pupuris na isang malaking bagay upang anuman ang inyong kalagayan ngayon, kayo man ay may mga problema, may mga pinagdadaan ng pagsubok, kayang-kayang tugunan yan ng ating Diyos sa buhay. Walang iba ang mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin misana pang ating mahal na Panginoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! Amen. At ating pong ilabas mga ating pong kwaderno, ating pong parula, ating pong Biblia, upang maisa-isa po nating maitala at masundan ang pag-aaral at salita natin pinakamahal Panginoon. Amen. At kindly ating pong buksan, ating pong pambungan na talata dito sa Mateo, ang kabanata 28, ang talata 19, sa Tagalog na lamang po mga minamahal dahil naipaplas naman po dito sa screen yung sa wikang Ingles. Amen. Kindly dito po sa Matthew, ang kabanata 28, talata 19, ating pong basahin, ating pambungan na talata. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanata 28, talata po ay 19. 28, talata 19. Amen.
Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Palakpakan natin ang ating pinakamahal pa Jesus. Amen. God bless sa pagkabasa salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. At ayan po, mga minamahal, ang ating pambungad na talata sa mga ito pagbasihan ng ating pong paksa. Mga minamahal, malinaw ang ating napakinggan ang utos ng ating pinakamahal na Panginoon na gayon na lamang na ang panawagan ng mahal na Panginoon hindi lamang sa Pilipinas, amen, hindi lamang sa bayan ng Israel, ang makarating ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Amen. At gawing alagad o tagapaglingkod ng mahal na Panginoon ang mga tao bagkus sa buong mundo. Sino man, anuman ang kanyang lahi, kinabibilangan. Gayon na lamang ang pagsinta ng ating pinakamamahal na Panginoon at ang bilin ng mahal na Panginoon. Maging sa ating panahon, mga minamahal, ay tuloy-tuloy po ang pag-iibanghel ng kaligtasan. Amen? Tuloy-tuloy po ang pangangaral, mga minamahal, ang pag-share ng ating mga kapatiran. Ang patuloy na panalangin sa panguna ating mga pastor, kabalikat lang ng mga beloved children, ng mga manggagawa, ng bawat isa sa atin, ay patuloy nating isinasamo sa mahal na Panginoon na maging ating mga sa buhay ay tawagin, mapaglingkuran ng mahal na Panginoon, magkaroon sila ng kaligtasan, katiyakan sa kanilang buhay. Amen. Ang pamagat ng ating aralin, mga minamahal, sa umagang ito sa wikang Filipino ay ang pagkakilala o pagkaunawa sa pagiging lingkod ng Diyos. O sa wikang Ingles, ito ay the concept of being a servant of God. Amen. Itong ating pambungan na talata, mga minamahal, kung iyong papansin ay disciple sa wikang Ingles, ito namang ating pamagat ay a servant o yung alipin o yung lingkod, mga minamahal. Ito, mga minamahal, ay magkaiba man ng termino, subalit itong dalawang ito ay may mahalagang gampanin sa bawat isa at laging nagsama ito, mga minamahal. Amen? Kaya huwag po sana tayong magluhumihanan, mga minamahal, kung iba po yung diyon sa ating binasa talata, disciple po ang naroon, dito sa ating paksa ay servant po, mga minamahal. Itong dalawang ito, mga minamahal, dahil sa bigyan lang natin ng kaunting paliwanag upang tayo ay siyempre, mga minamahal, ay wala tayong question sa ating paksa. Sa Mateo 10:24, binanggit ng mahal na Panginoon doon, nang sabi ng mahal na Panginoon, kailanman ang tagasunod ng isang guro ay hindi magiging higit sa kanyang guro. At gayon din naman, ang alipin ay hindi kailanman magiging higit sa kanyang Panginoon. Ginamit ng mahal na Panginoon ang dalawang terminong ito sa isang talata na may nais parating ang mahal na Panginoon. Amen. Ginagamit ang terminong disipulo, mga minamahal, kapag yan, mga minamahal, ang ating sinusunod ay ating master o yung ating guro. Amen? Tayo ay natututo. Ating talagang pinangangalagaan ang mga gintong aral na ating natutuhan sa ating guro, sa ating master. At gayon din, mga minamahal, na hindi nananatili at hindi lang mapangalagaan dapat. Pumapasok din dito yung pagiging lingkod o yung tagasunod natin dahil nga sila ay nakatataas sa atin silang guro. Amen? Atin silang master. Kaya pumapasok doon ang pagiging servant din. O minamahal at sila at the same time ay maaari din silang maging Panginoon natin, mga minamahal. Amen? Kaya itong dalawang terminong ito, mga minamahal, ay may mahalagang gampanin sa bawat isa. Magkasama po ito, mga minamahal. Amen? Sa kung saan hindi sapat na tayo maging disipulo, na hindi tayo sumusunod. Amen? Amen, mga minamahal. Useless ang mga aral
kung hindi natin ito nasusunod. Kung hindi natin din nabibigyan ng, o hindi natin nasisilbihan, mga minamahal, ang ating Panginoon, yung ating Master po, mga minamahal, useless din po. Kaya itong dalawang ito ay magkasama po ito, mga minamahal. Kaya ang ating paksa, mga minamahal, ay itong konsepto, yung pananaw o yung ano ba ang dapat nating malaman bilang isang lingkod ng Diyos o disipulo ni Kristo. May mga katanungan dito marahil na inyo rin minsan natatanong sa inyong sarili o lalo na ang mga hindi pa naglingkod sa mga Panginoon. Unang tanong ay siyempre ang tanong nila ay ano ba ang mga dapat isaalang-alang bilang isang lingkod ng Diyos? O ano ba ang dapat isaalang-alang bilang lingkod sa tao? For example, ikaw ay isang employer, ay yun ang iyong susundin, ang iyong boss. Amen? Ganon din sa estudyante, sa iyong guro. Pangalawang tanong ay, sa pagiging alipin ba at tagasunod ay tunay bang nakapagbibigay ito ng kababaan ng ating dignidad? Nakaapekto ba sa pagtingin ng ibang tao sa atin kapag tayo ay tagasunod lang yan. Ay sunod-sunuran lang, ay estudyante lang yan. Lalo na sa Diyos. Pangatlo, mga minamahal, ay mayroon ba tayong mapapala sa paglilingkod sa iba? Lalo na sa Diyos. Mayroon ba tayong mapapala sa paglilingkod sa Diyos? At pang-apat na tanong ay, tunay bang ang paglilingkod sa Diyos ay nagiging pabigat sa buhay ng tao? Dahil, mga minamahal, sa katotohanan ng mga katotohanan, pag nagsabay-sabay ang problema, sa halip na ang bitawan mo sa iyong isip na alalahanin upang hindi ka ma-depress, sa halip na ang bitawan mo at alisin sa iyong isipan ay ang mga negatibo o yung problema mismo, ang nangyari minsan ang ating binibitawan ay yung ating pananampalataya sa mahal na Panginoon. Gusto natin ng agarang solusyon. Matagal pang sagot ng Diyos. Ako na lamang ang kikilos. Hindi mo na ako dadalo. Bagamat may pagkakataon kang dumalo, pero maghanap ka ng dahilan para hindi makadalo. Dahil gusto mo nga ay solusyonan na agad-agaran ang iyong problema. Kaya dumarating sa point na, mahirap ba ang paglilingkod sa Diyos? Mahirap ba ang maging isang tagapaglingkod ni Kristo? Lahat ng kailanman ay hindi nahihirapan sa paglingkod sa mahal na Panginoon, sumigaw ng Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Dito natin malaman ano ba ang tunay na konsepto, pananaw, pagkaunawa sa pagiging isang totoong lingkod ni Kristo ng Diyos. Mga minamahal sa Biblia, yung tanong natin kanina, madalas yan kasi ang sumasagi sa isip ng hindi mananampalataya. Amen. Siyempre dahil madalas ang tao ay nasasapawan niya ng problema sa halip na pag-asa. Sa halip na pananampalataya, sa halip na pagbibigay ng oras para sa Diyos. Dahil ang tao, ganun ang tao, likas ang tao na ang gusto niya, nakikita niya yung solusyon. Hindi niya mahintay. Pero ang Diyos ay, sabi nga ng lagi natin narinig, behind the scene, ang Diyos ay kumikilos. Amen? Praise the Lord. Kung yan ang pananaw ng tao, nang hindi pa manampalataya sa malapayan tungkol sa pagiging alipin ni Kristo, pabigat lang, nag-aksaya ka lang ng oras, wala ka namang mapapala, nagpapababala ng iyong dignidad, may napag-aralan ka, may natapos ka, anong nangyayari, nandiyan ka? Kung yan ang pananaw ng tao, may apat
dito sa Biblia na nais iparating sa atin ng mga Panginoon upang maunawaan natin ano ba ang tunay na halaga ng pagiging lingkod natin sa mga Panginoon. Itong apat na ito ay ginamitan ito, mga minamahal, ng yung figure of speech, mga minamahal. O sa Filipino, yung tayutay, yung irony, mga minamahal. Kung saan, alam naman natin, sa mga estudyante, mga minamahal, pag sinabing irony o sa wikang Tagalog, ay sa Tagalog kasi mga minamahal, ito ay tinatawag na kabalintunaan. Amen? Ito yung sa isang pangungusap, gumagamit ng magkasalungat na salita, pero nagpapahayag ng isang buong diwa. Hindi kailanman yan mga minamahal, kumbaga, nagkakaroon ng conflict sa isa't isa. Pero litaw na litaw, pag literal mga minamahal na titignan yung salita sa isang pangusap, ginagamit itong dalawang magkaibang salita na ito, kaya nagiging itong kabalintunaan. O sa isang pangusap, akala mo'y nagpupuri, pero sa dulo pala ay hindi, kabaliktaran. Itong apat na ito, isa-isahin natin upang maitanim sa ating puso at isip na kailanman ang paglilingkod, ikaw bilang lingkod ni Kristo, hindi yan kailanman magiging pabigat sa iyong buhay. Amen? Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Una, mga minamahal, sa pagkaalipin ay may kalayaan. Sa wikang Ingles, in slavery, there's a freedom. Balikan natin yung paggagamit dito, mga minamahal, ng irony. Litaw na litaw sa pagkaalipin, kapag mano-mano, mga minamahal, na pagbibigay kahulugan, pagkaalipin, alam naman natin. Amen? Walang sariling desisyon. Minsan nadidiktahan kung sino ang nakatataas sa kanyang sinusunod. Iyon ang kanyang susundin. Samantala doon sa ginamit doon sa dulo na kalayaan. Alam naman natin, pag binigyan ng kahulugan ng kalayaan, may free will ka. Wala dapat sa iyong dumikta. Dahil may sarili kang pasya. Amen? Pero dito, ay ginamit ito as irony. Ulitin natin, bilang lingkod ni Kristo, unang konsepto, in slavery, there's a freedom. Sa pagkaalipin ay may kalayaan. Ipipaliwanag ng talatang ito, mga minamahal, dito sa Roma 6:22, ating basahin. Palagpakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa aklat ng Roma, kabanatay 6, talatay 22, ito pong sinasabi, datapwat ngayong mga laya na kayo sa kasalanan at naging mga alipin ng Diyos, kayo ay mayroong inyong bunga sa ikababanal at ang wakas ay ang buhay na walang hanggan. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Amen! God bless sa pagkabas salita ng ating mahal na Panginoon. Dito, ipinaliwanag, mga minamahal, itong irony na ito, na sa pagkaalipin ay may kalayaan. Basahin uli ng iyong abang likod, mga minamahal, at naka-flash naman dyan sa screen inyong masundan. Ang sabi rito, datapwat ngayong mga laya na kayo. Saan tayo malaya? Sa kasalanan. Saan tayo naging alipin? Sa Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, kung noon, sa ating buong buhay, sabi ng Biblia, madali ang tao na magkasala, matukso. Ang tao kasi likas na mabilis yan sa pagdesisyon. Padalos-dalos, sabi nga, mga minamahal. Dahil ang tao, pag walang Kristo sa puso, sa protocol niya, sa kanyang sasanggunian, ay maaring una, kung mag-isa lang siya, siyempre kanyang sarili, tapos kukuha siya ng ideya sa kanyang kakilala, o sa kanyang kaibigan, o minsan sa ating mga magulang, ating mga kuya. Doon lang, hanggang doon lang, yung protocol ng pagkukuha natin ng ideya para malaman natin ating gagawin. Walang Diyos. Kaya madalas nahantong sa kabiguan. Amen?
Subalit, ang sabi, sino mang tao na lumapit kay Kristo maging lingkod, malalaman nila na ang konsepto ng pagiging isang lingkod ng Diyos, kailanman ikaw ay malalayo sa paggawa ng mga bagay na hindi nakalulugod sa paningin ng mga Panginoon. Ikaw ay magiging anak ng katwiran. Sabi ng Biblia, noon tayo ay anak ng kadiliman. Walang pag-asa, hindi nga natin alam kung paano solusyonan ang mga bagay na ayon sa ating kakayahan, hindi na natin magawa. Dahil umabot na tayo sa sukdulan, sa ating limitasyon. Kaya ang iba, umantog sa depresyon, pagpapatiwakal, anumang mayroon sa kanilang buhay, walang magawa. Nilabalo ng kadiliman, kawalan ng pag-asa. Ating mga kapatid, amen, siya ay may chronic depression. Naanyayahan siya through TV program. Ang pangangaral na ating minamaginagang na Evangelista Pastor Luis Meda, narinig niya ang pangangaral doon, ang salita ng Panginoon, dahil ito'y noon pa nasabi, na ipapangaral. Sabi ng mga pastor, sabi ng mga Panginoon, palayain tayo mula sa anumang masamang espiritu ng karamdaman, na pagiging hold-uppers, murderers, killers, kidnappers. Walang anuman natatalab sa mga tunay na lingkod ni Kristo. Nung mapakinggan yan, sampalataya ng ating mga kapatid, kanya na pag-unawa ang konsepto ng paglapit sa mga Panginoon. Hindi niya inisip na, wala din yan. Nagsayang na ako ng oras, marami na akong pinutunan. Sabi ng ating mga kapatid, El Shaddai, punta na sa ating kinagisnan na panampalataya, pero wala din. Walang kagalingan. Pero hindi yun ang konsepto na kanyang talagang ipinamalagi sa kanyang isip, sa kanyang puso about sa paglingkod sa mga Panginoon. Kundi siya'y lumapit. Napabutis mo sa tubig sa pangalan ating mga Panginoon. Nakiisa sa pagpupuri sa ating mga Panginoon, sa pagpupalakpak, pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord in Jesus, nagpatuloy. Ano ang nangyayari sa ating mga kapatid na nooy alipin ng kanyang karamdamang chronic depression? Siya'y pinalaya, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Mula sa kawalan ng pag-asa, pagkakaroon ng kabagabagan sa puso at isipan, nagkaroon ng kapayapaan. Nagkaroon ng katugunan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag nalaman natin ang salita ng mahal na Panginoon, nalalaman natin ang daan na nais ng mahal na Panginoon. Kailanman hindi tayo mapapariwara. Alala niyo mo, minamahal, yung pangaral ng linggo? Amen? Kung alam lang ng tao sana kung saan siya sasangguni sa panahon na nandun siya sa kabagabagan, kailanman na hindi siya mabibigo kung matatagpuan niya ang dapat na kanyang lalapitan. Walang ibang pala ang salita ng Diyos, ang malapayan ng Diyos, lalo na sa tunay na propeta ng Diyos sa mga mangaral. Amen? Praise the Lord. Kaya napakahalaga mga minamahal na tayo po lagi ay nasusumpungan ng ating mahal na Panginoon na nandoon lagi sa paglusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Gawin natin ang alam natin, mga minamahal, na makapagpapalago sa ating pananampalataya. Kung sinabi ng mga mangaral, naramdam mo ang kahinaan, ikay nalulupay-pay, magpuri ka. Magpuri! Dahil sabi ng Biblia, sabi ng mga pastor, inaalipin ka ng kaaway. Winawala ang iyong pananampalataya. Pero sa oras na ikaw ay pumalakpak, magpuri, bagamat ikay nanghihina, bagamat ikaw ay isang balisa, pero kapag ikay lumundan, nagpuri sa malapay noon, maya-maya hindi mo napansin, lumayo na siya ng aliping kaaway. Pinalaya ka ni Kristo, naging alipin ka ng katwiran, ng pag-asa. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Lahat magsabi ng praise the Lord! Amen? Kaya may pakinabang. Amen? May kapakinabangan sa pagiging isang lingkod, disipulo ni Kristo.
At sabi ng Biblia, ang karamdaman ay bunga ng kasalanan at ito'y humahantong sa kamatayan. Hindi lamang pala sa pamamagitan ng kagalingan ng karamdaman, tayo ay pinagpala ng malapaynon buwan nang tayo ay sumunod sa malapaynon at nakilala natin, tinanggap natin ang konsepto ng pag-iisang lingkod sa malapaynon. Kundi sa spiritual na aspekto. Dahil lahat naman tayo, di ba, mga minamahal, ay sabi nga, hindi bumabata. Tayo ay tumatanda, humihina. Lahat tayo ay darating sa ating hangganan. Pero ang magandang regalo, hindi na tayo alipin ng kamatayan. Pinalaya tayo ni Kristo, tagapagmana tayo ng langit, buhay na walang gan. Palagpakan natin ang ating malapayong salamat sa ating malapayong. Pangalawa, na konsepto na nais parating ng malapanginoon. Sabi rito, mawala sa wikang Ingles, in being a servant, there is greatness. Sa wikang Tagalog, sa pagiging tagapaglingkod ay may kadakilaan. Imagine, kung literal sa literal, questionable. Ikaw yung naglilingkod, isa ka lang alipin, paano kang dadakilain? Paano, saan doon ang iyong kapurihan? Paano ka naging dakila? Paano ka naging mataas? Ikaw ay isang hamag na alipin, sunod-sunuran. Di ba ganun, pag literal. Pero may nais parating ang malapaynoon. Kindly, ating basahin sa Matthew 23, ang talatay 11 hanggang 12. Palakpakan natin ang ating pinakamalapaynoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Amen, praise the Lord. Dito pong sinasabi, datapwat ang pinakadakila sa inyo ay magiging lingkod ninyo, at sino mang nagmamataas ay mabababa, at sino mang nagpapakababa ay matataas. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamalapaynoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Amen. God bless sa pagbabasa sa salita ng ating malapaynoon. Ang malapaynoon sus minamahal, lalo na nung tayo ay naging lingkod ng malapaynoon. Nais ng Diyos na atin siyang tularan. And expect ng mga Saduceo, ng mga Pariseo, ng mga Eskriba, ng mga may pinag-aralan sa batas ni Moses, na yung Messiah na darating ay magpapakilala sa anyong pag-iisang talagang hari, magiting, makapangyarihan, ang kanya panamit talagang, makita natin talagang pang hari talaga. Kaya nung nakita nila ang malapaynoon na anak ng karpentero, binaba nila ang malapaynoon. Hindi nila maunawaan ang ginawa ng malapaynoong paglilingkod sa tao. Na siya, bagamat Diyos, na siya dapat ang paglilingkuran, ang ginawa niya, nagkatawang tao, nakita niya kasi ang tao, may problema, may karamdaman, na doon sa kawalan ng pag-asa. May mga problema na hindi mas, ang Diyos, nagkatawang tao, para sila ay maabot. Mapaglingkuran. Amen? Pinagaling ang kanilang karamdaman. Ang sabi ng malapaynoon, doon sa mga talata, pumunta tayo ng Galilea. Pumunta tayo. Marami silang pinuntahan. Naghanap ang malapaynoon ng kanyang mapaglilingkuran. Lalo na yung mga taong sabik na sabik sa kanya, may pananampalataya. Marami siyang pinagaling, binago ang buhay, binigyan ng pag-asa. Sa gayong bagay, ang Diyos, siya'y nadakila. Amen? Napapurihan, naging bantog ang kanya pangalan. So hindi pala mga minamahal, nababase ang kadakilaan sa kayamanan, sa kapangyarihan lamang. Amen? Kundi kung sa paano ka tumulong sa iyong kapwa. Yun ang nais ng malapanginoon din. Unang-una, sa kapurihan ng mga Panginoon, sa ating pamilya, hindi mawawala dyan kailanman at hindi ko siya dapat ipagpasalamat sa mga Panginoon
na mga anak ang kanilang mga magulang. Responsable. Hindi sila kailanman pinabayaan. Mga magkapatid, mga magkaibigan, mga kapatiran. Naalala nila ang kanilang kapatid. Pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Nagtutulungan. Sabi nga ng mga nagkarang aralin, ay iba ang simpatya sa empatya. Amen? Simpatya ay naawa ka sa salita lang. Pero wala sa gawa. Pero kailangan para yung empatya upang maging pagpapala ka sa iyong kapwa. Maging kaluwalhatian sa mahal na Panginoon. Amen? At sa lahat, mga minamahal, sa ating panahon, imagine ating mahal na pastor, Well-Destrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ito yung totoong masasabing paglilingkod sa Diyos, paglilingkod sa bayan. Hindi tayo makadugo, hindi tayo kadugo ng ating mahal na pastor. Almeda ang kanilang apelyido. De Vera ang ibang lingkod. Kayo din, iba rin. Pero hindi inisip na propeta ng Diyos yun. Ang iniisip nila, kailangan tularan si Kristo. Si Kristo na Diyos, nagkatawang tao, pinaglingkuran ang mga tao para magkaroon ng pag-asa, ng kagalingan, ng katugunan. Gayon din ang ginawa ng propeta ng Diyos. Nangaral. Yung palang pangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, yung palang pag-share mga minamahal, yung pagpapatotoo, ay yan din ay pagtulong sa iyong kapwa. Dahil hindi lang sa mundong ito ay tungkol sa material, emotional, physical, mental na aspekto. Kundi higit sa lahat, ang sumasaklaw sa lahat, spiritual na aspekto. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Noon, pag naramdaman mo na ikaw ay nanghihina, nahilo, sinisinat, pero dahil wala ka pang spiritual noon na aspekto ng pananampalataya, simple lang yung sakit mo, ay, hindi ko kaya na. Kayo muna magugas ng pinggan. Unti-unting bumabagsak. Pero, ngayon, tayo, mga baguhan, may karamdamang ikamamatay, tinaningan ang kanilang buhay. Pero dahil malakas ang spiritual, may pananampalataya, ang paglilingkod pala kay Kristo, pag-asa, kaligtasan, katugunan, ano ang nangyari? Sama-sama lang di inangat, nawala ang depresyon, unti-unting pinalakas, pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Ibig sabihin, dapat malaman ng tao na itong paglilingkod pala sa Diyos, ang punteriya ay spiritual na aspekto. Dahil kapag yun ang natira at yun ang grabing kasaganaan, prosperity ang mayroon, sunod-sunod na lamang. Kaya yung mga patutuo natin, ang sabi natin, noon mga minamahal kami walang-wala. Kapag umulan din sa loob. Pero kailanman, hindi na wala ng pag-asa. Bagamat kitang-kita mo, walang pag-asa. Dahil financially, materially, wala talaga eh. Pero anong nangingibabaw? Spiritual. Bakit? Sa salita ng mahal na Panginoon, dahil sa nangangaral, dahil sa ating mga pastors, dahil sa mga nagsishare. Ngayon, natulungan yung ating mahal kapatid. Magkaroon ng pananampalataya, lumapit sa mahal na Panginoon. Anong nangyari? Sabi nila, noon, pag umuulan din doon sa loob. Pero ngayon, sa turong habag ng mahal na Panginoon, naayos na. Pinakain ng mahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. Kapurihan sa mahal na Panginoon. Amen? Ayan ang nais ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, kapag yan ang nangyari, hindi na problema kung paano tayo dakilain. Dahil magiging usap-usapan na yan. Ay, maong iraraman niya totoo. Ay, mabubuting tao yun. Hindi yan gagawa ng mga masama. Taga Jesus Miracle Crusade sila. Amen? Kadakilaan, kapurihan sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya sa pagiging tagapaglingkod, may kadakilaan. Kaya yun ay sa tao pa lang, mga minamahal, sa tao pa lang yung ginagawa nating paglingkod. Paano pa kaya sa Diyos na buhay? Amen? Naglingkod tayo, ito yung ginagawa natin, yung ginagawa niyo mga minamahal, bagamat mamaya kayo po ay may pasok, o kahapon kayo ay galing sa trabaho. Mamaya, talagang may iba pang, may project pa yung iba eh, may meeting pa eh, may mga assignments pa eh. Pero hindi nila iniisip. Bakit? Yung ginagawa nyo kasi,
nalaman nyo ang tunay na konsepto ng paglilingkod sa mahal na Panginoon, ito yung paglilingkod. Ito yung paglilingkod sa Diyos. Ito ang nais ng Diyos. Amen? Ito ang ikapagpapala ng tao. Amen? Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Pangatlo, mga minamahal. Pangatlo na konsepto na ipaabot sa atin ng mahal na Panginoon sa pagiging isang lingkod ni Kristo. Sa kapakumbabaan ay mayroong karangalan. Sa wikang Ingles, mga minamahal, in humility, there is exaltation. Kindly, basahin po natin dito sa Mateo 18, ang talatay 4. Palapakan po natin minsan ang pang-ating malapit. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Amen. Aklat po ng Mateo Kabanata 18, talatay 4, ito pong sinasabi. Sino man ngang magpakababa sa gaya ng maliit na batang ito, ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord, amen. God bless sa pagkabasa salita ng ating mahal na Panginoon. Dito mawinaw sa 4, sino man ngang magpakababa na gaya ng maliit na batang ito, ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. Ang tanong, may pinagkaiba ba yung number 2 dito sa number 3? Doon sa number 2, mga minamahal, sa pagiging tagapaglingkod ay may kadakilaan. Dito naman sa kapagkumbabaan ay may karangalan. Malayo, pero base doon sa talata, mayroong isang terminong ginamit na maaaring manggulo sa atin. Pero ito lang, simple lang, mga sa number 2, tinuturuan tayo ng mahal na Panginoon, unang-una, yung ating paglilingkod sa Kanya. Pangalawa, huwag natin kalimutan sa ating kapwa, sa ating mga kapatid, sa ating pamilya. Ito namang pangatlo ay patungkol naman ito, mga minamahal, sa humbleness sa iyong sarili. Bilang lingkod ni Kristo, kinakailangan mula sa pagtitiwala sa iyong sarili ay mapunta na sa pagtitiwala sa Diyos. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito mga minamahal, maraming tao kung bakit yung lalo na mga hindi nanampalataya ay siyempre wala sila pananampalataya dahil madalas nakasalig ang kanilang karunungan at kalaman sa kanilang sarili. Kaya sabi ng Korinto, yung paboritong bersikulo na ating malapastor, 2:3-4, kung di po ako nagkamali. Amen? Na ang aking pangaral at pananalita ay hindi ayon sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Espiritu upang hindi masalig kailanman ang tao sa kanyang sarili, kagalingan, katalinuhan, o anumang bagay na mayroon siya. Mga minamahal, ito kasing senaryo na ito, yung 12 apostol, dumating sa point na napag-isip-isip nila, paano pag dumating na yung sinasabi ng Panginoon na kingdom? Allah, sino sa iyo? Apostol Pedro. Ang magiging, yung nakaupo sa kanan ng Panginoon, ay sana ako sa kaliwa. Ay hindi, ako na lang yung sa kanan. Kasi parang mas malakas mo prayer ko kaysa sa'yo. Gayon, ito ang pinuntirya ng mahal na Panginoon. Nakita ng mahal na Panginoon yung nasa puso ng kanyang maalagad. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, mas mainam sa kapakumbabaan, doon dumarating ang karangalan, ang pagtataas, ang pagkadakila. Amen? Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal,
Kung mapapansin ninyo itong sumunod na talata, dahil sabi nga sa Biblia, ang bawat talata ay magkakasunod hindi dahil trip lang, kundi yan ay may ugnayan sa isa't isa. Dito sa susunod nating babasahin, binigyang diin ng Malapanginoon yung sitwasyong mayroon doon sa 12 apostol, kung bakit sinabi ng Malapanginoon na sa pagiging lingkod, kinakailangan na ang pagiging mapagpakumbabang puso ay nagtutulak sa iyo para sa iyong karangalan. Basahin natin dito, mga minamahal, yung kapaliwanagan. Mateo 18, ang talata 6 hanggang 7. Ano ang sabi ng Malapanginoon? Dito po sa aklat ng Mateo Kabanata 18, talata 6 hanggang 7, datapwat sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliliit na ito na nagsisisampalataya sa akin, ay may pakikinabangin pa siya kung bitinan ang kanyang liig ng isang malaking batong gilingan at siya'y ilubog sa kalaliman ng dagat. Sa aba ng sanglibutan dahil sa mga kadahilanan ng pagkatisod, sapagkat kinakailang dumating ang mga kadahilanan, datapwat sa aba ng taong yaong panggagalingan ng kadahilanan. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapainoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! God bless sa pagkabasa sa salita nating Malapainoon. Ngayon, ano ang nais iparating nitong, dito kasi ipinaliwanag ng Malapainoon, yung hindi napapansin ng mga 12 apostol doon sa ugali nila na, ay, dapat ako yung nasa kanan ng Panginoon. Si Apostol Pedro dito sa kaliwa. Ay, si Apostol Tomas sa ano na lang yan. Mga minamal, dito kasi pumapasok yung salip na makiisa ka sa kagalakan at katagumpayang natamasa ng iyong kapatid, dito pumapasok yung inggit. Hindi totoong lingkod ni Kristo ang isang kapatid na hindi niya ikinatutuwa ang katagumpayan ng kanyang kapatid. Amen? Nakita niyo yung ginawa ng 12? Ay, hindi dapat ako. Ako yung nasa kanan ng Panginoon, hindi ikaw. See? Nagpapatagisan sila, mga minamahal. Wala doon ang kapakumbabaan ng puso. Kaya ngayon, doon pumapasok ngayon na kung yan ay mapabayaan ng mga apostol, ng mga kapatiran, ay doon dumarating ngayon yung atin na namang napag-usapan ng linggo. Dumarating sa point na tayo ay nagkakaroon ng dibisyon. Nakakawatak-watak tayo. Dahil sa ganyang bagay. Sabi din nung Miyerkules, ay hindi nyo napapansin dahil dyan, nakalimutan na ang ating ministeryo sa Panginoon. Dahil ang gusto mo, yung hangarin mong ministeryo, yung posisyon. Pero nakalimutan mo ang sekreto, ang sabi ng Panginoon. Kapag babaan ng puso, ang maglilid sa iyo sa karangalan. Amen? Amen? Kaya nga dito, di ba, yung ating mga nangangasiwa, una sa ating mga pastor, tuwang-tuwa sila pag may nakita silang baguhan. Tapos, ang nakikita mo, hindi yung kung anong kagalingan mayroon doon sa baguhan. Kundi yung nakikita mo na mula sa kanyang puso, nandun ang kapakumbabaan sa mga Panginoon. Ganoon din hindi lang sa mga baguhan, sa mga datihan din. Amen? Anumang naabot sa tugatok ng tagumpay, pero nanatili, ang paay na sa higmang minamahal, ay doon mo mas dadakilain ng Diyos. Amen? Doon dumarating ngayon sa iyo. Yung nagiging proud, yung kapatid mo sa iyo, nakikisa siya sa kagalakan. Sa iyong, natamas, bakit? Dahil hindi mo sariling bangko ang iyong itinataas. Kundi yan ay ginagawa mo dahil simple lang naman ang nais mo yung magawa mo ang totoong paglilingkod sa mga Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Nagiging pagpapala tayo muli sa ating kapatid. Pang-apat, huli mga minamahal na konsepto na nais iparating ng Malapanginoon sa pagiging lingkod. Sana pag matapos ang aral nito mga minamahal, sana wag dumating yung point na pagsasawaan natin ang paglingkod sa Malapanginoon. Dahil akala natin ang paglingkod ay walang katuturan. Nagsasayang lang tayo ng oras.
Hindi ganun. Napakaganda ng sinabi ng mahal Panginoon. Una, sa pagkaalipin, may kalayaan. Hindi na tayo, di ba? Noon ay alipin ng kasalanan. Ngayon ay tayo malaya na. Alipin ng katwiran. Malaya tayo mula sa kasalanan. Pangalawa, ang pagiging tagapaglingkod sa Diyos at sa ating kapwa, nagbigay sa atin ng kadakilaan. Mapupurihan ng Diyos, yung magiging proud din sa atin, ating mamahal sa buhay, ating mga kapatid. Pangatlo, mga minamahal, wala dapat inggitan. Walang pagmamalaki sa sarili. May pagpakumbabang puso. Amen? Ito yung pang-apat. Dito sa Ingles, mga minamahal, in submission, there is authority. Sa wikang Filipino, sa pagpapasakop ay may kapamahalaan. Kung literal sa literal, imposible nagpasakop ka tapos magkakaroon ka ng authority. Dapat ikaw ang under noong may authority sa iyo. Pero ito ang nais parating ng mahal na Panginoon. Sa pagpapasakop ay may kapamahalaan. Basahin natin, mga minamahal. Lucas 7, ang talatay 7 hanggang 9. Dito po sa aklat ng Lucas, kabanatay 7, talatay 7 hanggang 9, ito pong sinasabi, dahil dito'y hindi ko inakalang ako'y karapat-dapat man lamang pumarian sa iyo. Datapwat sabihin mo ang salita at gagaling ang aking alipin, sapagkat ako rin naman ay taong nasa ilalim ng kapamahalaan. May nasasakupan akong mga kawal, at sinasabi ko rito, yumaon ka, at siya'y yumayaon. At sa isa, halika, at siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito at kanyang ginagawa. At nang marinig ni Jesus ang mga bagay na ito, ay nagtaka siya sa kanya. At lumingon at sinabi sa karamihang nagsisisunod sa kanya, sinasabi ko sa inyo, hindi ako nakasumpong ng ganitong kalaking pananampalataya, hindi kahit sa Israel man. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagbabasa sa salita ng mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Amen? Nung mabasa ko ito nung unang-una, mga minamahal, sabi ko, paanong pinuri ng mahal na Panginoon? Samantalang ang pagkakaunawa ko doon sa pagkakasalita nung ano ito, yung pinuno na ito, ng mga kawal, ay parang pangahas na tinuturo, sinasabi sa mahal na Panginoon na kumbaga dinidiktahan ng mahal na Panginoon. Paglimuyan ako. Dahil ako may nasasakupan ako kung anong sinabi ko, sinusunod nila. Kaya dapat ikaw ay sundin mo din. Ayun ang una kong pagkaunawa doon, mga minamalat. Sabi ko pa, ano kaya ang nakita ng mahal na Panginoon dito? Ang nakita ng Diyos? Yung pagpapasakaw. Yung submission. Bakit? Sinabi niya, malinaw. Meron siyang authority. Meron siyang kakayahan pala eh. May pinuno siya eh. Opisyal siya. E di, kayang-kaya niyang tawagin ang mga mediko at sabihing pagalingin yung aking anak. Mabayaran ko kayo ng karampatang halaga. Dahil may authority naman siya. Kaya niyang utusan lahat ng mga kawal, maghanap sila ng gamot na palunas doon sa kanyang anak. Dahil may authority siya. May kapangyarihan siya. May pagmamalaki siya. Pero hindi pala yun yung ipinapakita doon. Sa likod ng meron siyang kakayahan, meron siyang kapangyarihan, nagpasakop pa rin siya sa Diyos. Kumilala pa rin siya na mas makapangyarihan ng Diyos. Amen? Yun yung submission. Ang pinagkaiba ng surrender doon sa submission. Malinaw pag tayo ay nag-surrender, surrender ka na kasi wala na eh. According doon sa iyong kakayahan, umabot ka na sa dulan. Wala ka nang magagawa. Kaya surrender na, suko na. Pero yun, yung submission, tulad mo kapatid, ngayon, malakas ka pa rin, wala kang karamdaman. Pero naglilingkod ka ngayon, kitang-kita ng Diyos ang iyong pagpapasakop. Amen? May problema ka. Pero hindi mo yung tinitignan. Nandun ka pa rin sa paglilingkod mo sa Diyos. Tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon. Nalalaman ng Diyos, naunawaan mo ang apat na konsepto ng pagiging isang lingkod ni Kristo. Kaya sabi ng huling talata, kindly, Efeso 6, ang talata 6,
Dito pong sinasabi, hindi ang paglilingkod sa paningin na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi bagkus gaya ng mga alipin ni Kristo na ginagawa mula sa puso ang kalooban ng Diyos. Amen. Ayan ang totoong sekreto ng isang lingkod ni Kristo. Mula sa puso. Mula sa puso. Hindi dahil sa nakikita ng iba, hindi dahil sa napipilitan ka, hindi dahil sa requirements, kaya mo ginagawa ang paglilingkod. Kundi dahil tuwang-tuwa ka, masaya ka, napapurihan ng Diyos, sunod-sunod na lahat ng bagay! Ang kagalingan, ang kalutasan, ang pag-asa, sunod-sunod na yan. Dahil ang iyong totoo, paglilingkod sa Diyos, nagmumula sa puso. Habang tayo umawi sa ating Malapanginoon, mula sa awiting ito, mga minamahal, ito lang naman ang nais natin lagi. Ang maipaabot, ang pupupuri sa Malapanginoon. Yung mamuhay tayo na sa Diyos. Alipin ni Kristo. Lingkod ni Kristo. Sabi ng huling talata, mula sa puso. Yung pag-awit mo, pagpapakita ng iyong paglilingkod kay Kristo. Ibuka ang iyong labi. Kung hindi mo alam, hindi mo kayang sabayan ang awitin, pwede mong intindihin ang lirikot mensahe. Amen. Maging kapurihan tayo. Maging kalakasan tayo sa iba. Kaluwalhatian lagi sa mga Panginoon. Lord, I want to live my life. Tayo umawit, mga minamahal, mula sa ating mga puso. Tayo ay hindi alipin, inaakala ng hindi mananampalataya na nagsasayang tayo ng oras. Hindi tayo yung alipin na ibinaba ang ating dignidad dahil sa Diyos. Hindi tayo yung alipin na napapalot na ng kadiliman. Kundi tayo yung alipin ng kasiyahan, ng pag-ibig, ng pag-asa, ng kapayapaan, ng kagalingan. Ano bang sitwasyon sa iyong paligid? Hindi ka natatakot. Bakit? Alipin ka na makapangyarihan ng Diyos. Pag-iingatan ka ng mga Panginoon. To be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. Lord, I lift my heart in full surrender. And all that I hold dear, I give to you. Pati ang ating buhay, kaya nating ialay para sa Diyos. Purify my heart and make me holy. So I might walk the way that's pleasing you. Upang maging kaluguran sa Diyos. To be pleasing you. Salamat, mahal na Panginoon. Inibig mo kami sa aming henerasyon. Hindi mo kami pinabayaan. Tinawag mo kami. Maging iyong lingkod. Masaya kami, mahal na Panginoon. Masaya kami. Magkasunod mo. Oh, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. Salamat, mahal na Panginoon.
Maraming mga tao patuloy sa ating umusig. Kanya-kanyang taktika ang kaaway para mahila tayo palayo sa malapay noon. Pero kailanman hindi siya magtatagumpay. Dahil hindi ka lang pala lingkod ni Kristo. Alagad, kawal ni Kristo. Nakahanda sa anumang pag-ipagdigma. Gagamitin ka ng Diyos. Gagamitin tayo para sa maraming mga kaluluwa maligtas. Salamat malapay noon. Nalaman namin sa umagang ito. May kabuluhan pala ang pagkatawag mo sa amin. May kwenta pala malapay noon. Yung aming pagsasakripisyo. Yung ginawa ng aming malapastor. Hindi kami kaano-ano. Inalay ang kanilang buhay. Kahit kapalit. Malapay. Ngayon ang resulta. Kami nagtatamas. Maraming salamat. Malapay noon. Masaya kami sa aming paglilingkod sa iyo. Hindi kailanman pabigat sa aming buhay. Ang paglilingkod sa iyo. Ang mga ating sarap awitin, chorus mga ating ipabos sa malapay noon. Di ba mga minamahal? Masaya tayong maglingkod sa malapay noon. Kahit pa man, pasan-pasan natin ang problema. Yung umiti ka lang dahil kay Kristo. Tuwa Diyos. Ipinagmamalaki ka na Diyos. Darating ang araw. Darating ang araw. Malulutas ang iyong problema. Darating ang araw. Magiging kaluwalan Diyos. Hallelujah. Narito kami malapay noon. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do. To be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. Tayo mo minamahal. Pagsayang dumalangin. Mahal pa yun, Jesus. Maraming salamat. Pinapasalamatan ka namin. Nalaman namin, nakilala ang tunay na paglingkod sa iyo. Salamat ang walang sa iyo. Binigyan mo kami ng propeta. Basihan namin ang pananampalataya. Malapastor, Smith, na pastor, Linasinamin, mga beloved children, mga pastoral workers, sa mga kapatid, elders of the church. Maging mga mahal sa buhay na. Aming dalagin, malapay noon. Panghawakan mo kami. Hindi namin alam ang bukas. Panghawakan mo kami. Maging tunay lingkod mo. Gusto niya, mabang buhay sa aming balapastor. Estrada Almeda. Sila ang aming kalakasan ng iglesia, malapit. Beloved Lord, Almeda's children, malapit. Pagpalain mo. Pagpalain mo sila sa pangunang gawain. In behalf of proper respect sa pastor sa buong mundo. Sa mga katumang ilang pastoral workers, proper preachers, elders of church, malapit. Maraming mga kaluluwa, maalagaan sa mga kapatid sa mga sa buhay. Pagpalain mo kami. Ito ba ang sama palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Tayo po dumako sa ating
Kanya pagila ating itaas sa ating dalawang kamay. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo lingkod ni Kristo. Ating pinaglingkod Diyos na buhay, kaya mo pagaling ng magkaramdaman. Dalawang kamay, patuloy natin ilapid ating mamahal sa buhay. Pinasal pangailangan, walang imposible sa Diyos. Ipatong naman natin ating kanang kamay sa ating ulo. Ang ating kaliwang kamay sa bahagi natin ito. May karamdaman, walang imposible sa ating pinakamahal Panginoon. Magkaisa natin dumalangin, hallelujah, dakilang para Diyos, makapares sa pangalan po sa unat pagluod ng Pastor Will Disrabeda. Narito kami sumasampalataya, sabay-sabay naming tinataboy, anumang gawa ng kaaway, di mo yung karamdaman, cancer, leukemia, be healed, diabetes, be healed, kasound, in Jesus' name, be healed, anong pangailangan, kasound, lumayas ka sa misanas, lumayas ka sa pangalan Jesus, lumayas ka sa pangalan Jesus, be healed, bilang magkaramdam ko, binindi matuno, sa pangalan Jesus, sa pangalan Jesus, sa pangalan Jesus, victory in Jesus' name, victory in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, victory in Jesus' name, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, amen, palakpakan natin ating Diyos sa buhay, at tayo po maminamahal ay lulundag ng 3 beses sabay, sigaw hallelujah, praise the Lord. Ito ay palatandaan mga minamahal na atin nang tinanggap ang katugunan ng ating pinakamamahal. Amen. 3 beses, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord, lundag mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan, kalulatian, kadakilang kapasamatan para lamang sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. At tayo po idarako sa ating pong announcement po, mga minamahal. Atin na pong binibigyan po ito sa ating beloved Elder Brother Noel Braganza. Amen. Para sa ating pong announcement. Amen. Palakpakan po natin minsan na pang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Manlon, sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At sa ating po mga announcement, mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy, mga minamahal ko, ang ating pong banal na gawain, mga minamahal ko 3 times a week, mga minamahal ko lalo doon sa mga baguhan. Ang ating pong address, mga minamahal ko, ay 157 Barangay Mamarlao, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At mga minamahal ko, hallelujah, sa araw po ng bukas, mga minamahal ko, yung ating Holy Supper, mga minamahal ko, amen, banal na hapunan. At tayo po, mga minamahal ko, mag-start ng alas 9 ng umaga, at tayo po matatapos ng alas 4 ng hapon. Ating Wednesday service, mga minamahal ko, dati pa rin, mga minamahal ko, hallelujah, every Wednesday po yan, mga minamahal ko, 1:00 hanggang alas 5:30 ng hapon. At itong Friday overnight service, mga minamahal ko, alas 9 ng gabi ng Friday at matatapos tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Mga minamahal ko, medyo mag-overtime tayo, mga minamahal ko ng kaunti, mga minamahal. Purihan natin pinakamamahal ko, masarap makinig ng mensahe, mga minamahal ko ng kaligtasan. At yung atin pong Bible study, mga minamahal ko, tuwing Martes, mga minamahal ko, sa may Barangay Tubag, mga minamahal ko, patuloy po yan, mga minamahal ko. At sa mga kapatiran, mga minamahal ko na malapit sa nabanggit na lugar, ay patuloy po nating suportahan, mga minamahal ko, mag-invite tayo ng mga visitors, mga baguhan, upang atin pong maging bunga, mga minamahal ko, hallelujah. At yan po, mga minamahal ko, magbibigay ng daan, mga minamahal ko, na atin din po silang madala rito, mga minamahal ko, hallelujah, sa regular na services, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy po, mga minamahal ko, yung atin pong TV program, mga minamahal ko, hallelujah, sa may Channel 8, mga minamahal ko, sa ating lokalidad, mga minamahal ko. Channel 4 po sa Maynila, mga minamahal ko. Tuwing Sabado po yan, mamayang gabi, alas 11:30, mga minamahal ko, ng gabi hanggang alas 12:15, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo. Atin pong ugaliin, mga minamahal ko, na panoorin yung mga minamahal ko, yung atin pong TV program. At atin pong mapapanood dyan yung mga preachings, mga minamahal ko, ng ating beloved pastor at ng ating pong beloved Mama Dear, mga major testimonies, mga minamahal ko, ang ating pong mapapakinggan, mga minamahal.
purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling sa mga nagnanais, sa mga minamahal ko humingi ng mga godly advices. Mga minamahal ko, handa po kayong paglingkuran ng ating mga beloved ordained preacher. At sa mga beloved sisters, mga minamahal ko, nariyan ang ating sisters information. And then po yung ating beloved Sir Vines, mga minamahal ko na mag-advise po sa inyo. Purihan natin yung pinakamamahal na Panginoon Kristo. Meron po tayong, sa mga beloved adults ko, meron pong practice, mga minamahal ko, right after ng mga minamahal ko ng ating closing prayer. At sa mga finest generation choir, kasama po yung mga beloved youth and singles choir, ay mamayang hapon, mga minamahal ko, alas 6, mga minamahal ko ng gabi, mga minamahal ko, hallelujah, sabagat ngayon po, mga minamahal ko, hallelujah, preparation sa atin pong Holy Supper, mga minamahal ko, at most of them, mga minamahal ko, or almost lahat, mga minamahal ko, ay stay in, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Kristo. At kung wala na pong karagdagan, mga minamahal ko, tayo po sama-sama ng tumayo, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal ko, sama-samang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo sa isang matagumpay, mga minamahal ko, at pinagpalang gawain, mga minamahal ko, ngayon pong Friday overnight service, mga minamahal. At narito po, mga minamahal ko, ating beloved brother Joshua Villarus, upang pangunahan ang ating pong pananalangin ng mga minamahal ko, hallelujah, pagtatapos. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder. Tayong lahat ay manalangin para sa ating pagtatapos. Hallelujah. Hallelujah, mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming dakilang Diyos sa bayan, pinakamamahal Pinsus, sa unang dalangin ng beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming salamat ng pinakamamahal na Pinsus. Hallelujah, sa pag-ingat, pag-abay mo sa amin. Hallelujah, sa aming sinagawang overnight prayer. Kami iyong ginabayan, sinamahan mula sa MC sa pag-awitin sa mga joyful solemn songs na muli ay binigyan mo kami ng kagalakan sa puso at isipan at ganoon sa mga patotoo na inihayag na yung mga pinagpalang mga anak sa pag-awitan ng beloved choir. Muli ay pinadama mo sa amin yung napakatamis at balapresensya, ganoon din sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagkakalob ng ikapanhandog na siya susin na pagpapala dalagit sa pag-aaral ng Ebanghelyo kaligtasan naming napakinggan muli sa umaga ito. Aming dinadalangin, ito'y tumimo sa aming puso't sipan. Aming itong may pamuhi habang kami naghihintay sa nalalapit na pagbabalik at kung paano kami pinarating ng malalhati at ligtas sa lugar nito. Ganun din sa aming pag-uwi sa aming kanya-kanyang tahanan. Balutan mo kami dakilang pag-ibig at kapangyarihan at muli mo kami ibalik sa araw ng bukas, linggo, malpensus, upang sama-sama ka namin purihin. Luwalatin sa aming spirit katotohanan sa sandalan, beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' name we pray, amen and amen. Hallelujah.